Sama-sama natin silang kilalanin. Ako po si Cheryl Cosim. Ako po si Robbie Alampay. Ako naman po si Attorney Mel Santamaria. At ito, ang ikalawang PiliPinas debate. Makakasama natin sa paghihimay sa mga sagot at opinyon ng ating mga kandidato sa mga issue si Professor Dindo Manhit, Political Science Professor mula sa De La Salle University at Managing Director ng StratBase, isang political research group. Gandang hapon. Mas mahaba, mas komprehensibo at mas exciting. Yan po ang dapat abangan ngayong ikalawang presidential debate. Si COMELEC Chairman Andres Bautista tinawag ng improved format ito mula sa naunang debate. At dahil 3 oras tayo dito ngayon, pihadong mas marami tayong tatalakayin. Para mas maintindihan natin ang mga mangyayari, narito ang report. Ang ikalawang yugto ng Pilipinas debates ay mahahati sa 2 round. Sa unang bahagi, ang mga kandidato ay tatanungin ng ating mga panelists. Sa round na ito, 3 tanong ang ibabato sa bawat kandidato. May 15 segundong ilalaan para sa tanong ng panelist. Bibigyan naman ang kandidato ng 2 minuto para sagutin ang tanong. Pero ang sagot na yan, maaaring kontrahin ng ibang mga kandidato. Tig 30 segundo ang ilalaan sa bawat rebuttal. Bibigyan din ng pagkakataon ang tinanong na kandidato na sumagot sa loob ng 30 segundo. Magkakaroon din ng tanong ang moderator sa mga kandidato na sasagutin ng bawat isa sa loob ng 1 minuto. Kaabang-abang naman ang round 2 ng presidential debates. Dito, kandidato na ang magtatanong sa kapwa niya kandidato. Bibigyan ng 15 segundo ang magtatanong. Ang tinanong namang kandidato, mayroong 3 minuto para sumagot. Magkakaroon naman ng 2 minuto ang nagtanong para ipahayag ang kanyang reaksyon. 2 minuto rin ang ibibigay sa tinanong na kandidato. Sa puntong ito, pipili ang moderator ng iba pang kandidato para magbigay ng kanyang opinyon sa tanong. Bibigyan siya ng 30 segundo. Maaari itong sagutin ng tinanong na kandidato sa loob ng 30 segundo. Pero bukod sa 2 round, magkakaroon din ng tinatawag na taas kamay sa dulo ng bawat segment. Bibigyan ng yes or no questions ang mga kandidato at kung pabor sila, magtataas sila ng kamay. Kung hindi naman, ay hindi. Mga kapatid, pag-usapan po natin ang mechanics ng debate. Ano ang masasabi dito? Ito, Professor Dindo, no? Lalo na po, maaaring magtanong ang kandidato sa bawat kandidato. So sinasabi lang, mas exciting daw po ito. Mas iinit, no? Parang sabi nga nung nakaraang debate, parang nagkaroon lang tayo ng open forum. Ngayon, makikita natin na magkakaroon ng konting initan dyan dahil maaaring gamitin ng ibang kandidato ang pagkakataong ito para banatan yung mga katunggali nila and maybe to hit them where they're weak to gain from this debate. Dito sa format na ganito, may nakikita ka bang nakakalamang sa mga kandidato? Wala naman, pare-pareho sila may kakayahan, makikita naman natin. Pero ito oportunidad talagang ma-define nila ang kanilang sarili sa mga botante natin. Nasaan ba sila sa pananaw ng mga botante? Mas makikilala sila, mas lalalim ang pagtingin sa kanila kasi mabilis ang mga reaksyon sa mga katanungan ito. May parang ang classroom pa di ba? May taasan pa ng kamay. Talaga mag-uunahan sila para makasagot. Ito na ang pagkakataon nila. Kung maalala natin, kung nung inilabas natin to or inihain natin to na magtatanong ang bawat isang kandidato, nagkaroon din sila ng kanya-kanyang reaksyon. Merong mga parte na ayaw, yung ganon. Meron naman na, game kami dyan. Depende yan kung paano ka magtatanong. Pero by and large, nung kinakausap yung bawat kampo ng mga kandidato, nung sa bandang huli, game silang lahat. Payag lahat at nakikita nila kung bakit kailangan gawin to. Pero gusto ko lang i-point out, sinabi natin mas mabilis yung usapan. No? Pero kailangan din natin i-stress, mas mahaba ang oras ng bawat kandidato para sumagot ngayon. 3 minutes. We're giving them 3 minutes, ano? Dito sa Sa 3 minutong iyan, makikita natin yung lalim ng pagkaintindi nila sa issue na nais na dapat sagutin or maaring issue na ibabato sa kanila pag nagkaroon ng katanungan. Ano ang madudulot na advantage ng pagtatanong sa isa't isa? Yung mismo mga kandidato? Yung pagtanong mismo is binibigyan mo ng pagkakataon na makabatikos or hanapan ng butas. No? On the part naman of yung sasagot, ito ay isang pagkakataon na mapakita na wala siyang nakakatakutang issue. At saka sa daling ito, gulat yung tanong na yan kasi you wouldn't know what the other side would ask. Pero ito, pinag-usapan namin kanina ni Atty. Mel. Sa, sa ikalawang yugto to ng debate, yung magtatanungan sila. Pero di ba, Atty. Mel, alam niyo to, pati mga abogado, classic
rule yan sa debate, di ba? Hindi ka naman magtatanong na hindi mo alam yung sagot. Eh. Baka ikaw mabuko, Oh. di ba? Naku, walang alam. So hihintayin natin mamaya. Kanina po mga kapatid, nagbunutan na po kung sino ang tatanungin ng kandidato para nga naman makapaghanda sila. At ang mangyayari po dito ay kung yung kandidato ay tatanungin isang kandidato, magkakaroon ng pagkakataong sumagot, magkakaroon din ng pagkakataon yung nagtanong na sagutin o bigay yung opinion nung pagkakasagot nung kandidatong tinanong. Okay, tama ba? Tapos pipili pa ng isang kandidato o ilang kandidato na magre-react din doon sa pagkakasagot. So talagang sabong na ito. Naku, sana Talagang, talagang may control, mapigilan sila kasi alam naman, lahat sila gusto ang huling salita. Diba? Ayan ang mabigat na trabaho ni Hepe mamaya. Oo. Si Hepe Luchi Cruz Valdez. Dapat yun, Siya dapat may magaling siya taga-traffic. dyan. Magaling siya dyan. And ang kanina ito, para magkaroon po kayo ng ng idea mga kapatid at mapaghandaan nyo rin. Ang si Binay po, si Vice President Binay, ang tatanungin niya ay si Mayor Rodrigo Duterte. Uy, Magiging mainit ba yan? mainit to kasi. Posible, dahil this past few days, nagkakaroon ng iringan Silang na dalawa. nababalita yung mga pagbabatikos nila sa isa't isa. Akalain mo sa ano kayang reaksyon ni VP Binay nung nabunot niya yung pangalang Rodrigo Duterte. Pagkakataon. Teka, tawin natin yan. Si Binay ang magtatanong kay Duterte. Okay. Tapos susunod, Duterte will ask Senator Grace Poe. Again, si Duterte, di ba, sabing mas bumoto na nga tayo daw sa kay Clinton o kay Trump. Kasi Amerikano rin daw ang ating boto. So, Talagang i-raise ba niya itong isyong ito? Pero Dindo, sa tingin mo, after the Supreme Court decision, ano mo yun, may risk ba yun na bumanat ka pa rin on citizenship? Kailangan bang mag-move on siya? Or is this still notwithstanding the Supreme Court decision, is this something that is this still an issue with the voters? It continues to be a source of weakness for Senator Poe. Big sabi ng iba, maaaring nakasusot ka sa Supreme Court, pero yung issue ng citizenship ay ba't mo tinalikuran ng Pilipinas? Pero kung masasagot ito ni Senator Grace Poe, baka sa pagkakataong ito, mabuild yung kandidatura niya na tapos na yan. Tapos na yung mga batikos yan at laliman niyo ang pagtingin sa akin. Okay, Maya. Tapos si Senator Grace Poe naman will ask Rojas. May magandang issue rin yan. Magandang tandem, Dahil nagkaroon ng iringan din yan, dahil tingin ni Senator Grace Poe, lahat ng batiko sa kanya mula sa kampo ng Liberal Party. Alam mo lumalabas din doon, Kahit sino pa ang pagperin mo, meron talaga silang banat sa isa't isa, di ba? Kasi Hindi ganun ang nawawala. karakter ng ating eleksyon na minsan aangat ka kung mapapakita mong mas maganda ang pagtingin sa ng tao, mas may alam ka. So hinahanap mo ang kahinaan ng kandidatura. Paano naman to? Mar versus Binay. Yan ang Mar mainit. magtatanong kay Binay. Alam na natin kung ano itatanong niya doon. Oo, tama, oo. Mga daang matuwid yan, di ba? O daang baluktot yan, parang ganyan siguro. Para ipakita nga na yung sinasabi ni Binay na experience niya, kakayahan niya, experience nga daw sa corruption. So baka maibalik na naman. Lalong-lalo na isa sa mga issue sa debating ito yung corruption or governance issue. Hindi lang simpleng tanong Robbie, di ba? Tsaka Cheryl, kundi anong klaseng tanong, anong bigat ng tanong, at anong kalalim yung tanong, di ba? Doon natin sila uhusgahan. Pero attorney, bago tayo tumuloy dyan, linawin lang natin, umiikot na po, Binay to Duterte, Duterte to Poe, Poe to Mar, Mar to Binay. We have to emphasize, wala dito si Senadora Miriam Defensor Santiago, kaya po ganyan nabuo yung bilog. Pero gusto kong tanungin sa inyo, what does this do to the debate and the pace of the debate ngayong wala si Senadora Santiago sa lineup? If Miriam or Senator Defensor Santiago was high in the polls, kasama siya doon sa tightness ng iba't ibang kandidato, you'd say na humina ang pagtingin natin dapat sa debating ito. But she continues to be 5%, 4%. So right now, the focus really is on the four candidates. Magandang makita paano nila harapin ang mga issue at katanungan na bibigay sa kanila. Si Miriam maaaring hindi mapansin na rito at hindi na maalala. Lalo na, dikit itong apat na ito. Although yung huling sobra. survey ay nasa unang pwesto si Senator Grace Senator Poe, Grace Poe. pero hindi malayo yung kanyang pag-angat dito sa tatlo pang na Totoo. iiwan. Ang sinasabi po doon sa first part of the debate ay kung ano man yung nangyari doon, hindi masyadong nakakaapekto o makakaapekto sa kanilang standing sa survey. Ito pong pangalawang debate, gaano kahalaga ito sa bawat presidential candidate? Naniniwala ako na nakaapekto, no?
Kasi naalala yung Mindanao Focus, malakas ang dating ni Duterte. At sino ang tumataas this past few surveys? Duterte. From third or fourth, ngayon pumapangalawa siya. So Duterte gained from Gain the from first. it, especially na lumakas ang support niya more sa Mindanao. Bailiwick na niya, Napaigting. lumakas pa. So kitang-kita yan. So whoever does well sa debating ito, maaaring builds a certain momentum for his or her candidacy dahil nga dikit-dikit eh. So dapat talagang mas pinaghandaan. Going doon sa pagdikit-dikit, I think that's also one thing that's na ako para sa akin interesting tingnan. Kasi nga dikit-dikit ang mga numero, somebody needs to try to either differentiate or pull away from the others. One thing about Miriam Defensor Santiago nung nakaraang debate, napansin nyo, just from a viewer standpoint, pagka umikot na at dumating na kay Senator Santiago, medyo pumipreno eh. Medyo bumabagsak yung energy nung debate because everybody could see she was weak, she's old, she's perceived, obviously everybody knows she's sick. And on top of that, nangungulelat pa. So pagdating kay Miriam Santiago nung nakaraang debates, mapapansin mo, wala, may pasintabi pa eh. Oo nga. Kampi pa ako sa kanya. Tama si Oo nga, Miriam. nagyakapan Ganyan. So that led to a lot of the observations that parang ang bagal ng debate, mahina. Pero ngayon hindi eh. Di kita ng labanan, kaya mas desperado ang bakbakan mamaya. Dindo, ano ba, sa tingin mo, pwedeng maging game changer itong mga tanungan na ito? It could, no? Dahil at the end of the day, ito ay isang pagtingin sa ating mga kandidato. Lalim ng pagtingin natin beyond their advertisements. Yun. Beyond either package interview sa kanila. Ngayon, maaaring magulat sila sa mga isyong ito and it might define them more sa mga botante natin. And that definition of their candidacy might separate them from the rest. O, ayan mga kapatid ha. Dito pa lamang po, kami-kami pa lang, hindi pa kami mga kandidato ha. Mainit na yung Excited tayo lahat. mainit na yung aming talakayan. Pero mga kapatid, bago pa man po ang arangkada ng Pilipinas Debates 2016, ay nagdaos muna po ng misa sa open ground ng UP Cebu. Ang Palm Sunday Mass ay dinaluhan po ng mga UP student. Dumalo rin sa misa si TV5 CEO at President Noel Lorenzana at dating Sports 5 head coach Chot Reyes. Tiwala raw po si Lorenzana sa paghahandang ginawa ng News 5 sa Pilipinas Debates 2016. Umaasa siya sa tunay na tagisan ng 4 na kandidato sa pagkapangulo mula sa kanilang issue at plataforma. Kilatisin po naman natin ang 5 individual na nagnanais mamuno sa Pilipinas sa susunod na 6 na taon. Ano ang edge, anong lamang, anong disadvantage, anong negative points nila laban sa isa't isa. Umpisahan po natin kay Binay. Anong tingin mo, Dindo? Kay Binay. Alam Ang naman natin nakadikit. when you look at the experience, competence, nakita natin pumapalo yan sa iba't ibang pag-aaral at survey. No? Pero mula nung 2014, nabati ko siya sa issue ng corruption. So kitang-kita yung napakataas na trust rating niya bilang isang public official. High of 80-85. Bumagsak na ngayon to at least 48-49%. No? Pero siya yung may experience siya at nagpapakita siya na aside from the experience and the competence, siya yung may concern sa may hirap sa ating bayan. At saka makikita din natin, siya ang pinakauna, yung pinaka-naunang talagang mangampanya, hayagang siya'y kakandidato. At aminin na natin, may advantage siya eh. Nagkaroon siya ng advantage dahil sa posisyon niya at talagang ang inuna niya ay yung mga baryo-baryo, yung talagang mga sulok-sulok. Di ba? Talagang sa baryo siya pumupunta, iba't ibang barangay. Sabi nga nila, hindi lamang katulad ng ibang kandidato, pag pumunta, they go to the main city alone. Pero siya, iba't ibang lugar sa isang probinsya ang kanyang pinupuntahan. Napag-usapan namin Ang ni tawag Dindo nung minsan yun sa isang show ng Bilang Pilipino. Tinignan natin yung mga binibisita ng mga kandidato prior to the start of the formal launch of the campaign period. Ang nakikita natin, si Binay, when he goes to a province, he was visiting an average of 5 municipalities sa bawat probinsya. Comparing to Mar, at that time, but at that time, Mar would have visited an average of 2 per province. So malaking bagay. Style talaga ni Binay. Sir, Retail naman. politics siguro, retail campaigning. Punta naman tayo kay Digong Duterte. O ano naman masasabi mo? Alam naman natin si Mayor Duterte positioned himself as alternative to traditional candidates. Yes. Lalo yung kanyang demeanor, lalo yung kanyang pagsasalita, pangangampanya. Pero sa kanya, baliwala ito, sa akin simple lamang. 3 to 6 months, isosolve natin ito. So nagpapakita siya ng, naiba ko, tanggapin niyo ako, pero may gagawin ako. Yun nga lang,
bago pa lang siya sa tinatawag nating national politics. Is this enough? Do you have enough time, di ba, itong 90 days campaign na ipakilala mo at sumungkit ka ng ilang porsyento na makakadulot sa'yo ng pagkapanalo? Dito napansin natin dati, no? Pag si Digong dati talagang, like you said, tanggapin niyo ko, no apologies, ganito ako magsalita, ganito ang position ko. Pero nung nakaraang debate, kapuna-puna, sinabi niya na, lahat ng pangako niya, papatayin ng mga kriminal, lilinisin. Pero within the bounds of the law. Yun na. Is he Nagbago is he starting to change his message? It was a gentler... Maaring hindi siya nagbabago na message. Klaro pa rin. The issue of peace and order, specifically drugs, is actually a national issue now. Yes. Never been a national issue. Pero dinedefine niya ang kanyang candidacy. So hindi nagbago. Pero ngayon, within the bounds of law, Within the rule of bounds of law, law. discipline, maybe strong government. Oo nga, pinakita daw niya dun sa unang debate, yung gentler side niya. Or more presidential. More presidential, na bumalik yon kay Rojas. Ayan, Kasi on the offensive, lumabas siya dun sa first debate. Correct, eh, tama. diba? Oo. Punta naman tayo kay Rojas. Si Secretary Rojas, simple lamang naman ang pagtingin ng mga botante sa kanya, siya ay magpapatuloy ng daang matuwid ng ating Pangulo. Ang katanungan ng nakararami sa atin ay, kasi ang laki pa ng suporta ni President Noynoy. Yes, 50 to oo. 60% of our Malaki pa yun. population. Bakit hindi Pero pagdating sa Kay Rojas. suporta kay Rojas, nasa Pag-endorso niya. 20-22. Yes. So you'd say na merong Wala. one-third pa lamang. No? So maaring ito nga ang issue ni Rojas, pero hindi nakikita ng tao na ikaw Bakit? dapat ang magpatuloy. Pero ano yan, factored Ano kaya? in na yung endorsement ni Pinoy doon? Dapat natin i-factor in yun kasi before the endorsement, Rojas was below 10%. Parang on that So pumalo na yan. At ngayon, kitang-kita natin ang paglabas talaga ng ating Pangulo to campaign. Yes, And oo. even endorse in Talagang political sumasama advertising. Pati ba yung kay, I know hindi siya kasama sa debating to, pero pati ba itong mga tumataas na numero ni Leni Robredo, is that also an indicator sa impluensya ni Pangulong Aquino? Patuloy ang malaking impluensya ng ating Pangulo because compared to previous elections, maybe since 1992, you have still a relatively popular president. Ranging 50, 60, maybe even higher. At mataas pa rin ang trust rating. Mapunta naman tayo. Mapunta naman tayo kay Senator Grace Poe. Si Senator Grace po, alam naman natin ang nabatikos lang sa kanya issue ng residency, citizenship, at yan ay naisang tabi na. Dahil sabi nga ng Other Supreme than Court, that, wala na. kandidato siya, patuloy siya, tinatanggap natin yung kanyang argumentan bilang isang citizen, natural born, na may residency din. So ang katanungan ngayon, yung isa pang batiko sa kanya, is she experienced enough to be our president? Kaya kapansin-pansin, as compared to other candidates, Okay. si Vice President Binay focuses on a few issues. Si Senator Grace po, palagi Lalatag niyang niya lahat. nilalatag niya, Ang kanyang nag-20-point plataforma. program pa siya, at bawat pagkakataon, naglalatag siya ng programa. Maybe to overcome yung batiko sa kanya na you are the inexperienced senator here, mas bata. So gusto niya pakita, meron akong nais ibigay sa inyo. Yes. But that takes because may kaakibat din yung delikado, di ba? May risk din yon because the more you specify, kaya naman yung mga politiko, they always speak in general terms, puro rhetoric. Precisely because the more you specify, Yes. dumadami yung pwedeng, di ba, kutkutin. Maaari sabihin natin double-edged siya. Pero pag napakita niyang may lalim siya, naintindihan niya itong isyong ito, it might define her candidacy and her own presidency. Defensor Santiago. Ang problema kasi kay Senator Miriam Defensor talaga, sa una pa lamang ay yung interest na ng butante sa kanya, mukhang seryoso ba to? Dahil nga may sakit, hindi nagkakampanya. Kakayanin So, ba? doon pa lang nakita na kagad natin, makita natin kaya hindi, maaaring popular siya, pero ang baba ng kanyang preference ng mga botante sa kanya. Dahil kitang-kita ng botante. Why will we waste our vote sa isang kandidato na maaaring hindi naman handa, hindi dahil sa kakayahan, ngunit sa... So hindi sa- kakayahan. Kung walang sakit na issue, Walang sakit o yung malakas talagang ang laban. o yung kundi naman sakit ay yung talagang pinakita niya na gumagalaw, nag-iikot, kumakampanya, pero napaka-limited pa. Tapos ngayon hindi pa siya magpa-participate. because nga na sasailalim siya sa isang trial Yes. dito sa anti-cancer pill. Ano? Right. So, lalo pa tuloy lulutang yung isyong yon, yung Oo. kanyang pagkakaroon ng sakit. Makikita niyo po ang mas komprehensibo pang impormasyon tungkol sa mga presidential candidates sa aming website na bilangpilipino.com.
Mga kapatid, tampok din po sa ikalawang yugto ng PiliPinas Debates ang Facebook Analytics. Kasama po natin si Renzong Kiko para sa iba pang detalye tungkol dyan, Renz. Mga kapatid, bago pa man muli magharap ang presidential candidates, trending topic na sa social media ang hashtag PiliPinas Debates 2016. Ang pakikiisa ng netizens sa matalinong talakayan para sa pagpili ng ating iboboto, babantayan natin dito sa News 5 sa pakikipagtulungan po ng Facebook para maihatid namin sa inyo ang Facebook Analytics. Ano ba po itong Facebook Analytics? So, dito po nabibilang yung inyong mga likes, comments, posts at shares tungkol sa isang kandidato at sa mga partikular na issue. No? Ang tawag po dyan ay unique Facebook post, mga kapatid. For example, no, puntahan po natin ang ating candidates. Makikita po natin nakalista yung ating 5 presidential candidates dito. For example, puntahan po natin si Senator Miriam Defensor Santiago. Makikita po natin na nasa 2.1 million mahigit Facebook users yung nagpo-post sa kanya. At yung bilang po na yan ay nakapagtala po ng mahigit 5.8 million na siyang post, likes, shares at comments po tungkol kay Senator Santiago, mga kapatid, no? At dito po nasa 60.2 po, mas marami yung kanyang mga nagpo-post na mga kababaihan kumpara po sa lalaki at mas aktibo po yung nasa 18 to 24 years old, mga kapatid. Samantala, pagdating naman po sa mga issues, makikita po natin dito, naka-post po, no? Ito po yung mga pinaka matutunog na issues na pinag-uusapan sa Facebook. Kung pupuntahan po natin itong defense and foreign policy, mga kapatid, nasa 596,000 mahigit yung mga nag-post na Facebook users tungkol dyan. At yung 1.1 million po mahigit na interactions yung kanilang naitala. Samantala, mga kapatid, sa pagbabalik po natin, no, amin pong iayag sa inyo yung top 5 na kung sino po yung nangunguna na pinakamatunog na kandidato at pinag-uusapan po na issue dito sa Facebook Analytics. Cheryl. Maraming salamat sa iyo, Renz. Mga kapatid, in less than 10 minutes po ay maghaharap ng muli ang mga kandidato sa pagkapangulo. Bukod po dito sa TV5, mapapanood nyo rin kami sa Radyo 5, Action TV at Channel 41. Ang aming live streaming naman, mapapanood nyo po sa bilangpilipino.com. Tutok lang po mga kapatid, magbabalik na po ang ikalawang PiliPinas Debate. Paano nga ba bumoto? Una, alamin ang iyong voting center at polling precinct sa voters list. Maaari rin itong makita sa www.comelec.gov.ph. Pumila sa holding area ng iyong presinto. Pagkatapos, lumapit sa Board of Election Inspector at sabihin ang iyong pangalan at presinto. Pagkatapos, hingi ng balota, folder at marker at saka tumuloy sa voting area. Pagkatapos ng pumili ng mga kandidatong iboboto, ipasok ang balota sa vote counting machine o VCM. Mag-i-issue ito ng resibo. Kunin ito at tignan kung tama ang iyong binoto. Kung tama, ihulog ito sa nakatalagang kahon. Tandaan, huwag ilalabas ng presinto ang vote receipt. Huwag din kalimutang ibalik ang secrecy folder at marker. At panghuli, bago lumabas ng presinto, magpalagay ng indelible ink sa daliri. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Comelec at ng TV5. This program is presented to you by Metro Pacific Investments Corporation. We invest, we manage, we transform. Water, electricity, toll roads, hospitals. Our nation is getting stronger every day. Metro Pacific Investments Corporation. Harnessing the potential of a growing Philippines. Together, let's move the nation forward. As tempting as chocolate, as indulgent as gold. Take your side, dark and bold temptation. Irresistible fragrances, only from Axe. Tinamaan ng lagnat at sipon, hindi yan dalawang sakit. Flu na yan. Bakit pa magdadalawang gamot? Ang dapat, BioFlu. Sa more than one na sintomas ng flu, all-in-one BioFlu ang tamang solusyon. Kaya sa more than one na sintomas ng flu, ang tama, BioFlu. Ma,
Itong aircon. Na 1 HP, window type mala, 5 pesos lang ang kusumo. Cost per hour. Alamin sa isang tingin. Meralco Orange Tag. Sarap ng matulog. Mas natural at masustansya. Lutang talagang pinasin mo na. May real fruit extracts pa. No sweets before meals. No talking while eating. No elbows on the table. Whoops! That's Mom. Hey, no fair. I also say yes, especially to this. Say yes to the new CDO Premium Hot Dog. Yes to 40% less sodium. Yes to 0-gram trans fat. Yes to 100% hot dog goodness. Do kids like it? No. New CDO Premium Hot Dog. The good hot dog. Whichever side you're on, enjoy the year's epic showdown with Smart Big Bites 50. Register for 3 days of free videos, mobile surfing, and more, plus the chance to win the ultimate Superman and Batman experience and cool collectibles. Dear Blade, you will. Side with Smart. The new look of Cofico Blanca. Experience delicious creamy coffee. Wallow in its creamy goodness. It's creamy. It's delicious. Yeah, it's creamy. This is what I've been Waiting for Copico Blanca. Make your day more creamy-licious. Surprise! napadalaw po kayo. Dito na po kayo mag-dinner. Para sa madiskarteng pagluluto, gamitin ang Knorr ginataang gulay gawa sa kakang gata. Para sa ginataang gulay na creamy at delicious. Ginataang gulay? Hindi ka kumakain nito noon. Tikman mo, Ma. Delicious. Knorr ginataang gulay, buong-buo ang sarap. Pinahahalagahan namin ang bawat patak na siniguro naming malinis at ligtas. Nagpapalago ng mga likas yaman na nagbibigay kabuhayan at edukasyon. Nagdudulot ng ginhawa. Maging sa sakuna, ang bawat patak ay handog sa Pilipino. May nilad, higit sa tubig ang aming serbisyo. Where do I get my confidence? I'll let you in on a secret. Doing quiet time. Always looking my best. To top it off, here's my best-kept secret. Novo Hair for all that hair on my head. Novo Hair, nature's answer to hair loss. Sagot sa magulong sistema, leader na matino. Leader na matino. Dapat mabilis na tulong para sa mga biktima ng kalamidad. Suporta para sa mga community college. Leader na matino. Farm subsidy para makasiguradong may sapat na pagkain. Health insurance para sa mga estudyante. Leader na matino. Sa Senado, ipaglalaban ko matinong mga batas para sa ikabubuti ng bawat Pilipino. Francis Tolentino, Senador. This program is brought to you by Maynilad. Oh, mga kapatid, hello ulit. Ayan, Kami oo. naman po ngayon ay napapanood nyo sa TV5. At Oo. syempre, pati po sa Action TV 41. Kasi baka nalilito sila. Pag kayo po yung nakatutok sa Action TV 41, sa News 5 Everywhere, live streaming bilang Pilipino, hindi po kami mawawala sa ere. Ang amin naman pong live streaming ay nasa bilangpilipino.com, News 5 Everywhere at tv5.com.ph. At ulitin ko lang po, ang inyong mga komento at reaksyon, very much welcome sa Pilipinas Debate. I-post po kasama ang mga hashtag Pilipinas Debate at hashtag Bilang Pilipino. Balikan natin yung pinag-uusapan natin tungkol sa dapat paghandaan ng mga kandidato sa debateng ito. Dindo, you were saying. Pag titignan nga natin, itong unang debate, nakilala sila kahit paano. Pero ngayon, they should have learned from ano ba yung nakita ng kanilang kampanya na mahina ba sila, hindi ba na napaliwanag ang sarili ng paninindigan sa ilang issue, at dapat harapin naman yung mga nabatikos sa At saka, kanila. how much of this is
how much do they have to play to the crowd now? Kasi nakita rin nila yung Yung reaction sa projection, social media. ika nga. I'm sure they were monitoring it. I've always believed that ang kampanya should be voter-centered. So playing into the crowd is part of the process. So kung gusto ng mga nanonood ng debate, kailangan sila magdebate. Yung debate na maaaring sasagot sa hinahanap ng tao. Kesa lang yung babatikos ka, it might turn people off. Or maaaring magdedebate ka, wala naman lalim, walang laman, sabi ng tao, motherhood statement. So mahirap din basahin yun. So magandang intindihin talaga yung botante. From the perspective ng mga nanonood, meron ba silang napulot na panibago doon sa nakaraang debate? Malaki ang dinudulot nito sa ating mga botante dahil ang nakikita lang, kandidato ay napapanood lang sa political advertisement. So production ng mga kampanya nila. Ayun. Okay. Attorney, Ayan. mamaya-maya pag-uusapan natin, hindi lang yung mga kandidato, no? Siyempre, lahat naman to ang pinupuntirya natin yung eleksyon. Doon naman tayo pupunta. So maglalaan din tayo ng oras para hindi lang yung mga kandidato pag-usapan natin. In fact, bilang bahagi po ng ating public service, kasama natin sina Attorney Chris Ablan and Attorney Paulo Celeridad ng COMELEC. Papakita nila sa atin ang tamang pagboto. Nabasa po natin sa mga dyaryo, ang tagal na pinag-uusapan itong vote counting machine natin, yung resibo, and so on. So ito, ibigay natin sa COMELEC. For the first time po, makikita natin dito sa ating election coverage, paano ba talaga ginagawa to? Ano ba pinag-uusapan? Nasa na ba tayo? Magandang hapon, Chris and Paulo from the COMELEC. Magandang hapon din, Sir Robbie, at maraming salamat. Ito ang bagong vote counting machine natin at may dalawang features na wala noong 2010 at 2013 na meron ngayon sa vote counting machine. Ano ang mga ito? First ay ang on-screen verification. Ano ang on-screen verification? Sa on-screen verification, maaaring makita ng botante kung sino yung mga binoto niya dito sa screen na ito. Mas malaki ang screen na to kesa noong 2010 saka noong 2013. Pangalawa, ang ating voter receipt. Ang voter receipt ay ang printout o parang resibo na ipiprint out niya yung mga pangalan ng mga binoto mo at ma-verify mo. So, meron din tayong bagong balota. Okay, thank you, Chris. Para sa impormasyon po ng lahat ng ating mga botante, ito po ang itsura ng balota for the 2016 national and local elections. Mga features po niya, siya po ay precinct specific, naka-indicate po kung saang school at kung anong precinct number po, kung saan siya pwede po ipasok. Hindi po siya pwedeng ilipat po sa ibang VCM. Isa pong security feature po natin. May barcode po siya at meron UV mark din po. So ito po ay isang properly filled up ballot. Lahat po ng positions, lahat po properly shaded, kompleto po, pati na rin ang party list sa likod. So kahit anong orientation po pwede po ipasok sa balota. Ganito po, like this, ganon, at kabila rin po. So, ang tama pong pagpasok po sa balota, gamit po ang vote secrecy folder, ballot secrecy folder po. So, let's give it a try. Okay, demo natin. Okay. Para sa kanila. Okay. Alright. Okay, tingnan po natin ang on-screen verification. 10 seconds po siguro para mag-process po at ma-scan ng ballot completely ang lahat ng shades. So, makikita po natin dito ang mga votes na kinas po natin. So, kompleto po. Kapag kompleto na po, the voter can simply press the check mark para automatic cast at ngayon po ipiprint na ang resibo. Ito yung sinasabi kong voter receipt at mababasa ng botante kung sino yung mga binoto niya. Pero hindi katulad ng isang ATM machine na automatic niyang pinuputol, dito kailangan pa rin yung botante ang siyang magpuputol nito, kailangan niyang i-press against the serrated edge. Okay? So ito ang ating voter receipt. Ngayon, ang isang importanteng bagay ay hindi maaaring iuwi ng botante ang voter receipt. Kailangan niyang ihulog ito sa isang kahon o receptacle. Yun lang so far ang mga new features ng ating vote counting machine. Okay. Maraming salamat sa inyo, Chris and Paulo. At yun na ang bagong pinakamahalaga po dito. Ito yung dinesisyon na ng Korte Suprema, yung resibo. Although, ang inaapila ng ilang grupo ay walang presinto pero hindi na magkakaroon ng pagkakataon na dagdagan pa yung ating security features. Pero mahalaga doon mga kapatid, huwag nyo ibubulsa yung inyong resibo. Kailangan ihulog nyo po yan sa isang kahon. Pag nakita nyong tama yung inyong binoto, tsaka lang po kayo makakalabas. And don't forget, of course, na magpalagay kayo ng indelible ink.
binago nila yung feature nun, hindi masyadong detalye para nga hindi na ata baguhin yung source code. Kasi kung babaguhin ang source code, talagang baka matatagalan at talagang mag-ano sila. They really have to work it out. And then they're saying that we're gonna have to move the election day pag sakaling gano'n. Ang nakakalimutan ng lahat, wala naman tayong mga resibo rin dati. Oo. So sa akin, maganda na yan. Improvement na ito. Tapos, hindi natin dapat kalimutan na buo pa yung mga balota natin Nandun. So if we want a manual audit, nandun pa rin yung balota. At saka siguro malaking bagay na yun na i-check mo kung doon sa resibo na talagang nabasa yung mga boto mo. At least, pag may pagkakamali, hindi ko binoto tong presidente ito. Dalawa yung responsibilidad mo dito. Di ba? Bilang botante, i-check mo na tama yung boto mo. So yun yung una. Ngayon yung isa, kaya tayo napunta sa usapin nito ng printed receipt dahil kinakabahan sila na baka raw gamitin mo. Baka resibo, talagang iresibo mo at ibenta mo yung boto mo. Pero ako naman, sa akin, pero sa akin, iwalay po ang usapin na yun. Be responsible voters. Mga kapatid, kaunting paghihintay na lamang po at magsisimula na ang ikalawang debate ng mga tatakbong Pangulo. Tutok lang po kayo at magbabalik kami dito sa Pilipinas Debates. Paano nga ba bumoto? Una, alamin ang iyong voting center at polling precinct sa voters list. Maaari rin itong makita sa www.comelec.gov.ph. Pumila sa holding area ng iyong presinto. Pagkatapos lumapit sa Board of Election Inspector at sabihin ang iyong pangalan at presinto. Pagkatapos hingi ng balota, folder at marker at saka tumuloy sa voting area. Pagkatapos ng pumili ng mga kandidatong iboboto, ipasok ang balota sa vote counting machine o VCM. Mag-i-issue ito ng resibo. Kunin ito at tignan kung tama ang iyong binoto. Kung tama, ihulog ito sa nakatalagang kahon. Tandaan, huwag ilalabas ng presinto ang vote receipt. Huwag din kalimutang ibalik ang secrecy folder at marker. At panghuli, bago lumabas ng presinto, magpalagay ng indelible ink sa daliri. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Comelec at ng TV5. This program is brought to you by the reliable family size connection of PLDT Home DSL. Share like never before. Ever since she was born, What do you want, Papi? you shared her every moment at home. Now that she's older, you still can. Ready for the field trip? With a new PLDT Home DSL Speedster Fan Plan. Share 6 gigabytes with your family's smartphone. So you can connect and continue sharing beyond the home. Only through the reliable family-sized connection of PLDT Home DSL. Nakakaahon na ang milyong-milyong pamilya dahil sa 4Ps. Epektibo ito. Dadagdagan pa natin ang pondo para makatulong sa mas maraming pamilya. Tuloy-tuloy ang pag-aaral ng anak niyo hanggang makagraduate. Makakatiyak kayo. Darating sa inyo ang pondo, walang kaltas, walang kupit, walang kickback. Dahil hindi ako magnanakaw. Marojas po. Pag dehydrated, drain pati lakas mo, yan ang double drain ng kakadiarrhea. Mag-Diatabs with Double Control Formula. Fights diarrhea, kaya tapos ang dehydration at panghihina. Double Control Diatabs. Try natin sa halo-halo nyo. Angel made with real milk. Kaya pala, creamy sarap. Dito na tayo. Angel Evaporada. May creamy sarap. Water, electricity, toll roads, hospitals. Our nation is getting stronger every day. Metro Pacific Investments Corporation. Harnessing the potential of a growing Philippines. Together, let's move the nation forward. Iba-ibang roles, iba-iba rin ang hairstyle. But wax and gel buildup could lead to dandruff. Sira ang style. Clear Men. Clear cleans wax and gel buildup, keeping you fresh and dandruff-proof. Style ko, dandruff-proof. I have nothing to hide. Sabi ni nanay, huwag magnakaw. Sabi ni lola, huwag mangupit. Sabi ni tatay,
huwag papatay. Sabi ni Lolo, kung hindi panda, huwag pilitin. Pero sabi nila, may kandidatong magnanakaw. May kandidato daw na kupitero. May kandidato daw na papatay ng tao. Bakit may kandidato na hindi panda? Tanong lang po, sila po ba ang dapat asahan para sa aming kinabukasan? New Rexona Motion Sense is the world's first deodorant designed to directly respond to movement. Unique microcapsules burst with movement to release freshness all day. Motion Sense. Smell fresher with every move. Rexona, it won't let you down. Yeah, once a week lang ang laba. With all due respect, ma'am, this 8-kilo automatic washing machine, isang laba, mala 2 pesos lang ang konsumo. Cost per wash. Alamin sa isang tingin. Meralco Orange Tag. Laba ka more! Unti-unti na tayong bumabangon. Nabibigyan na ng liwanag ang daan sa bagong pag-asa. Bata man o matanda, nabubuhayan na. May kapansanan man o wala, unti-unti nang nakikinabang. At patuloy natin tutugunan ang mga daing ninyo. Marami pa tayong dapat gawin. Kung tayo magtutulungan, walang makakapigil sa pag-asenso ng Pilipino. Ako po si Ralph Recto, katulong nyo sa pag-asenso. Lumalabas ang aming galing-galing paghaharap sa matinding hugasin. Tanggal ang sebo, tanggal bakterya. Tanggaling, smart dishwashing. Parami na ng parami ang Smart sa hugasin. Kaya #1 na ang Smart Dishwashing Paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bacteria. Tanggaling, smart dishwashing. Tanggaling galing sa presyong magaling din. Hi, Suke! Kumusta na? Mga manok ko, may sipon, pisik at halak. Yung dati ko pong gamot. Ate, ako po, Romoxil. Okay ba yan? Oo naman, sir. Tingnan niyo pa ang kahon. Amoxicillin, Silicin? pareho lang. Masubukan nga ang Romoxtil. Ito po ang bayad. Sobra sukli ko. Tama yan, mas mura Romoxil. Ayos! Kaya yan ang binibili ko. Diba, Sir Nene? Romoxtil, sa bisa at presyo, tapat! This program is brought to you by Romoxtil. Sa bisa at presyo, tapat. Mga kapatid, sabay-sabay pa rin po nating inaabangan ang pagsisimula ng ikalawang PiliPinas debate ng mga kandidato sa pagkapangulo. Masasabing importante yung debating ito para mas makilala natin ang mga kandidato, lalo na't napakalapit na o yung agwat ng survey ay dikit na, halos. Ayan. Katulad nga ng ating pinag-uusapan, ay okay, nakaungos na o nangunguna na si Senator Grace Poe. Statistically tied sila ni Binay pero mukhang masakit, nasasaktan ang kampo ni Binay pagdating doon sa mga batikos and nakikita natin na nakakaapekto po ito. Ito mga nakaraang linggo, kitang-kita ang malaking mga batikos, headline sa dyaryo, na talaga nakaka-apekto sa pagtingin natin mga botante kay Vice President Binay. Pumapasok dito yung kahinaan ng pagtingin sa kanya dahil the idea na maaring may concern ka sa mga mahihirap, maaring may experience ka, maganda nagawa mo sa Makati, pero nagnakaw ka, may corruption. At ang laging issue, hindi nga kasi sinasagot ng diretso. Sinagot niya ito in the sense na through his political advertisements. Hindi naman Pero yun nga pa rin, hindi pa rin diretso. Hindi mo galing sa'yo eh. Parang kung ako, gusto ko marinig sa'yo. Tingnan mo, kumbaga parang, kung ikaw yung botante, tingnan mo ako sa mata. I want to know talagang nagnakaw ka or hindi. Parang pero ito yung dilema ni Vice President. Sa kampo niya, sinasabi, on the one hand, alam nila siguro naman na kailangan, they have to erase that perception na hindi nila sinasagot. On the other hand, pagdating sa debate, in this coming debate, ang sinasabi nila, gusto namin pag-usapan yung programa. Di ba? How do they balance this? Paano, siya ba mag-bring up? Samantalang ayaw niya ng pag-usapan? Kasi tandaan din natin, lahat ng batiko sa kanya are accusations na talaga naman pagtitingin natin. Of course, ngayon lumabas na yung COA report na napakabilis naman. Alam naman natin ang proseso ng COA, may report ka, kailangan sumagot lamang yung inaakusahan. In this case, parang guilty na kagad. So kung ikaw rin si Vice President Binay, para mahirap sagutin ang isang bagay na binabato lang sa iyo. Sa tingin niya, siguro walang factual na basihan to. So sa kanya,
ilihis ko na lang ang usapan. Punta Dahil sa akin, mas may mabibigay ako sa mga botante natin. Punta naman po tayo kay Grace po. Palutang-lutang po ang survey sa kanya dahil ang daing issue sa kanya, ito nga, nanalo siya sa Korte Suprema. Tingin niyo, nakaalamang? Kasi si Senadora po naman po ay nagsimula nga mababa. Pero kung titingnan po natin nga ay nakakuha na ng hanggang 42% noong January 2015. Pero bumaba muli ang rating ng Senadora. Gayunman, siya pa rin ang may pinakamataas na rating sa 27%. Dahil kitang-kita yan nung Disyembre, lalo-lalo na ng headline ay Grace po disqualified by COMELEC. Bagsak talaga siya. Pero nung January, unti-unti na siyang nakabawi. At lalo-lalo na sa tingin ko, with the decision of the Supreme Court, lalo siya makakabawi. It could even boost her rating, magkaroon ng momentum, at magkatuloy-tuloy ang paglaki ng kanyang lamang. Pero di ba sinasabi nila, kung sinong lamang, yun ang hinahabol at yun yung binabati ko sa lahat. Ngayon na siya ang lamang, are we expecting na malilihis ng konti yung mga batuhan kay Binay? Si Grace po naman kailangan tibagin? Yan ang nature ng politika sa ating bayan, no? Hindi substance ka. Ito yung divisiveness. Sa akin, zero-sum game. Kung hindi ako, ikaw ang pabagsakin Pero ko. ano pa ang mapababatikos sa kanya maliban sa unexperience, di ba? Over dun sa mga ibang pagbabatikos pagdating kagaya kay VP Binay na korupsyon ang ano mo eh. Kasi sinasagot niya yung bati ko sa kanyang inexperience with a clear-cut platform of government. Nais siguro niya ngayon is laliman niya yung mga motherhood statement at 20-point agenda niya. Pag napakita niya yun, mahirap ng batikusin. Taas-baba naman po ang numero ni Liberal Party Standard Bearer Mar Rojas. Pero mapapansing naglalaro po ang kanyang numero mula 15 hanggang 22% naman. Meron ba? Parang kahit hindi siya nag-number one. Nag-number one na ba siya? Ang problema kasi, yan ang tanong ng lahat. Parang nag-number one ba siya? Anong pinakamataas na inabot niya? No? If you look at it that way, it seems bad for Secretary Mar. But actually, simula nung tinrack natin ang mga numero niya, bago pa nag-umpisa ang campaign season, he started very low. And if you start from that point, hanggang sa huling numero niya na 22, where he is statistically tied for third, makikita mo na actually steady yung pag-akyat niya. Malaki ang tinaas ng numero ni Secretary Maros. Kagaya nga sinabi din sa akin, hindi lang yung huling numero ang titingnan mo. Titingnan mo yung linya, pataas ba? At baka hindi ito napapansin ng ibang kandidato, binabaliwala nila, pero itong isa, tahimik, tumataas dahan-dahan. Kasi ang news report sa atin ay parang horse race. Sino ba lumalamang? Without realizing, ang ending natin May 9 pa eh. So kung unti-unti kang umaangat, lumiliit ang lead ng mga nangunguna, magandang pagkakataon sa yan. You can continue to build on and you have to understand, sila ang may pinakamalaking political machinery at suporta ng isang incumbent president na popular kahit pa paano. Yan ba yung machinery? Is it kicking in now? Like I said, we have to take Mar Rojas numbers with Leni Robredo. Because Leni Robredo also people were sinasabi, wala na to. Hindi man lang also run. Si Bongbong o si Chis lang yan. Pero ngayon, nandun na, dumidikit na rin si Leni. Yung team daang matuwid, ito na ba yung pumapalo para sa akin? Makinarya na ba to? Hindi pa. Umpisa pa lang na makinarya nila yan. Nakakagalaw sila, nakakaikot, may hatak. Ang palo pa niyan is pag nag-umpisa ang local campaign. So diyan makikita, nandiyan na isang popular na kandidato tulad ni Senator Grace po, nandiyan yung isang kandidatong matagal na nagkakampanya, si Vice President Binay, nandito naman yung umaangat na kandidato si Secretary Mar, kakayanin ba ng kanyang makinarya at suporta ng Pangulo na umabot siya sa nangunguna? Sa tingin nyo, itong mga debating nangyayari sa television ngayon, makakatulong sa pag-angat o pagbaba ng mga kandidato? Totoo yan dahil yung preference natin ay minsan naapektuhan tayo sa nakikita natin sa kandidato. Meron isang pag-aaral na nagpapakita na maaaring may 70% of voters natin klaro na ang nais nila. Pero sabi ko nga, meron pang natitirang 28 to 30%. Ang tawag namin dito ay soft voters. So one wrong answer, one bad news, one negative attack might change your perception. Iba yan sa undecided? Oo. Ang undecided kasi wala pang desisyon. Ito tatawag naming soft voters ay may desisyon sila at this moment. Pero since May 9 pa naman ang eleksyon, silang open pa talaga. Open pa. So magandang performance mo sa debate, tulad ni Mayor Duterte, lalo siyang pumalo sa Mindanao, umangat siya this past few weeks in surveys. Ganyan ba yung nangyari kay Vice President Binay at saka kay Mar Rojas noong 2010?
Posible yan na... after 2 weeks nangunguna si Mar, tapos biglang umungos si Vice President. Was that soft voter? Kasi that's the nature of Filipino voters. Na maaring may desisyon ka ngayon, nadadala ka ng kampanya, maganda ang tingin mo sa isang kandidato, pero at one moment, ako naalala ko yung issue na yun. May litratong lobas. Pumapalakpak si Mar Rojas, ang katabi niya si Gloria Macapagal-Arroyo. I think ilang araw lamang yun. Pero pumasok sa isip na yun, kala ko ba, kaaway natin to. Dito tayo sa tunay na patuloy na nakipaglaban kay Gloria Macapagal. Hindi siguro tatanggapin ng kampanya niyan. But as a political observer, I saw that. And I told myself, uy, may tama dyan. So, And it did. Sa tingin nyo, si Mar Rojas nakakuha ng 11.3 million nung nakaraang na eleksyon. Sa tingin nyo, itong numerong ito, intact, nabawasan ng konti, o talagang nanggigigil para makabawi na kay Binay at nahandyan pa rin? Sa tingin nyo... Yung mga numero noong 2000, wala kasi tayo mga strong bailiwick na yung historical data na nakaraang mga eleksyon will still be there. Even yung lamang ni VP Binay, nandiyan na ang issue ng popular si Grace po, nandiyan na isang Duterte na malakas sa Mindanao kung saan malakas si Binay dati. But in the case of Secretary Mar, ang nagpapalakas sa kanya talaga, tumitibay yung suporta niya sa Visayas. Ano lang ang problema? Itong pinakamaliit na island aggregation sa atin. I think 90 to 20%. Pero sino ang malakas sa Luzon? Yan si Grace po at saka si Binay. Yun nga lang, hinahati nila. Or sa Mindanao, lamang na lamang naman si Duterte. So pag titingnan natin, yan yung mga bailiwick right now sa atin. Yan, nasusukat lang yan na iba't ibang survey at polls. Ito naman po, silipin naman natin ang rating ni Davao City Mayor Rodrigo Duterte. Nagsimula po sa 5% noong December 2014, umangat hanggang 38% nang mag-anunsyo po ng kandidatura. Pero ngayon, nasa 21%. Ang malakas kay Duterte ay yung issue na napili niya. His candidacy is built on one thing, peace and order, labanan natin droga, kriminalidad. It's a local issue. Suddenly, kapansin-pansin, for somebody like me who studied elections after election, it's always about poverty, governance, corruption, economic issues or gut issues. Suddenly, crime is third as an issue. That's normally a campaign of a mayor, a campaign of a local candidate. But Mayor Duterte created this, ang tawag nga dito is candidacy of fear. I can address this issue. Nakakatakot to, kinakatakutan natin. Lalo-lalo na umaangat siya sa Class A, B, and C. At lumalakas din siya sa NCR. Somebody from Davao, getting stronger in NCR. So pumapasok minsan yung issue na lumalakas ba siya dahil yung issue na kanya napili is suddenly a concern of voters. And it seems to be a concern of voters. Tsaka tagos yun hanggang bahay. Issue ng pamilya yan. Ang droga, peace and order, makakapaglakad ka ba ng maayos sa lansangan? Pero aminin nga natin, nasa simula, noong doon nagfo-focus nga, yun ang pinili ni Duterte, parang baka hindi ito kakagatin ng tao kasi kahirapan pa rin kahirapan. Na ngayon, namulat tayo na baka nagising pa niya yung bawat Pilipino na, national issue na to, hindi na lang local Lumalakas issue. si Mayor Duterte sa mga urban areas kung saan mataas ito. So he created a niche. Lalo-lalo na sa sistema ng ating eleksyon na a president or a candidate can win the presidency by plurality. So that means maaring a certain percentage is enough. In this case, nasa 22 to 24% siya. So pagkakataong it might not be a big national issue, but with 4 strong candidates, baka makakuha ko dito. At it could push me to the presidency. You said a while ago, this has never been a national issue? Never been a national issue. Era para sa mahirap, di ba? GMA, I'm the most competent, I'm the economist, di ba? Yung kamay na bakal na persepsyon ni Duterte, ang pinakamalapit na yugto ng ating karanasan dyan, yung martial law. Kaya, yon, sinasabi niya rin, ako, ililibing ko si Marcos dun sa libingan ng mga bayani. At saka sinabi niya nga, kung totoo ito, na kung ako hindi mahalal at matapos ang aking presidente ng premature, okay lang sa akin si Bongbong. Sa tingin mo, may epekto rin yun? Pag yan, patuloy niyang sabihin, baka maging negatibo sa kanya yan. Kasi kitang-kita naman natin, may pagkakamali rin ng mga guru natin at sa mga manunulat na kasaysayan. Ang pagturo ng Pangulo sa atin is parang Macapagal, then Marcos, then Cory Aquino. Without saying kaya nga siya inoust. Kaya nga kilalang-kilala siya as an embarrassment to the Filipino people dahil sa pagnanakaw nung panahon na iyon. No? Suddenly,
At parang kinalimutan natin. Moving forward, wag natin balakan na nakaraan. So kung si Duterte, pagpapatuloy niya ang ganyang argumento, baka mabalik sa kanya yan. So mas magandang panindigan na lamang niya, rule of law, let's address criminality, pero pag ipasok niya, kasi yun ang weakness niya. But could it also be calculated? Plus or minus yun. Meron obviously anti-Marcos. Maaari. Pero meron ding mga, syempre, especially Solid North, mga supporters ni Bongbong Marcos na pumapakalaw ngayon sa pagka-Vice President, baka liniligawan niya rin yun. It's always calculated naman eh. Sabi nga natin is, you cannot really get the 54 million votes. You can create what I call a voter segment. Kuha tayo sa Norte. Kuha ko sa Mindanao, talo ko sa NCR, pero kuha ko sa ibang lugar. So maaari, no? Pero yun din ang kahinaan niya. Ang tingin sa kanya, maaaring magandang mayor. Tama ang kanyang sinasabi, pero nakakatakot. So it can backfire also. Si Senadora Miriam Defensor Santiago naman po, nasa 10% hanggang 11% ang rating noong 2014. Pero bumaba ito at tila napako na nga po sa 3% hanggang 4%. Napakaklaro. It's about preference of voters. Bakit ako boboto sa isang taong mukha namang hindi nagkakampanya? Mukha namang may sakit. Diba? Meron pa nga ako nakitang statement hindi siya handa maging Pangulo. So napaisip ako. Hindi kakayahan yun. I think ito yung kalusugan in terms of ready ba siya in a rigorous campaign and to lead the Philippines. And pulling out of this debate, and for health reasons, no? For saying na I will have to undergo some treatment for cancer, syempre, hindi naman makakatulong sa kanya yon. Are you expecting that this could also be a sign that, beyond this debate, would she consider pulling out at this point? Maaring can just fade away. You cannot really pull out anymore. Nandun na yung pangalan mo sa balota. But what can surprise us if suddenly she comes out and endorses someone? Is that yung 3 to 4% na attribute sa kanya na following, is that enough to be a spoiler? It might not be that number, but an endorsement might again target that self-voter sa time say. Yes. Mapaisip ang tao. Kung kakampi niya si Miriam, baka maayos to. So it can happen. Lalo na kung ganito ang survey. Kung pagbabatayan lang natin yung huling survey na magkakadikit at magsusolid tong 3%, 4% that she has and really, choose kung ano yung in-endorse niya, malaking bagay po yun. No? Yes. Malaking bagay. Mga kapatid, kaunting paghihintay na lamang po. Kahit kami po dito ay nasasabik na at naghihintay, huwag po kayong bibitaw, magsisimula na nga po ang ikalawang debate ng mga tatakbong Pangulo. Excited na po kami at palagay ko kayong lahat. Tutok lang po at magbabalik na po ang PiliPinas Debates. This program is brought to you by Meralco. Cost per wash. Alamin sa isang tingin. Meralco Orange Tag. Ma'am, itong aircon. Na 1 HP, window type mala, 5 pesos lang ang kusumo. Cost per hour. Alamin sa isang tingin. Meralco Orange Tag. Sarap ng matulog. Hello, is it me you're looking for? Ang Mang Inasal Pinoy Halo-Halo. May extra creamy gatas na nagpapasarap sa bawat sangkap. Mang Inasal Pinoy Halo-Halo. So creamy, so sarap. Mga boss, patapos na po ang aking termino. Eleksyon na. Marami na naman manliligaw sa inyong boto. Alam nyo naman, eksperto tayo sa panliligaw. Meron po diyan, tsak, sarili lang ang kayang mahalin. At meron din namang tunay kayong mamahalin. Di na tayo papabona. Ito na ang tunay na nagmamahal at magmamahal pa sa inyo. Ang tambalang matuwid, Maroas, Lenny Robredo. Whichever side you're on, enjoy the year's epic showdown with Smart Big Bites 50. Register for 3 days of free videos, mobile surfing, and more. Plus the chance to win the ultimate Superman and Batman experience and cool collectibles. Dear Blade, you will. Side with Smart. Pag may lagnat si Mommy, pinapadama ko agad ang ingat ko sa Biogesic. Kitang-kita kasing bumababa agad ang lagnat. Damang-dama ang paggaling. Kaya sa lagnat, ipadama agad ang ingat. I-Biogesic. May urgent interview tayo, Catherine. Ay, ang usok.
Girls, ayusin natin hair nyo! No need. Feel confident with smooth and fragrant hair. Sunsilk Smooth and Manageable with fresh floral fragrance. Nakakagigil! Tay, alis na po ako bukas. Ito anak, pampagana. Ang galing mo sa abroad, ha? Alam niyo naman nagmana ako sa'yo eh. Ginebra San Miguel, ganado sa buhay. A face so fair, a back worth bearing, and legs so alluring. With skin like this, she's the next it girl. Who's the next Koji-san girl? We all are. Because we know you've got it. Bring out your skin's beauty with Koji-san, the country's #1 Kojic soap, with a lightening range to cover your skincare needs. The results? Millions sold. See it for yourself. Koji-san. Sabi ni nanay, huwag magnakaw. Sabi ni lola, huwag mangupit. Sabi ni tatay, huwag papatay. Sabi ni lolo, kung hindi panda, huwag pilitin. Pero sabi nila, may kandidatong magnanakaw. May kandidato daw na kupitero. May kandidato daw na papatay ng tao. Bakit may kandidato na hindi panda? Tanong lang po, sila po ba ang dapat asahan para sa aming kinabukasan? As tempting as chocolate, as indulgent as gold. Take your side, dark and bold temptation. Irresistible fragrances, only from Axe. It takes a lot to convince me to switch to another brand. After all, gusto ko the best lagi. Pero challenge ako ng new Swift Premium Corned Beef. Papasa kaya? Ang color looks natural, smells beefy, and the taste? I was blown away. Seriously, thick shreds, less fat. To die for, ang sarap. Kaya I switched to new Swift Premium Corned Beef. Boys, bati na corned beef natin! Bilyon-bilyong pondo hindi nakakarating sa inyo. Kaya sa Senado, ipaglalaban natin maging batas na ang 4Ps para mas marami pang matulungan. Laging nang maasahan at wala ng palakasan. Para may dagdag kayo pang paaral, pangkain at pampagamot. Ibalik ang malasakit sa bayan. Martin Romualdez para senador. This program is brought to you by NLEX SC Tex. One seamless journey. And we're back mga kapatid. Kami po ay napapanood nyo sa TV5 at syempre tuloy-tuloy po tayo sa Action TV 41. Ang amin naman pong live streaming ay nasa bilangpilipino.com, news5.com.ph at tv5.com.ph. Ang inyo pong mga komento at reaksyon sa Pilipinas Debate, i-post kasama ang hashtag Pilipinas Debate at hashtag Bilang Pilipino. At mga kapatid, alam po namin, it's already 5:33 ng hapon. We promise na magsisimula po ang second part po ng ating debate exactly at 5 p.m. Pero wag po kayong bibitaw sa inyo po kung kayo man po ay nakatutok nga po sa News 5 Everywhere, bilangpilipino.com, sa Action TV 41, Radyo 5, 92.3 News FM, at dito po sa TV5 dahil medyo meron lamang po. Sir Robbie, ano ba? Paano natin, Attorney Mel? May mga pinaplansya lamang po. May pinaplansya. Sabi nga ni Professor Dean Domanhit, minsan sa mga ganitong debate, lalo na mahalaga na daw po kasi itong pangalawang debate, this part 2. So may mga kandidato lamang po mga kapatid na kailangan po naming plansyahin yung kanilang mga concern. So nag-uusap-usap na po doon ang COMELEC, ang News 5 at mga kandidatong may nire-raise po na concern. I'm sure eventually malalaman nyo na po kung sino tong mga kandidato na ito. Pero is this normal? Gagamitin itong Expected pagkakataong ito na
magamit mo itong debate para makalamang. Pero ang kalungkot-lungkot dito, kaya nga mayroon ng debate rules, nagkaroon ng mga previous debate meetings, sana naman, kung sino man itong kandidatong ito, panindigan na lang natin itong mga rules na ito at iniintay na ng mga botante natin. Sige, dito habang nag-aantay tayo, gusto ko, balikan na lang muna natin yung usapan natin kanina. Ako, naiintriga ako ngayon kay Binay. No? For the longest time, people were saying, tingnan mo yung mga numero ni Binay, kahit anong ibato nila, kahit anong ipukol nila kay Binay, hindi na bumababa. Pero ngayon, ito yung tanong ko. Hindi na bumababa, hindi na rin tumataas. Yun nga lang ang problema, no? It's not enough to bring him to victory. No? So, yan ang problema natin dyan, na maaring hindi ka nga bumababa ng konti, but not really what people wanted or expected, na bagsak siya, naka-recover. No? Pero ang kailangan kay Vice President Binay is to build on something bago para may angat niya yung kanyang kampanya. Now he focuses, kitang-kita sa kanyang mga political advertisements at mga communication tools niya na pinapakilala niya yung mga key programs niya. Social investment for the poor. Is it enough to overcome yung negatibong atake sa kanya, the corruption issue? Ito rin connected to sa survey. Merong kaisipan ng ibang mga kapatid natin tungkol sa winnability. Iisipin nila, kung boboto ko itong isang kandidatong to, hindi rin naman mananalo ito eh. Pupunta na lang ako sa isa. Ibig sabihin yung advocacy level ay nawawala na. Sa tingin mo yung survey na nangyayari ngayon, ito ang punto nito para mamulat o at least maepektuhan ang mga ating mga mamamayan na wala na kayong pag-asa kung boboto nyo pa rin yan. Boto nyo na lang yung nangunguna. Ganun ba yun? Pero Atty. Di ba baliktad? Ano yun? Kasi siguro earlier on, yun yung una mong instinct, no? Like si Maros, napakababa, bakit natin? Pero ngayon, itong huling mga survey na hindi lang ng SWS, pati ng Pulse Asia, no? Di kita na eh. Even if earlier on, you were predisposed to thinking that way, na yung kulelat, wag na muna, sayang lang yung boto ko. So, pero ngayon, dikitan lahat eh. Diba? Lahat sila nasa 20 plus. Ano ba ito? Nagbabago na ba Dapat ang mga natin tingnan ng mga surveys at polls. Iba't ibang linggo, iba't ibang araw na kinuha yan. So at that moment, we saw a snapshot of who the voters want. At that moment. At that moment. Ang magkagandahang ito, sa tingin ko, hindi lilipat eh. Ang nagkakaroon pa nga dito, baka nagko-consolidate ng support. Kasi kita mo, dumidikit-dikit. So yung iba nga, nakakahatak ng ibang boto. Yung iba naman, nagkakaroon ng issue laban sa kanila, napupunta yung boto sa kabila. No? So, kitang-kita dyan na talagang dikit-dikit, fluid ang kampanya at hindi pa natin alam, wala pa nakaka-build ng momentum. I think that's a real issue for Mar Rojas and Grace Poe, hindi ba? Because they are both built on this on the platform of good government. They are both kahit papaano positioned on the opposite side of Binay, kung ano man yung binapatikos kay Binay. Hindi ba si Mar at saka si Grace Poe ang mag-aagawan sa posisyon na yan? Pag titignan lang natin, on the issue side, maaari, no? But at the end of the day, nandiyan din ang ano ba ang importanteng issue sa isang botante at kung nasaan siya. So minsan, yung voter preference, nag-iiba-iba rin yan eh. Ano ba yung mas importante sa iyo? So kitang-kita na nga natin sa Luzon, hindi naglalaban si Rojas at saka si Poe. Ang naglalaban ay si Poe at saka si Binay. Pero sa Visayas, nahahatak naman ni Rojas dahil maaring yung kahinaan na napapansin natin kay Secretary Mar sa Luzon, lalo-lalo na sa NCR, pinakamahina niyang lugar, pagdating sa Visayas, nararamdaman naman ang programa ng ating gobyerno. So hindi lang nararamdaman yun. So makita natin ang polls ay pinapakita lang talaga sa atin ano ba yung preference sa ating mga botante sa lugar nila at ano ba yung importanteng issue sa lugar nila. Now po, ang ating pangalawang debate ay Visayas nga po. Nung una, sa Mindanao, umalo dyan si Duterte. Ngayon, ang Visayas at hindi po natin maikakaila na ang Cebu ay may pinakamaraming botante tayo na umaabot sa mahigit 2.7 million registered voters. So, gaano po kahalaga ito sa isang kandidato na, okay, although sa buong bansa mo mapapanood, even sa ibang bansa mapapanood itong debate, pero syempre, ang buong Visayas, hindi mo aalis, lalo na ang Cebu, nakatutok dito sa mangyayari. Mas tutok sila at Mas hindi tutok, bibitaw totoo yan. dito sa mangyayaring pangalawang debate. Importante sa laki ng Cebu, no? Pero importante din yung apat na issue na nais natin pag-usapan sa debate na ito. These are very important social issues, so health, education, nandiyan ang climate change, and more importantly, the issue of corruption. Because ito naman yung strength na kiniklaim
ni Secretary Mar Rojas, pero sa katotohanan, pag titingnan natin yung mga survey at polls, na kay Grace po. Nabanggit Mas mo mataas yung- ang level ng trust sa kanya more than any other candidate. Nabanggit mo yung mga issue ng health, climate change. May Education, mga corruption. tema itong debate natin sa Yes, sa Cebu. Nandiyan ang health, nandiyan ang education, nandiyan ang climate change. Meron bang kandidato na nakalalamang sa mga temang to? Sa lalim ng kampanya, makikapansin-pansin na si Vice President Binay, healthcare, education, yung kanyang experience sa Makati. Patuloy niyang sinasabi yan, no? Kaya lang hindi niya pwedeng banggitin yan without people bringing up Babalik nga party yung line. corruption. Pero yun ang lakasanan niya. Nandyan rin naman si Senator Grace po nung nilaunch ang kanyang campaign, meron siyang 20-point program, klaro ang healthcare at education, pati climate change. No? Of course, nandyan rin naman si Secretary Rojas na maganda rin naman ang performance ng Aquino government, especially with healthcare. Nandyan ang universal healthcare, nandyan din ang K-12, which will really modernize Philippine education. At nandyan din yung tindig ng ating Pangulo sa climate change, lalo-lalo na we are part of the Paris Conference. Paano of si One- Duterte? Hindi mo nabanggit si Duterte. I mean, Oo is this a Kasi dilemma for Duterte because na matunog yung kanyang issue? On the one hand, matunog yung issue niya sa droga, sa crime, sa ano. Pero kailangan niya ba lawakan yung mga tinatalakay niya? Ang debate ngayon, isang pagkakataon para kay Mayor Duterte na ipakita that hindi siya isang one-issue candidate. Mapapakita na mas malalim siya at maaaring umangat siya if he performs well to becoming really a presidential, serious presidential candidate. Kasi ngayon meron siyang niche dahil may naniniwala sa isyong ito. Pero pag maganda ang sagot niya, lalim niya sa mga isyong ito, mapapakita ba? May laman, may naiintindihan. I was gonna ask, naku, wala dito yung kanyang plataforma, no? Wala dito sa pangalawang debate na talagang tututukan na issue. Will this hurt him? Pero sabi mo nga, pag may mas malawak siyang kaalaman, okay. Pero isa dito sa apat na tututukan, dito po sa part 2 nga ng Pilipinas debates, ay corruption. Will this hurt VP Binay? Kung ito ay maharap, masagot ni Vice President Binay, it could be a game changer. Papalo siya. Makakabawi. Pag hindi niya masagot na maayos to, in the eyes of the voters, baka maging problema to sa kampanya niya moving forward. Isa-isahin natin ang persepsyon ng mga tao sa kanila. Si Duterte, cowboy justice. Di ba? Yung parang, nagkamali ka, lagot ka sa akin. Si Mar Rojas, no connect. Sabi ng mga madaming Pilipino, hindi ka makakonekta sa masa. Si Grace po, baka meron tayong first family na Amerikano. Something like that. At ang sumusunod, si Defensor, yung kanilang kalusugan. At si Binay, sanggalang ng sangga sa mga akusasyon sa kanya, hindi na nakamove forward. Paanong mababago ito dito sa debating ito? Sa debating ito, isang pagkakataon nga ito tulad na sabi ko kanina, na ipakita ng isang kandidato yung lalim niya. Na maaring yung lalim na ito hindi sasagot sa batiko sa kanya at the personal level, but it might give a different perspective towards him. Makita ng lahat na maaring may batiko sa kanya pero malalim naman. Maganda ang sinasabi. Okay na ako sa kanya. Pero pag nagkamali ka ng sagot, sabihin, ang ganda ng pagtingin ko sana pero wala pala siyang laman. Oo nga. So may siya mga ganyan ng swing ng debate. So, it can create a strong image of this candidate towards voters, but it can also weaken a positive image right now sa isang pagkakamali, sa isang hindi ka makasagot. At kitang-kita ito nung natanong kay Vice President Binay yung kanyang wealth ng first debate. Hindi ito nasagot ng maayos, mahina pa ang kanyang boses. Di lang yun, marami pang tanong na umusbong dahil sa mga sagot niya. Abay, tignan natin ngayon, baka dito sa bumawi at talagang pinaghandaan. Na ang sinasabi nga po natin, kanina na pag-usapan, na sa tingin po natin ay mas handa po ang mga kandidatong maghaharap ngayon base po doon sa kanilang huling performance. Mga kapatid, amin pong paamanhin na alam po namin na ang sinabi po natin ay the debate will start exactly at 5 p.m. Again, sa mga katututok lamang po, baka mabigla kayo, ano nangyari sa debate? Hindi naman to si Miriam. Hindi naman ako hindi rin naman ako si Grace po. Ayan. At hindi rin naman po. May mga konti lamang pong pinaplansya. Ito po ay concern ng mga kandidato natin sa pagkapangulo. Hindi naman, kaya po ito ay gusto nating pakinggan sa mga taga News 5, sa pamunuan ng News 5 and ng COMELEC. So, pinaplansya lamang po.
Any minute ay inaasahan po nating magsisimula po ang debate. Pero samantala, huwag po kayong bibitaw. Ngayon naman po ay balikan muna natin si Renz Kiko para po sa update sa Facebook Analytics. Renz, ano na ba? Sino ba na ba ang pinakamainit na pinag-uusapan ngayon ng ating mga Facebook users? Ayan, Cheryl, habang naghihintay tayo, no, tignan muna ulit natin ang trends sa Facebook. No? Kung titignan po natin sa top 5, nangunguna pa rin po na pinakamatunog na pinag-uusapan sa Facebook ngayon si Mayor Rodrigo Duterte. Pangalawa po, si Mar Rojas. Pangatlo po, si Senator Grace Bo. Pang-apat po, si Vice President Jejo Marbinay. At panglima naman po, si Senator Miriam Defensor Santiago. No? Kung titignan po natin, no, nasa 6.4 million mahigit po yung mga tao, yung mga Facebook users na nagpo-post tungkol kay Mayor Rodrigo Duterte at yung kanila po mga likes, shares, comments at posts ay umabot na po sa mahigit 32.6 million mga kapatid. No? Kung titignan po natin sa heat map natin, makikita po natin pinakamainit po na pinag-uusapan si Mayor Rodrigo Duterte dito sa may bahagi po ng Mindanao at Central Visayas mga kapatid. Diyan po sa may Cebu, medyo mainit din po siya dyan kung saan gaganapin ngayon ang PiliPinas debates. Kung babalikan po natin ang ating top 5, pangalawa po si Mar Rojas mga kapatid, meron po siyang 4.5 million Facebook users na nagpo-post, share and like, comment tungkol po sa kanya na umabot na po sa 4.7 million mga kapatid. Active po yung 18 to 24 years old na nagpo-post tungkol kay Mar Rojas mga kapatid. Kung titignan naman po natin, si Senator Grace po nasa 3.8 million mahigit na po yung Facebook users na siyang nagpo-post tungkol sa kanya at meron pong Facebook interactions po sila na umabot na sa 10.8 million yan mga kapatid. Balikan po natin, si Vice President Jejo Marbinay naman po, ang pang-apat, nasa 2.3 million Facebook users po yung nagpo-post sa kanya. At sila po ay may post, like, shares at comments na 7.7 million mga kapatid. At panghuli, Senator Miriam Defensor Santiago na may 2.1 million Facebook users na nagpo-post tungkol sa kanya at may Facebook interactions na 5.8 million mga kapatid. Kung titignan naman po natin, muli ang ating top 5, pinakamainit po na usapan ang transparency. Kaya mga kapatid, kung titignan, nasa 2.3 million po ang Facebook users na nagpo-post dyan. At kung titignan po natin sa heat map, halos buong Pilipinas concern po dito sa transparency mga kapatid. At ilang minuto po, mga kapatid, no, magsisimula na po yung ating presidential debates. Tutok lang po kayo, mamaya po, magbibigay pa po kami ng update tungkol dito sa ating Facebook Analytics. Well, mga kapatid, on my clock, it's 5:47. Mga kapatid, kinaklaro lamang po, kami po dito sa TV5, sa News 5, ay handang-handa na po namin iharap sa inyo at simulan po itong pangalawang paghaharap po ng mga presidential candidates. Unfortunately, mga kapatid, gustuhin man po naming simulan na ito ay may mga kandidato po na may mga kinaklaro pa po sa gusto nilang mangyari o sa format po na dapat ay napag-usapan na. So, konti na lamang po ang inyong paghintay. Napag-usapan na talaga. Kung kayo po ay inip na kami rin po. Kaya mga kapatid, kaunting paghihintay na lamang po at magsisimula na po ang ikalawang debate ng mga tatakbong Pangulo. Tutok lang po at magbabalik pa po kami dito po sa PiliPinas Debates. Paano nga ba bumoto? Una, alamin ang iyong voting center at polling precinct sa voters list. Maaari rin itong makita sa www.comelec.gov.ph. Pumila sa holding area ng iyong presinto. Pagkatapos lumapit sa Board of Election Inspector at sabihin ang iyong pangalan at presinto. Pagkatapos hingi ng balota, folder at marker at saka tumuloy sa voting area. Pagkatapos ng pumili ng mga kandidatong iboboto, ipasok ang balota sa vote counting machine o VCM. Mag-i-issue ito ng resibo. Kunin ito at tignan kung tama ang iyong binoto. Kung tama, ihulog ito sa nakatalagang kahon. Tandaan, huwag ilalabas ng presinto ang vote receipt. Huwag din kalimutang ibalik ang secrecy folder at marker. At panghuli, bago lumabas ng presinto, magpalagay ng indelible ink sa daliri. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Comelec at ng TV5. This program is brought to you by Smart. Live more. Whichever side you're on, enjoy the year's epic showdown with Smart Big Bites 50.
Register for 3 days of free videos, mobile surfing, and more. Plus the chance to win the ultimate Superman and Batman experience and cool collectibles. Dear Blade, you will. Side with Smart. Sagot sa magulong sistema, leader na matino. Dapat mabilis na tulong para sa mga biktima ng kalamidad. Suporta para sa mga community college. Farm subsidy para makasiguradong may sapat na pagkain. Health insurance para sa mga estudyante. Sa Senado, ipaglalaban ko matinong mga batas para sa ikabubuti ng bawat Pilipino. Francis Tolentino, Senador. Nanalo ka na. Gusto ko pa! Pare, nakarami ka na. Gusto ko pa! Finish line ng iba. Para sa'yo, simula pa lang. Yan ang lakas ng leader. Tunay na lakas ng Cobra. Gusto ko pa! Ikaw! Pag may hyperacidity, di natatanggal ang asido sa tubig o pahid-pahid lang. Baka mabutas ng sikmura. Dapat Kreml S. Diretsyong umaatake sa acid, may 2 times acid stopping power. Kreml S. Bakit nga ba ang sarap ng Chicken Joy? Kasi mula sa timpla at luto, crispy-licious, juicy-licious. Jollibee Chicken Joy. In every step, made of joy. Take the Dove Split End test. Feels rough? That's a sign of split ends and damaged hair. Dove Intense Repair nourishes hair to the tips. No more worries from split ends and damaged hair. Just beautiful hair from end to end. Dove, the #1 in damage care. Ang aking tagumpay, tagumpay ng aking lahi. Ang minimikit hinahangad. Hangad ko'y tagumpay. Emperador, tagumpay nating lahat. No sweets before meals. No talking while eating. No elbows on the table. Whoops! Shucks, Mom. Hey, no fair. I also say yes, especially to this. Say yes to the new CDO Premium Hot Dog. Yes to 40% less sodium. Yes to 0-gram trans fat. Yes to 100% hot dog goodness. Do kids like it? No. New CDO Premium Hot Dog. The good hot dog. Water. Electricity. Toll roads. Hospitals. Our nation is getting stronger every day. Metro Pacific Investments Corporation. Harnessing the potential of a growing Philippines. Together, let's move the nation forward. The new look of Copico Blanca. Experience delicious creamy coffee. Wallow in its creamy goodness. It's creamy. It's delicious. Yeah, it's creamy. This is what I've been Waiting for Copico Blanca. Make your day more creamy-licious. Samahan natin si Grace po sa kanyang gobyernong may puso. Walang aayos sa Pilipinas, kundi tayo, tayo mismo. Kay Grace po tayo, mahalin po natin, ayusin natin ang Pilipinas. Where do I get my confidence? I'll let you in on a secret. Doing quiet time. Always looking my best. To top it off, here's my best-kept secret. Novo Hair for all that hair on my head. Novo Hair, nature's answer to hair loss. Ma'am, itong aircon. Na 1 HP, window type mala. 5 pesos lang ang kusumo. Cost per hour. Alamin sa isang tingin. Meralco Orange Tag. Sarap ng matulog. This program is brought to you by Meralco. Cost per hour. Alamin sa isang tingin. Meralco Orange Tag. Mga kapatid, kami po
napapanood nyo sa TV5 at syempre pati na po sa Action TV 41. Ang amin naman pong live streaming ay nasa bilangpilipino.com, news5.com.ph at tv5.com.ph. Ang inyo pong mga komento at reaksyon ay dinig na dinig namin, nakikita naman namin sa social media. Ramdam po Inip na namin. inip po tayong lahat. Sige lang po, okay lang po. Join lang, i-post kasama ang hashtag Pilipinas Debate at hashtag Bilang Pilipino. Mga kapatid, opo, ramdam na ramdam po namin at nababasa po namin ang inyong mga, lalo na po, gagamitin nyo, ayan, pagkakataon nyo na gamitin, hashtag Bilang Pilipino at Yes. hashtag, ano yung isa? Pwede nyo sabihin, Pilipinas Bilang Debate. Pilipino, inip na ako. Ang dami na. So, the thing with this, mga kapatid, it's not fair din naman po not to say anything, ano. Pero kami po dito sa TV5, sa News 5, ay nako, kagabi pa naman po handang-handa na kami. Kung Opo. gusto lamang po nilang tumayo na kahapon, kagabi ay handa na po. We're all ready, all systems go na po sana. The thing is, paano ba? Meron pa po Professor Dindo. meron pa po mga huling ginagawa para po masaayos ito. And I'm sure eventually after the debate, malalaman nyo po kung bakit po almost 1 hour na po tayong delay. But of course, gusto po natin kasing marinig lahat po ng concern or tanong or gusto pang klaruhin po ng mga kandidato. So yun lang po ang Hindi, pero Bilang kahit- isang butante, tulad ko, hindi ako kasama sa isang TV network, inintay mo ito eh. Oo. Yes. So anong ginagawa natin at naghihintay tayo? Kung may mga debate rules, may mga debate issues, ito'y naitanong na dapat. Kasi ngayon ang inihintay na lang natin ay ano bang paninindigan nyo doon sa 4 na issue na sabi sa amin ay pakikinggan namin kayo. Sususugan ko lang yung sinabi ni Dindo. No? I mean, ito, bilang kaparte ng Bilang Pilipino at ng TV5, talaga po pinaghandaan to. No? At saka pag sinabing pinaghandaan, hindi lang TV5. Kailangan tayong kasama ang COMELEC every step of the way at kasama lahat ng kampo every step of the way. Nagmi-meeting po yan sa COMELEC, nag-meeting po dito, hinain lahat at nagprotesta nung umpisa. Sinabi, ayaw namin yan, ito ang gusto namin, ganito kahaba, masyadong maiksi, habaan ng konti, lahat yan malinaw. Planchado na talaga lahat yan. Sinabi mong dapat pinag-usapan. Yun talaga ang totoo, pinag-usapan na. So, unfortunately, we have to keep the good faith. We don't know exactly the complete story, but as far as we know, may mga kandidatong biglang may tanong ulit. Akala natin na plancha na natin yan. Closed door meeting. So hindi pa tayo makapasok sa pintong yon. Hindi pa. Again, I'm sure trending. Hashtag inip na inip. Pero sigurado namang matutuloy itong debating to. Matutuloy po mga kapatid. Matutuloy po. Kompleto na po doon. Oo nga eh. Nakatayo na po at punong-puno na po. Siguro later we could get a situationnaire doon, Kenneth, kung kamusta na yung ang ating mga correspondent doon. Maybe they could report to us while waiting nga na maplansya po. Mga kapatid, wag po kayong mainip. Babasahin, siguro later din basahin natin yung mga inyong tweet, mga komento. I mean, we're open. I mean, nangyayari po talaga. Nangyayari talaga. The thing with this is, handa rin tayo kasi nararamdaman po namin ang inyong pagtitweet sa amin and yung mga text na nakukuha ko kung Sir, again, mga kapatid, sa ngayon lamang po mga nakatutok, we're all ready, we're very ready dito po sa News 5, sa TV5. Yun nga lamang po, may inaayos lamang po. In the meantime, Cheryl, kanina, we've been talking about the candidates. Let's talk about the voters. Yes. Now, alam mo, just today we released a report bilang Pilipino SWS survey. Tapos tinanong natin yung mga tao, ano ba ang pinakamalaking suliranin na gusto niyong pag-usapan. 3 yung lumabas. Jobs, yung una. Education, yung pangalawa. Pagkatapos, ang korupsyon. Specifically, they want anti-corruption programs. Kasi yung tanong ng SWS, hindi lang yung ano ba ang suliranin ninyo. Kasi kung ganun yung tanong mo, napakadali i-check. Lahat yan, suliranin ko. So, ang pagkakatanong ng SWS, kung maglalaan tayo ng pondo dyan at limitado ang pondo natin, kung maglalaan tayo ng pondo dito, dapat bang paglaanan ng pondo to? At mataas talaga sinabi ng mga tao, trabaho, paglaanan natin ng pondo yan. Sinabi rin nila, edukasyon, paglaanan natin ng pondo yan. At
anti-corruption. Pati yan, ironically, no? It involves money, but if we need to spend para pababain ang korupsyon, boto dyan ng mga Pilipino. Kitang-kita sa issue na yan, no? Nahati sa tatlo. Ekonomiya yan, yung isa jobs. No? Ano bang kailangan gawin ng ating pamahalaan para magkaroon ng environment where jobs will be created, livelihood can be built. No? Nandyan din ang issue ng edukasyon, which is a primary concern of every family. Alam na walang trabaho kung walang edukasyon. At ang pinaka-problema talaga yung corruption. Lumalabas na yan, nag-stream na ba yan? Alam mo, Bitinin lang natin, Attorney Mela, sige. no? I'm not sure if we're showing this now, mga kapatid, but don't worry, kami po mismo, nakikita na po namin, malapit na po. Kasi inip na nga sila. Meron po Pero tayong malapit live na po. streaming sa Cebu na nakikita. 3 kandidato po yung nasa stage. Nakatayo. Tingnan natin. Ayan, 3 yung nakatayo sa stage. Isa na lamang po. I'm sure, I mean, there's no point in di ba, may mga tao sa Cebu. I'm sure they're tweeting about it already. Yes, oo. But ang nasa stage po ngayon, si Secretary Mar Rojas, si Senator Grace Po, at saka si Mayor Rodrigo Duterte. Meron pa pong isang podium doon, may isa pang rostrum na hindi pa okupado. So wala pa po si VP Binay sa entablado sa UP Cebu. At syempre, 4 lang po yung rostrum. Alam natin na wala si Senadora Miriam Santiago. So yung doon sa stage, doon po sa batay na nakikita natin sa stage as tinitweet ng mga tao ngayon, 3, isa na lang po sa mga nag-confirm sa debating to ang wala pa sa stage. Meron nag-tweet sa akin. May nag-tweet sa akin. Si MVP Cherry. ba yan? Hindi, ito nanay ko. Nanay mo. Nanay ko sabi niya, Anak! naiinip na ako, ang tagal. Pero wag po kayong mainip na, lalabas na po tayo. O, ano pa sabi? Opo, sabi po ni Joseph De Pedro, kaninang-kanina ka pa nagsasabing malapit na, huwag ka namang paasa, nasasaktan na ako eh. Ayan, hashtag PiliPinas Debates 2016. Of course, you could also use hashtag bilang Pilipino, mga kapatida. Hashtag bilang Pilipino. Joseph, hindi lamang ikaw ang pasensya na po. Unfortunately, may mga kandidato pa po na kinaklaro pa ang gusto nilang, ako nga naman na nagsabi noon. Tinweet na tuloy nila. Ito. Okay. Ito pa isa. Alright. Cheryl, si Attorney Gian Puyo, sabi niya, inip na kami, sir, pero mukha namang professional naman at insightful ang mga tinatalakay niyo at improvement mo sa debate. Thank you. Congratulations to 2B5. Salamat sa iyo, Gian. Ayan, si Gladys Armada, ang sabi po niya ay, ha. Okay, Cheryl Cosin. Nakakasad. Stop saying you are ready. Just be humble na di nyo na-organize ng maayos. Hindi po. I'm not gonna say that. I'm not gonna say that we are not ready. Hindi po pagyayabang or yung para, okay, kami po ay humihingi po ng paumanhin. Dahil I could honestly say na hindi po kami ang dahilan ng delay. Kami po ay handa. Pinaghandaan po namin ito para po sa inyong mga kapatid. Dahil gusto po namin kayong mahatiran ng smooth, maayos, klarong debate. May mga concern lamang po talaga ang ilang mga grupo. Ito po, ilang mga kandidato. Ito po, tinweet. I'll go ahead and read this. Tinweet po ito ng Philippine Star na kasama natin sa pag-cover ng bilang ng debate. Ito ang report po ng Philippine Star and they have their own correspondence of course in Cebu. Sabi ng Philippine Star, what their reporters are saying is that the Binay camp says previous agreement allowed bringing of documents but was questioned by the Rojas camp. Hashtag bilang Pilipino. Okay, that came from Philippine Star. Yan po ay tweet ng Philippine Star. So yun po ang sinasabi nila na may mga... Kasi meron din nag-tweet dito at pinakita yung picture. Siguro po ay nandoon siya sa site na nasa podium na nauna si Mayor Rodrigo Duterte and si Senator Grace Po. So nagtatanong, may delay po ba? May concern daw po ba between Rojas at Binay? Let me emphasize din po. Sabi ng Philippine Star. Let me emphasize din po. All of us are, of course, TV5, working with COMELEC and the different camps are trying to work it out in Cebu. But let me emphasize, kasi marami nagtutweet, kung ayaw, wag. Or kung may problema, di tuloy lang. No? Ang problema po is, not really a problem. But the reality is, this is up to the COMELEC. We have to wait for the word of the COMELEC. Ultimately, it will be their decision on what to do. But as far as TV5 and Philippine Star and all the partners of Bilang Pilipino are concerned, we are ready
Obviously, we are trying to work it out with all the parties concerned. The most important party at this point is COMELEC. We will go by whatever COMELEC says needs to be done at this point. Ayan na po, nakita na po natin. Ayan na. Ang Nasa stage pagpasok, na po. si Kompleto na. VP Binay. Kasi ito po, we will read all your tweets regardless kung ano pang tweet yan. Ang sabi is, bukas pa daw po magsisimula. Yung debate, kayo talaga. Tapos, ouch. Pero Blue Ompok, ayan, walang silbiyang pinag-uusapan nyo. Kayo ba ang tatakbo? We don't need your opinion. Simulan nyo na yan. Again, we understand po kung ano man po yung inyong mga tweets. Pero sa nakikita po namin ngayon sa aming feed, ay kompleto na po ang ating apat na kandidato. Si Luchi. At ito na po, Nakikita na po ang ating ito na po ang moderator. ating hepeng, si Luchi Cruz Valdez po ay nagsasalita na. At mamaya-maya po ay ating maririnig na siya dito sa ating programa, pero naglalabasan na. Ang malinaw po, Naglalabasan nakikita na. natin from the Kompleto live stream sila. Cebu, kompleto. Nandun, nakita na rin po natin si Chairman Bautista ng COMELEC. Lumabas na rin po together with TV5 President Noel Lorenzana. They're back in the audience at lahat po ng kandidato are now on the stage in Cebu. Nakita na po natin, kumpleto po yung apat na nagsabing dadating nga po. Because we know naman po na nauna nang nagpasabi si Senator Miriam Defensor Santiago na hindi po siya makakadalo. Natapos na po, naplansya na po yung mga dapat pag-usapan at base nga po dun sa nakita nating tweet, report po mula sa Philippine Star, ay may mga pinag-usapan po o pinlansya po between the camp of Binay and Rojas. Okay, at mga ilang segundo na lamang po, naghihintay na lamang po tayo ng go signal. Nakita na po natin, kompleto na po ang ating panelists sa Cebu. Naroon po ang ating mga kapatid na si Lourdes de Vera, ang aking partner si Bok Edlingao, someone from Philippine Star also. Marichu Villanueva and Abby Pamintuan for Philippine Star. At ilan pa pong panelist. At ang ito pong debating ito, ang pangalawa pong debate ay pangungunahan po ng aming hepe dito po sa News 5 na si Luchi Cruz Valdez. At sa huli po nating nakita na scene doon po sa loob ng UP Cebu ay nakatayo na po. Una pong tumayo sina Mayor Rodrigo Duterte at Senator Grace Poe. Tapos nakita po natin na na sumunod na po si Secretary Mar Rojas. And huli pong pumasok na kumakaway pa kanina, si Vice President Jojo Marbinay. Nakangiti naman sila lahat. Nakangiti naman lahat. So, parang walang nangyari. Mukhang Nainip lang yung mga tao. But we know it's already 6:07. Mga kapatid, wag po kayong bibitaw. At kami po ay humihingi ng paumanhin. Kami po, again, inuulit ko, kami po ay handang-handa at handa na rin po sila sa mga oras na ito doon. Anytime now ay magsisimula na po ang ating debate. And wag po kayong mag-alala dun sa oras, hindi po ito makakaapekto. Hindi po natin babawasan ang airtime na pinag-usapan. Dapat sabihin rin We're natin just gonna extend probably a bit. Ginaganap rin ito sa Cebu, UP. So University of the Philippines sa Cebu at madami nga rin pong nakahanda doon, madaming nanonood at meron pa atang widescreen doon sa labas para po yung gustong manood na nasa labas makikita ang talagang bakbakan at balitaktakan itong ating mga kandidato, kaya wag po kayong aalis sapagkat po ibang-iba po ang format na ito. Prof Dindo, pag-usapan nga ulit natin yung format, yung mangyayari, ano ba ang mga salient points dito? Hindi kamukha ng dati na sila lang ang tinatanong. Pero ngayon sila ang pwede magtanong sa isa't isa. May pagkakataon, I think in the second part of the debate, na tatanungin ng isang kandidato ang isang kalaban niya sa eleksyon. No? Makikita natin ang ano bang issue ang bubunutin ng isang kandidato laban sa isa niyang kalaban. No? Dan makikita yung issue, lalim, at ano ba yung sa tingin siguro ng isang kandidato. Ang kahinaan nito, kaya nais niyang tanungin. So, maganda, pag masagot na maayos yan, then this candidate A or candidate B, baka magpapakitang gilas. At isa pang reformat nito at panibagong anyo at kaayusan, yung pwedeng magtaas sila ng kamay para sumagot. At sa mga iba't ibang mga tanong na nakakatutok sa ibang mga kandidato, anong masasabi niyo dyan? Mas interactive at mas importante makikita natin ang talagang lalim sa issue ng ating mga kandidato.
no? Maaaring sa format na ito, ang nais naman talaga natin sa isang debate, kilalanin ang ating kandidato at mabuo yung ating preference. Kung meron pa tayong konting katanungan o meron tayong konting concern with regards sa candidate, maaring itong mga katanungan itong mga issue na ibabalik sa kanya or masasagot niya na maayos, baka mas gumanda ang pagtingin natin at malipat yung ating suporta. At ngayon, medyo mahaba-haba ang debate. Yun ang Hindi lang magandang po dalawang oras at ito ay hahaba pa, igting pa ito. Mga 3 hours. Ano po, kaya Yun ang- mas madaming matatalakay. Yun ang isang interest na I think iniintay ng ating mga televiewers, ating mga botante, pagkakataong makilala ang mga kandidato sa isang debate, lalong-lalo na kung mahaba at ang format ay mas malalim. Hindi lang basta tanong di ba, Dindo? Pati na rin siguro yung quality ng mga tanong. O baka ito yung mga tanong na pasaring lang, di ba? Yung Sana. pagbabatikos lang, yun ang hindi nila siguro gustong marinig ngayon. Ang magandang pagkakataon dito is makikita rin natin sa pagkakataong magtanong, malalim din ba yung nagtatanong? Kung babatikas ka lang, baka naman mag-backfire to. Pero Dindo, what does this do? Itong delay na to. At I'm sure pinag-uusapan. Right now, ito lang napapag-usapan ng mga tao. What does this do for for the voters, candidates, for the candidates? Ako bilang isang political analyst, isang observer, kung ano man ang rason sa delay na ito, dapat malaman ng ating mga televiewers at botante. Dahil it's a reflection on the type of campaign or the type of leadership that some of these candidates offer us. So kung ano man ang totoo, ako hindi ko alam bilang isang observer. At lalabas yan. At sana mailabas sa maayos para maintindihan natin. Dahil, klaro, debate, inintay ng mga tao, bakit ba tayo na-delay? Kasalanan ba ng TV network? Hindi. No? Paring, ba't may nagtatanong pa at this moment, at this time? At lalabas at lalabas, ano? Of course, sa ngayon po, sa mga oras na ito, we are feeling it. Kami po sa TV5 ang nakakaramdam po ng sakit ng inyong mga tweets. But then again, you'll realize, and I'm sure nakikita nyo na po sa ilang mga tweets, like from the report of Philippine Star, na kung ano po yung naging dahilan. Pinagdidiskusyonon po ang notes. Na kung pwede pong magbaon ng notes sa podium. And ang gusto po, may baon po na notes si VP Binay. And then, kine-question po ito ng kampo ni Secretary Mar. And so, kanina ay in-explain na po ng aming hepe doon sa UP Cebu kung bakit na-delay. And I'm sure we're gonna give you a more detailed report kung as to what's yung rason talaga. Kumbaga, Sherry, it's not the station, folks. It's them. Kaya nga po tayo ay binibigyan po natin na talaga ito ng patience kasi sa tingin po namin talaga, ang debate ay hindi lang para sa mga kandidato, kundi para sa inyong mga nanonood, para kayo ay makasuri, makita at talagang ma-examine nyo ang ating mga kandidato. Sapagkat po talagang napakahalaga na nito. Crescendo na po ito at malapit na ang eleksyon. Kaya po, para sa inyo po ang ginagawa namin. Kaya kami po dito, talagang tututo kami hanggang kahit bukas para lang matapos ito. Sapagkat po, itong mga kandidato natin, pinapakinggan natin. Pinapakinggan natin. Ulitin ko lang po, isi-stress ko lang din po. Parang nakikita nga po namin lahat ng diskusyon ngayon. At yung iba naman, it makes sense. No? And as much as we'd like to also discuss all of these things, the reality, as we said, is we are a partner of COMELEC. At this point, we have to respect how the COMELEC is handling this at this point. Hindi lamang po kami sa TV5 hindi po namin call to. Kung pwede lang po, para pong sinabihan kami na punta kayo sa TV5, nandito po kaagad kami. Pero pagka po dating po sa debating to, this is an official program of the COMELEC. We are only hosting it on their behalf. So we are waiting for word from COMELEC on kung go or not. Pag sinabi nilang go na po tayo. At nababasa po namin lahat ng inyong tweets at ipaaabot po ay namin sure lahat po ng mga kandidatong ito ay mababasa nila ang inyong mga tweets, babalikan nila natin dahil ganito na po kahalaga ang boses sa social media. At marirealize nila kung ano po itong cause, kung anong epekto nito dito sa ginawa nilang delay. It's more than an Sabi hour. ni IMG for Teach sa tweet, sabi niya, buti na lang wala si Madam Miriam.
Talaga naman, nagwala na Kaya yun. maiinit, Talagang pinagalitan na ayan. lahat ng tao. Oo nga Okay, we Totoo yun. want to At read saka- some of your, sabi ni Mark, just imagine how Senator alam Miriam niyo- would have reacted to this 1-hour delay to the second PiliPinas debates. Ayun nga naman. Sabi naman ni... Ito naman sabi ni Attorney Ann Santos, while there's a delay, it's still been fun watching your discussion. I'm sure you also did not expect this delay. You're so calm, all of you, despite comments from people about the delay. Maraming salamat po sa inyong pag-iintindi. Okay. Ito po, nakikita natin ulit, nasa stage. Not Ano yet. po yung... Oo. Andyan po yung 4 na kandidato. Siguro maybe we could start streaming the scene from Cebu. Yes, because Diba? we want to show the... they're there, whether or not it's officially started. If we could get that, that's something that we are now discussing. If we could stream and broadcast already the scene that we're seeing here from Cebu, we'll get to that very, very shortly. Pero Parang rest narinig assured, nila tayo, mukhang diba? nandyan po lahat ng kandidato sa stage. Because we owe it to them eh. Alam po namin mga kapatid, I'm sure marami, it's family day, it's Sunday. It's Palm Sunday. It's Palm Sunday Palm also. Sunday. And Ito, nagsasalita si maybe we Comelec could, Chairman can we, Bautista. can we hook that live para po Alam niyo po, nagsasalita na po si Chairman Andy Bautista at mamaya-maya lang po ay sasabihin po namin sa inyo kung ano ang nilalaman ng kanyang sasabihin. Pero alam niyo po at understandable naman po ang inyong pagkainip, di ba? At ang kanilang mga anger dito. Pero sigurado namin by sooner or later malalaman niyo po ang tunay na dahilan dito. Sapagkat po ang TV5 talagang handang-handa na kahapon pa. Yung iba pa po dito na kami natulog eh. Kaya po ito ay isang pag-aantala na hindi inaasahan pero ginagawa po namin lahat ng aming dapat gawin para matuloy ito. Okay. We're reading most of your text. Naubos na yung battery ko so sobrang daming pumapasok na mga tweets, mga kapatid. I know, well, it's an hour and 16 minutes delay kung titignan po natin at pagbabasihan po natin yung napag-usapan po na alas 5 magsisimula po ang debate. And hashtag, inip na kami. We do understand, again mga kapatid, but anytime now ay magsisimula na po. Nakita na po natin na kumpleto na po ang ating 4 na kandidato na maghaharap-harap dito po sa pangalawang debate. Naroon na rin po ang aming hepe, si Ma'am Lucy Cruz Valdez para po pangunahan. At siya po ang tatayong moderator para po sa debating ito. Again, nahahati po ito sa several rounds. May mga issue po tayong pag-uusapan at ang tututukan po ngayon sa pangalawa ay ang health, education, corruption, and climate change. At magkakaroon po ng pagkakataon ang mga kandidato na magtanong po sa bawat isa. Katulad po ng nabanggit namin, mas mahaba, mas komprehensibo, at mas exciting. At lalo na, mas excited na po kayo ngayon dahil medyo mahaba-haba na po at parang gusto na po natin magsimula itong debate. Yan po ang dapat abangan nyo ngayong ikalawang presidential debate. Si Comelec Chairman Andres Bautista tinawag ng improved format. Sana itong inaantay natin na debate. At dahil 3 oras ito, pihadong mas madami sana tayong malalaman at makikita sa ating mga kandidato. Sayang, naantala. Para mas maintindihan po natin ang mga nangyayari, narito po ang report sa aming mga alituntunin o sa alituntunin ng debate. Ang ikalawang yugto ng Pilipinas Debates ay mahahati sa 2 round. Sa unang bahagi, ang mga kandidato ay tatanungin ng ating mga panelist. Sa round na ito, 3 tanong ang ibabato sa bawat kandidato. May 15 segundong ilalaan para sa tanong ng panelist. Bibigyan naman ng kandidato ng 2 minuto para sagutin ang tanong. Pero ang sagot na yan, maaaring kontrahin ng ibang mga kandidato. Tig 30 segundo ang ilalaan sa bawat rebuttal. Bibigyan din ng pagkakataon ang tinanong na kandidato na sumagot sa loob ng 30 segundo. Magkakaroon din ng tanong ang moderator sa mga kandidato na sasagutin ng bawat isa sa loob ng 1 minuto. Kaabang-abang naman ang round 2 ng presidential debates. Dito, kandidato na ang magtatanong sa kapwa niya kandidato. Bibigyan ng 15 segundo ang magtatanong. Ang tinanong namang kandidato, mayroong 3 minuto para sumagot.
Magkakaroon naman ng 2 minuto ang nagtanong para ipahayag ang kanyang reaksyon. 2 minuto rin ang ibibigay sa tinanong na kandidato. Sa puntong ito, pipili ang moderator ng iba pang kandidato para magbigay ng kanyang opinyon sa tanong. Bibigyan siya ng 30 segundo. Maaari itong sagutin ng tinanong na kandidato sa loob ng 30 segundo. Pero bukod sa 2 round, magkakaroon din ng tinatawag na taas kamay sa dulo ng bawat segment. Bibigyan ng yes or no questions ang mga kandidato at kung pabor sila, magtataas sila ng kamay. Kung hindi naman, ay hindi. Paano nga ba bumoto? Una, alamin ang iyong voting center at polling precinct sa voters list. Maaari rin itong makita sa www.comelec.gov.ph. Pumila sa holding area ng iyong presinto. Pagkatapos lumapit sa Board of Election Inspector at sabihin ang iyong pangalan at presinto. Pagkatapos hingi ng balota, folder at marker at saka tumuloy sa voting area. Pagkatapos ng pumili ng mga kandidatong iboboto, ipasok ang balota sa vote counting machine o VCM. Mag-i-issue ito ng resibo. Kunin ito at tignan kung tama ang iyong binoto. Kung tama, ihulog ito sa nakatalagang kahon. Tandaan, huwag ilalabas ng presinto ang vote receipt. Huwag din kalimutang ibalik ang secrecy folder at marker. At panghuli, bago lumabas ng presinto, magpalagay ng indelible ink sa daliri. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Comelec at ng TV5. Our merciful Father in heaven, please bless and guide our trip. In Jesus' name, Amen! Ready ka na ba? Ready na po. Pagkatapos yung mga panglabas mo na damit, ihanger mo kaagad para hindi magusot. Basta ang hiling ko lang sa'yo, anak, mag-aaral ka mabuti, ha? Kahit kumain kami ng tuyo at magkamatis kami araw-araw, basta kapag tapos ka, ha? Eh, di ba dapat nasa Maynila ka? Di ba may pasok ka ngayon? Ano? Sagutin mo ako! Buong barangay kami naghatid sa'yo sa Maynila pagkatapos uuwi ka din pala? Ha? Pag ako namatay ng maaga, kasalanan mo! Babalik ka sa Maynila sa ayaw at sa gusto mo! Ayoko na. Naiintindihan mo? Ayoko na. Maro! Maro! Bumalik ka dito, Maro! Kuya, kausapin mo yun. Mamamatay ako sa sama ng loob! The 2016 Cine Filipino Film Festival, March 16 to 22 in select cinemas near you. Mga kapatids, yes, kami pa rin po ang inyo napapanood. Kami po ay napapanood nyo sa TV5 at syempre pati po sa Action TV 41. Ang amin naman pong live streaming ay nasa bilangpilipino.com, news5.com.ph at tv5.com.ph. Ang inyo pong mga komento, loud and clear at ng mga reaksyon sa Pilipinas Debate, continue lang po ang pag-post sa hashtag Pilipinas Debate at hashtag Bilang Pilipino. And some of the things that we're seeing is that apparently yung debate sa Cebu is about the rules. Obviously, as we said kanina, there is a discussion about whether or not candidates can bring notes. And from what we understand, there was an agreement that they could. They could. May nagko-question ngayon at the last minute na No ayaw notes. nila, ayaw payagan. So doon po umiikot ang usapin sa Cebu. The way we see it po, mga kapatid, dahil ang mga kandidato ay nakatayo na sa podium, ay naplansya na po. Again, yun po ang nakikita or lumalabas po ng rason, ng delay, na pag-usapan po
sa mga naunang meeting nung ito po'y pinaplano na papayagan po na magdala ang kandidato ng kanilang notes or and documents. Yun po ba yun? And then ngayon po, at the end of the day, bago po magsimula ang debate, ay may mga question po or may isang kandidato na question na, teka, parang hindi yata dapat may notes. So, yun ang pinaplan sa mga kapatid. Malapit na po. Frankly, I think at this point, yung COMELEC dapat ngayon ang inaantay natin eh. I think they just have to decide one way or the other. Either tama itong isang kandidato o mali ang isang kandidato. If that does not make everybody happy, then that's unfortunate. But I think at this point, the COMELEC, sooner rather than later, should just make a decision on how to proceed with this debate. And this will hurt whoever. Yes, Ayan, dahil po, it has cost us an hour and a half. Hindi lamang po kami dito sa TV5. Naintindihan po namin mga kapatid na kayo'y siguro naiinis na po kayo't kami lang po ang inyong napapanood at this time. Pero po, 1.5 oras na po yung delay and we do understand yung pong inyong galit dun sa inyong mga tweet po, sa inyong mga post dahil po sa delay na ito. Again, kami po ay partner po. Kami po ay inatasan or nahilingan ng COMELEC na isagawa itong pangalawang bahaging ito. So kami po ay we partner with them. Sila po ang nagpapatakbo nito, sila po ang pumaplansya sa mga rules. Kaya lamang po may mga naki-question po ngayon at this point, Attorney Mel. So kami po ay humihingi ng paumanhin kahit po kami dito sa TV5 ay handang-handa na po dito sa debate. Katulad po ng kayo po'y handang-handa ng makinig sa kanilang sa mangyayaring debating ito dito po sa Nag-tweet TV5. si @HeyAK. Sabi niya, so will the debate finish on time? I think ang tanong niya is, bawas ba to sa debate? Hindi po. Napag-usapan 3 oras pa rin yung debate whenever this starts. Sabi naman po ni Pinch Kang Leon, kumanta na lang daw tayo. Pero salamat po sa inyong pasensya at nananatili po kayo nakatutok sa amin. At tayo po lahat ay nagpapasensya. Pero sa yugtong pong ito, balikan po natin si Renz Ongkinko para sa updates sa Facebook Analytics. Renz. Mga kapatid, Attorney Mel, haba pong naghihintay tayo, tignan naman po natin. Punta po tayo dito sa Western Visayas, sa region ng Western Visayas, kung saan po gaganapin ang ating PiliPinas debates ngayon. Titignan po natin, pagdating po sa Facebook Analytics sa Western Visayas, sa Central Visayas po, makikita po natin si Mayor Rodrigo Duterte pa rin ang siyang pinakamatunog. Pangalawa po dyan, si Mar Rojas, pangatlo po si Senator Grace po, pang-apat po si Vice President Jejo Marbinay, at panglima naman po si Senator Miriam Defensor Santiago. Pagdating naman po sa mga issue na pinag-uusapan po dito sa Central Visayas, ang transparency po ang nangunguna. Pagdating po yan sa mga issue ng corruption, ganyan, pagiging tapat ng mga kandidato. Pangalawa po dyan yung economy, pangatlo ang education, pang-apat ang social welfare, at panglima po ang defense at foreign policy. Samantala, kung ikukumpara naman po natin yan, dito po sa may NCR, kung ano ang pinakamatunog. Dito sa atin, sa National Capital Region, nangunguna pa rin po. Pagdating sa mga kandidato, si Mayor Rodrigo Duterte. Pangalawa po, si Mar Rojas, halos wala pong pinagbago. Pangatlo pa rin po si Senator Grace po, pang-apat, VP Jejo Marbinay, panglima, Senator Miriam Defensor Santiago. At pagdating naman po sa top issues, nangunguna pa rin po ang transparency, sinundan ng education, economy, social welfare, defense, and foreign policy. Ayan mga kapatid. Ayan po, para mamaya po sa aming pagbabalik, papakita pa po namin yung ibang features po na netong ating Facebook Analytics para makita po natin yung pulso ng ating mga Facebook users ngayong PiliPinas Debates 2016. Maraming salamat sa iyo, Renz Ongkinko. So yan po yung, ito, ang nakikita natin dito, Attorney Mel, ay yung trends, kung gaano, kung sino yung pinag-uusapan ngayon sa Facebook. At ang lumalabas, tama ba, Renz, ang nangunguna sa mga oras na ito ay si Mayor Rodrigo Duterte pa rin, ha? Yan ang nangunguna kahit na ang mga makikita nyo po ngayon sa mga tweets ay it's between VP Binay and Secretary Mar Rojas. Dahil ito, pag-usapan na po natin yung detalyeng ito na, ito na nasa social media na Ganito
kalakas yung impluensya, no? And powerful now ang social media. Wala ka nang maitatago. Mabilis ang At information. saka kahit wala silang sinasabi, naririndi ka. Oo. Oo. Kahit wala. May epekto pa rin sila sa atin. Pumasok na tayo kasi sa isang panahon na talagang in transparency is very important. Sabi nga sa Facebook. Yes. So, kita-kita rin natin, ang tao rin, ayaw nilang dinedelay natin, ano ba nangyari dito? So yung mga ganyang bagay, may maglalabas ng impormasyon. Ito na po ulit, nakikita na po ulit ang hepe ng News 5, nagsasalita mula sa Cebu. We want to stream the stage, but until the COMELEC says that we can stream the stage, unfortunately, we cannot. Right. See, We it's have to all clarify COMELEC. that. Opo. Again, Let me clarify that. we'll clarify this. Okay. Hindi naman natin sinisisi. Ang sinasabi natin, naiintindihan natin, at this is a COMELEC event. They have to do this as right and as best as in their judgment in real time. Ang sinasabi lang po natin, naririnig at mga tao, we agree with you. Kung pwede namin i-stream yung nakikita namin dito from the studio, we would. The problem is we have to, every move that we make, we have to go through the COMELEC, get their clearance, and right now wala pa pong clearance to stream what we are seeing. But what we are seeing is that lahat po ng kandidato ay nandyan na po sa stage, nandyan na po ang ating hepe ng News 5, si Lucy Cruz Valdez. Nakatayo, nag-touch up na si Lucy, ayos ng makeup, hawak ng mikropono, Standby na. Opo, kalmado lahat ng kandidato. Kalmado na, parang walang nangyari. Parang starting gate ng karera. Nandiyan na. Standby na po kayo at konting panahon na lang, tayo matutuloy na. I'm at not ang sure. ating... Kaya I'm not sure hashtag kalma na rin po kayo, mga kapatid. At salamat po sa inyong paghihintay. Salamat. Maraming salamat po sa Let me set the inyo. stage as best as we could. Hindi po ako sure, but kanina, I think I saw some pieces of paper on the rostrum, on the podium for VP Binay. I don't know if therefore that means this has been resolved based on what we've seen from the tweets of our partners, Philippine Star, Freeman, TV5, of course, Interaction, Bisworld. Eto na po mga kapatid, ready na po at mag-uumpisa na po ang ikalawang presidential debate sa UP Cebu. Panuorin po natin ang kanilang muling paghaharap at kilatisin mabuti ang kanilang plano para sa ating bayan. Dahil sa 9 ng Mayo, nasa mga kamay natin ang kinabukasan ng ating bayan. Bilang Pilipino, magandang gabi po sa inyong lahat. Maayong gabi, Luzon, Visayas ug Mindanao. Narito po tayo ngayon sa Cebu, ang pinaka-vote-rich sa bansa para sa ikalawang Presidential PiliPinas Debates 2016. Magsisimula na po. Taong 1992 nang huling magdebate ang mga kandidato sa pagkapangulo. Sa Channel 5 po nangyari ang makasaysayang broadcast na yun. 24 na taong makalipas, muling magdedebate ang mga kandidato sa pagkapangulo sa eleksyon ng taong 2016. At TV5 po muli ang maghahatid ng mga pangyayaring ito. Live mula dito sa Cebu, debate na! Of the Philippines, dito po sa Cebu. Ako po si Lucy Cruz Valdez at napapanood ninyo po tayo dito sa TV5, Action TV at naka-livestream din po tayo sa News 5 everywhere at sa bilangpilipino.com.ph. At bago po tayo magpatuloy, narito po muna ang ating debate rules. May dalawa po tayong rounds sa gabing ito. Sa una pong round, bawat panelista po magtatanong sa iisang kandidato. Bibigyan po ng 2 minuto ang kandidato para sumagot.
Pagkatapos ng kanyang sagot, maaaring mag-react ang iba pang kandidato, pero tigta 30 segundo lamang po ang reaksyon. Bilang moderator, sisikapin ko pong walang madedehado. Ang bawat kandidato po ay magkakaroon ng pantay-pantay na pagkakataon na matanong ng ating mga panelista sa iba't ibang mga issue. Sa ikalawang round naman po, mismong ang mga kandidato na ang magtatanong sa isa't isa. Nauna na pong nagbunutan ang mga kandidato kung sino ang magtatanong at kung sino ang kanilang tatanungin. Nagbunutan na rin po ang mga kandidato sa kani-kanilang pwesto sa entablado. Huwag na po natin patagalin pa bilang panimula. Tayo po ay tutungo na po kaagad sa ating round 1. At ang una pong magtatanong dito po sa ating round 1, ang ating pong panelista, isa pong senior correspondent at News 5 anchor, si Ginoong Ed Lingaw. Ang tanong ko po ay para kay Senadora Grace po. Bilang chairperson po ng komite na nagsulong ng Freedom of Information Bill o FOI doon sa Senado, ano po ang dahilan kung bakit namatay ang FOI sa administrasyon ni Pangulong Aquino? At kung titingnan po ninyo sa paligid ninyo, yung mga karibal ninyo sa pwesto, sa entablado ngayon, sino po sa tingin ninyo sa kanila ang haharang o susulong ng tunay na FOI? Kaya po hindi natuloy ang Freedom of Information ay hindi dahil sa amin sa Senado. Sapagkat 8 buwan pa lamang nung ika-16 na Kongreso, napasa na namin ito. At matibay po ang Freedom of Information na pinasa namin sa Senado. Kadebate po natin dyan si Senator Miriam, si Senator Enrile, at iba pang mga veterano sa Senado. Ngunit napasa natin to. Nagbibigay ito ng armas sa ating mga kababayan para mabusisi ang mga dokumento ng gobyerno para hindi na mangyari muli yung nangyari sa PIDAF. Ngayon, kaya hindi ito nakapasa sapagkat hindi po ito pumasa sa Kongreso rin. At nangyari yon sapagkat maski na sinasabi nila na ito'y prioridad ng administrasyon, hindi po natin nararamdaman na tunay nila itong itinutulak. Para sa akin, ayoko na lang sabihin kung sino dito ang haharang, pero sigurado ako na merong haharang sa mga kasama ko. Nais niyo po bang mag-react, Secretary Mar? Ako ba yung tinutukoy niyo? Sa kanya. Kabahagi po ako ng daang matuwid na koalisyon. Tama po yung sinabi ni Senadora Grace, pumasa ito sa Senado, pero hindi ito pumasa sa Kamara de Representante. May mga mabibigat na dahilan kung bakit tinutulan ito ng mga kongresista at yan ay pinagdebatihan sa floor ng Kamara. May iba't ibang bersyon na inihain, subalit hindi ito naging matagumpay. Pag ako'y naging Pangulo, ipapasa ko isang matibay na FOI para malaman ng sambayanan kung ano ang nangyayari sa kanilang gobyerno. Nang wala pong right of reply, Secretary Mar, because natatandaan po namin sa isa pong forum ay nasabi nyo na dapat ay may kalakip na right of reply. Hindi po, Lucy. Ang sinabi ko sa forum doon ay nireport ko sa iyo na yan ang pagtutol ng mga miyembro ng Kamara de Representante. Pero hindi kayo po po ako ay hindi nyo ang, gagawing kondisyon. ang naghain po noon. Mayor Duterte, gusto nyo po bang mag-react tungkol Yes, sa ma'am. sagot ni A Senator? few days ago, I and Senator Cayetano signed a waiver over bank secrecy law. And you can pry into ano po bang maipakita ko sa inyo? Freedom of information actually is pera yan. Yung ninanakaw sa gobyerno kung saan napunta. VP Binay, ang inyong reaction? Alam mo ninyo, napakatagal na nakabinbin sa Kongreso itong FOI na ito. Ako ho, pagka naging Pangulo, sa lalong madaling panahon, mag-iisip po ako ng executive order, doon ko yung freedom of information. Senator po, nais niyo po bang sumagot? Well, maganda sana pakinggan yun. Subalit mga walang galang na po, VP Binay. Marami po kami mga katanungan sa inyo na hindi naman din ninyo nasasagot sa Senado. Paano naman kami maniniwala na susuportahan ninyo ang tunay na freedom of information? Alam mo, Senadora, lagi ko kayong dapat magbibigay ng magtiwala po kayo. Ulitin ko po, ako, man of action ako eh. Kaya ho ako namahal sa Makati kasi lahat ng pinapangako ko nangyayari. Pangako ko po, sa lalong madaling panahon, pagkasumpa ko bilang Pangulo,
palalabasin ko po ang freedom of information. Ms. Lucci, nasa kalidad po ng Freedom of Information. Pwede tayo magpasa ng Freedom of Information, pero malabnaw. Ang gusto ko ang bersyon namin, sapagkat nakalagay doon, mismo, pati yung Statement of Assets and Liabilities ng mga barangay, Chairman. Importante po na lahat, mula sa ibaba hanggang itaas, ay may pananagutan sa ating bansa. Mayor? Alam mo ninyo, Lucci, kailangan mo itong freedom of information. Ito ho ang sagot sa graft and corruption eh. Transparency. Wag na ho natin dati yung mga debate pa o ano. FOI, freedom of information, sa executive department, i-implement ko po yan. Senator po, gusto niyo po ba So munang gusto po sagutin ba ang ninyo reaction niya? mag-sign ngayon ng bank waiver sa inyong mga accounts? Aba, ako nga ho ito nga, isa sa dokumento kong dala-dala dito eh. Pinirmahan ko na ho ito. Yayakagin ko kayong tatlo na pirmahan natin ho. Waiver ho yung AMLA na tayo ho imbestigahin. Tama. Para makita ho yung mga lifestyle at saka yung executive performance natin. Mayor Duterte. We signed a waiver we waive our rights so that anybody can, I said, look into bank accounts. Kayo rin po. If I were the president, day one, I will ask everybody to cooperate. And I just, nandyan na yung waiver mo, Vice President. Nandyan na yung waiver mo. Oo. Nakakatakot Nandito na. ka na. Yun na nga, kaya gusto may dokumento ipipresente. Nakakatakot na ka. Pipirmahan ko dyan sa harap mo. Saglit lang ha, saglit lang. With all due respect po sa inyo, Mr. VP, the COMELEC has ruled and we would like to abide by the rules of the COMELEC that there will be no notes allowed during this debate. Mawalang galang na po. Ako po ay nag-umihingi ng paumanhin publicly kay Mr. Vice President kasi po kami po ang nagbigay pahintulot po sa kanila na magdala ng notes. Yan rin po ang dahilan kung bakit po naantala po ang pagsisimula nitong debating ito. Pero sa puntong ito po, Mr. Vice President, with all due respect, I have to tell you, we will abide by the COMELEC rules that there will be no notes during this debate. Luchi, hinihingi ni Mayor Duterte. With the permission of our... Ibibigay ko lang sa kanya. Pinapakita lang daw po ang waiver. Palagay ko sundin na lang natin ng COMELEC. Yan ang patakaran, hindi ba? Kung ang bawat isa sa atin ay nais pumirma ng kahit anong waiver, matapos ito ay sa labas po, pwede natin ipakita kung anong waiver ang pipirmahan natin. Point well taken. Mr. VP, we will take you at your word right now or not. It's up to our audience, but we cannot allow the notes. Please, respectfully, it's not a note, it's a document. Even the document, sir, because the COMELEC when you rules say do notes, not allow something for which the you are documents. reading. But after all, Mayor Duterte, You give it to me, I'll sign it. Ilalabas ko lang. Sakit lang. Pinapahintulutan po ni if I may, Mayor Duterte na ipakita I'd like to be very, very brutally frank to the Vice President. Sir, marami kang kaso sa COA pati sa Ombudsman. Hindi, public knowledge naman yan eh. At ako naman ay sinasabi ng una na there's a technical malversation. Ang tanong ko, if you can produce even, may I have extension? Yes. Yung extension, pirmahan namin yan, tapos kung may kaso ako, we will withdraw from the presidency, Derby. Maraming salamat po, Mayor Duterte. Sagot niyo po, Mr. VP. Alam mo, yung sinabi mo, Dikong, mag-withdraw sa presidency. Kasi ang premise mo, yung may kasalanan, mag-withdraw. Hindi. Kaso, wala pa tayong kasalanan. Hindi ako nagnakaw. Wala akong kwan. So, bakit ako mag-withdraw? Kung ikaw, sa konsyensya mo, may kasalanan ka, o di mag-withdraw ka. O hindi kaya, dahil malaki na ang gastos mo. Maraming salamat po. Tayo po ay tutungo na po sa susunod na tanong. Ang susunod na katanungan ay mula kay Lord De Vera. Lord? Ang tanong ko po ay para kay Vice President Binay. Sir, kayo po ay pinasasampahan ng ombudsman ng mga kasong kriminal. Ang inyong anak na si Junjun ay nasampahan na po.
Kung tutuusin kasi pareho lang kayo po ng kaso, ang kaibahan nyo lang po, kayo po ay may immunity. Kung sakaling ma-convict po si Junjun Binay, kung kayo po ay Pangulo na, ano po ang gagawin po ninyo, sir? Mabuti na banggit mo yung bahali ng convict, ano ha? Eh yun hanggang ngayon, nandun pa lang sa stage ng bintang, Lords. Ha? Pagka na-convict, o di parusahan. Eh yun ang conviction Kaya lang, yung bintang, hindi ho yun ang conviction. Kailangan para maging totoo. Alam mo, Lords, pag sinabi ka, Lords, ikaw ay corrupt. Bintang yon. Para masabing ikaw ay corrupt, kailangan may hatol ng hukuman na ikaw ay corrupt. Okay? So, ulitin ko sa iyo, at ako naman abogado rin, sa Diyos at sa tao, walang kasalanan ng anak ko. Pero kung ano man ang desisyon, susundin natin. We must be a government with the rule of law. Meron po bang gustong mag-react sa naging sagot ni VP Binay sa kanyang katanungan? It's a sad story. On words of tears, I will not answer. Ang tanong po sa inyo, Ito na sir, lang, Ms. Lucci, siguro ay ito, rule of law. Pero meron din tayo mga rules ngayon na dapat ay sinunod. Siguro maganda sanang pahiwatig ang paggalang din sa batas at paggalang rin sa mga naging regulasyon ng pagdebate na ito. Bigyan na natin ng benefit of the doubt ang ating mayor. Siguro nga mali ang nasabi ninyo sa kanya. Pero para sa akin, importante na sana nakadalo siya sa Senado para mag-explica rin ng kanyang punto kung wala naman talagang tinatago. Alam mo, Madam Senator, pinag-uusapan natin ang rule of law, ha? Lagi mo sinasabi, ikaw, lagi mo sinasabi, ha? Nga po. Wala pa naman ako lagi mo sinasabi na ikaw ay tunay na Pilipino. Paano ka magiging tunay na Pilipino? Sumumpa ka na maging Amerikano at yung mag-a-abjure ka. Ikinahihiya mo ang pinanggalingan mo. At meron ka bang Paano mo nasabi na kinahihiya? Unang-una, ilang milyon ng ating mga kababayan ang nakatira sa ibang bansa. May batas tayo na RA 9225 na kinikilala ang ating mga kababayan na nakatira sa ibang bansa na muhay ng marangal pero hindi nawala ang pagmamahal sa bayan. Ang pagiging malayo sa bayan ay nakakapangulila pa nga. Sinasabi mo, ikaw number 1 na nagsasabi na pinoprotektahan mo mga OFW, tapos sasabihin mo ng isang nakatira sa ibang bansa, hindi na pwedeng bumalik dito para manilbihan? Madam Senator, hindi ho kayo OFW. Hindi ko sinasabi ako sinasabi ko OFW, lamang, pero sinasabi ko na nirahan sa ibang bansa. Ngayon, ang mga Pilipinong natinirahan sa ibang bansa, bumabalik dito para manilbihan. Hindi na ba sila pwede? Bakit tayo nagpasa ng isang ng batas na 9225 na sinasabi mo, rule of law? Hindi ba rule of law din yan? Alam niyo, Mayor Binay, hindi lang po sa kulay yan. Nasa pagmamahal. Nandito ka nga nakatira sa bansa, pero nangulimbat ka naman ng pera. Kita mo, ikaw, sama-sama kayo sa conspiracy. Sama-sama saan? Sa conspiracy to demolish kami walang my pera, wala kaming makinarya. Ikaw may pera, ikaw may makinarya. Hindi ka tunay na Pilipino kasi ikinahiya mo, sinabi mo sa, when you took your oath of allegiance for you to be naturalized as an American citizen, I abjure, kinahiya ko ang pinanggalingan ko. Mayor Binay, ikaw mismo ang nandito nung bumalik ako dahil namayapa ang aking tatay. Ang administrasyon ay laban sa amin, pero ako'y bumalik dito. Tinatayang higit 10 milyong mga Pilipino ang nakatira sa ibang bansa at marami doon ay may dual citizenship. Hindi nila kinahihiya ang kanilang bansa pero gusto nilang mabuhay ng marangal at hindi manatili dito na walang oportunidad. Kaya ako tumatakbo para magkaroon ng oportunidad at hindi manatili dito kahit walang oportunidad at magnakaw lamang. Ang issue, ikaw ba tunay na Pilipino? Ikinahiya mo nga, ikinahiya mo. Ladies and gentlemen, yung oath of allegiance, nandun ang I abjure. And what is the meaning of abjure? Ikinahiya ko ang lahat ng pinanggalingan ko. Ikinahiya ko yung Mayor, pagka-Pilipino ko. teka muna. Teka muna, Sabihin mo sa akin, bakit si Ted hindi? Alam mo, kung nag-iinsulto ka. Una-muna, Sir VP, 9225, ipinasa. I think Wala po nasagot sa na po itsura ng sapat yan. ang Nasa mga panilbihan, katanungan at mga ang mga kababayan. reaksyon.
nanatili ka nga sa bayan natin, pero ikaw naman ay nangulimbat at nagnakaw. Anong kaibahan nun? Malaki ang kaibahan. Naninirahan ka sa ibang bansa, hindi lang yan OFW, overseas fighting Filipino workers or overseas fighting Filipinos. Madam Senator, kung magbintang ka, parang ako'y nahatulan na. Ikaw ba sinabi ko nangungulimbat? Sinabi ko lang naman. Sinabi ko lang naman. Ikaw ang nagsabi na ako ay kinahihiya ko ang pagiging Pilipino. Ang sinasabi ko, mas mabuti na ikaw ay umalis, nagtrabaho ng tapat, kesa naman na natili ka dito, umasa sa mga magulang mo at nangulimbat lamang ng pera. Hindi ko sinasabing kayo yon. Dahil naniniwala ako sa due process, pakinggan natin po ang inyong kaso. I hereby declare on oath that I absolutely and entirely renounce and abjure all allegiance and fidelity. Mawalang galang na po, Mr. VP. Bawal po talaga ang notes. I will have to warn you. We will have to move on to the next question because there are questions for the other candidates. The next question, please. Huwag na lang ninyo akong isali. Bigay mo na. Okay. Oh, enjoy ito. Mataas ang rating ninyo rito. Ami? Ang tanong ko po ay para kay Mayor Duterte. Medyo lumayo po tayo sandali sa mainit na topic. Nag-commit po ang Pilipinas sa United Nations na babawasan natin ang polusyon ng hanggang 70% by 2030. Pero inaprubahan ni Pangulong Aquino ang maraming coal-fired plants para sa energy security natin. Paano nating matutupad ang ating commitment sa UN habang tumataas naman ang dependence natin sa coal para sa ating energy security? I will answer you with this. Tayo, ma'am, we are told to comply. But the industrial countries does that. We only contribute 0.00 something to the carbon footprint in this planet. Sila ang ayaw. Tayo, they bamboozle us to obey. It's not fair. I'm not saying that coal is right, but I'm just saying itong United Nations and industrial countries are really hypocrites. Gusto nila, bayaran nila tayo. Or they supply us with hydro, solar. Mahal yan. Ngayon kung idinadamay nila tayo, at sila naman ayaw maniwala, and yet itong United Nations hypocrisy because they cannot enforce sanctions against those who are violating. Every day they're sprouting up so many coal-fired power plants. We only contribute, as I said, to the footprints, carbon footprints, so very little. And yet, we are a growing country. We need to industrialize. We need energy. Sabi ko, susunod tayo. But you know, even climate change. Climate change does not have to be discussed. It is here. El Nino is the climate change. Kaya na yung mga lupa mo, baski saan-saan, they're cracking up, even in Luzon. That's pollution. Yung climate change is already there. So what we should do is to do remedial measures. Pero wag lang tayo. Because we have noticed that those who are really into heavy industries are the first world countries. That is my objection to them. Secretary Pure Mark. hypocrisy. Secretary Mark. Inaano tayo tapos come here and nagayaw-yaw about, and yet they cannot even suggest to their own government to stop it. Bale na, sobra na yan. Ang unang bell po ay 10-second mark, so you have 10 more seconds after the first bell. Secretary Mar, you would like to react? Did you want to react? Napakahalaga na simulan natin ang transition towards clean energy. Dahil tayo isa sa pinaka-tinatamaan ng epekto ng global warming. Lahat itong mga bagyo, 20-25 sa bawat taon na humahampas sa ating bansa, na naghahatid ng hirap, ng pagsalanta, ng crops, mga bahay, lahat yan ay dahil dito sa global warming. Importante na simulan natin ang pagtungo sa clean energy. Si Mayor Rodrigo po muna ang sasagot. Yes, ganito yan, ma'am. Al Gore came here, talked about environment, climate change. Bakit hindi niya ma-convince yung bansa niya? And why they cannot go to China and say, stop it? Why are they coming here telling us what to do? When as a matter of fact, we need energy to develop. We are just a developing nation.
Ms. Lucci, ay sa tingin ko ang una natin dapat gawin ay lilikas ang 13,600,000 na mga residente doon sa mga high-risk areas. Yun ang una, prevention. Pangalawa, isipin natin ang mga magsasaka natin. Tamang sinabi ni Mayor Duterte, drought ngayon. Kailangan natin ang drought-resistant na mga pananim para naman patuloy ang buhay nila. Kailangan tayo magkaroon ng mga dams, mga water entrapment facilities, mga flood control projects para naman maligtas natin ang ating mga kababayan. Lucci, Secretary Mar. lahat itong mga bagay na sinabi ni Senadora Grace ay mitigation. Kumbaga, paano mabawasan ang impact sa atin. Ang punto dito ay nangangailangan tayo ng energy. Pag ako'y naging Pangulo, bibigyan ko ng insentiba yung natural gas, yung mga iba pang clean energy tulad ng geo, tulad ng hydro, para yung ating energy mix, which right now is 50% coal and oil, ay mabawasan. Nang sa ganun, mas maraming malinis na energy ang gagamitin natin. Dahil nabanggit niya ang aking pangalan, ako'y naniniwala sa sinabi niya, subalit, kailangan maayos din ang ating plano. Yung ating solar energy ay importante. Ang wind energy, malaking potential, nasa 70,000 megawatts ang madadagdag. Pati na rin ang hydro, na at least 30,000 megawatts sa Mindanao pa lamang. Pero dapat mabilis rin ang pagkilos ng isang leader. Hindi pwedeng plano lamang. Ang importante rito, Lucci, ay itong mga insentiba na ito. Ang nabanggit po na mga energy sources na nasabi tulad ng solar at ng wind ay nasa 850 per kilowatt hour. Yung natural gas ay nasa 350, 380 hanggang 4 pesos per kilowatt hour. Hindi natin gusto na maging masyadong mahal ang ating kuryente dahil paano naman ang mga trabaho na malilika sa ating industrialization. The VP would like to give his reaction. Masarap pong pakinggan na sinasabi ni Mr. Rojas. Pag ako ang Pangulo, ganito ang gagawin ko. Ito, panahon ng mga pangako. Magaganda ang sasabihin. Kaya lang, may kakapabilidad ba na magiging mabilis at mangyayari ba? Mr. Rojas, guilty of analysis by paralysis. Can never make a decision right away. Wala ho, talaga ho, mabagal ako gumalaw at hindi ako gumagalaw pag nanakaw ang pinag-uusapan. Hindi po ako magnanakaw. Ang importante po sa aking mga panunungkulan, kumilos po tayo ng maagap, ng mabilis at epektibo. Yung mga excuse me, oras ko po ito. Sabi mo rules-based. Doon tayo sa rules. Okay. Doon po tayo, no? Sa aking panunungkulan, sa lahat ng mga ahensya, lahat po ng aking track record ay malinaw, effective, may accomplishment, at makatulong sa ating mga kababayan. Mr. Rojas, tinuturo ka ni Mr. Bitanggol. Nagnakaw ka dun sa MRT. Ano ba? Hindi po totoo yan. Yun ang kwan mo yung... Kita mo, hindi totoo. Paano? Bintang pa? O ikaw, kung magsalita, magnanakaw, nasa bintang rin lang lahat po nyo. Alam mo, Mr. Rojas, ikaw talagang disipulo ka ni Goebbels. Yung bang 1,000 lies, ultimately, maniniwala ang tao na totoo. Ikaw yun, ang disipulo, no? Kilala po ninyo si Goebbels dahil binabasa po niyo siya at sinusunod po niyo siya. Hindi ko po kilala yan. Ang punto po dito, wala po, oras ko po ito. Wala pong kinalaman si Mar Rojas sa kahit anong katiwalian na naganap dyan sa MRT na yan. Ang importante ay malaman natin, ang katotohanan ay si Mr. Bitangkol ay natanggal sa pwesto dahil tiyo niya ang kabahagis ng mga nagbid dyan sa mga kontrata habang siya ay nanunungkulan sa MRT. Tinuro ka rin ng ambasador na kasama ka sa pagnanakaw daw sa MRT. Hindi po totoo yan. Wala na po tayong mareresolba dyan sa topic na yan dahil yan po ay para sa korte na lang po. Unless meron pong last answer po si Mayor Duterte, balik po tayo dun sa issue ng coal-fired at ng climate change. Well, I've said enough. This cannot really be solved by just talking here. You need somebody in Malacanang to just do it. Yan kailangan dito. At all costs. Alam mo, ang nakano dito sa Pilipinas, it's monopoly. Buksan mo yung Pilipinas for all power players, mumura ang electricity. I guarantee you. Talaga, Ms. Lucci, ang importante, malinis, pero importante, abot kaya sa ating mga kababayan. Hindi pwedeng napatakas-taas ng kuryente. Kailangan talaga ay mababaan na natin ito.
Okay, Kaya- we will now move on to the Secretary. Kaya bilang Pangulo, bubuksan ko ang EPIRA Law. Ang EPIRA Law ang siyang naglilimita sa kilos ng gobyerno sa paglikha ng kuryente sa ating bansa. Pero Ako, pabor ako na buksan muli ang EPIRA Law para hayaan ang pamahalaan na mag-finance, hindi na magpatayo, hindi na bibili, hindi na mag-ooperate, pero na mag-finance ng mga power plants sa ating bansa para dumami ang mga power dito, bumaba sa pamamagitan ng kompetisyon ang kuryente sa ating bansa. Yan malinaw na plano, malinaw na Okay, gagawin. we should have the last word now on power and particularly climate change and coal-fired. Maaring i-review natin ang APIRA Law. Pero kung pare-pareho pa rin ang mga pamilya na mamumuhunan sa ating bansa, monopolya pa rin, hindi ba, Mayor Duterte? Yes, Kailangan monopoly. talaga, buksan talaga natin para sa ibang mamumuhunan dito. Basta lamang maglilikha ito ng trabaho at produktibo para sa ating mga kababayan. Kaya ako, kahit buksan mo pa yung EPIRA na yan, kung wala namang charter change pagdating sa economic provisions, wala rin mangyayari. Maraming salamat po. We shall now move on to the next question from Philippine Star Associate Editor and Columnist Marichu Villanueva. Ang aking pong katanungan ay para kay Secretary Rojas. Ay, salamat. Mr. Secretary, meron po kaming tatlong bagay na kailangan sa inyo. Ang plataforma po nyo, pangako, magpatuloy ang daang matuwid na kaya pag kayo maging Pangulo. Ngayon po, gusto rin malaman ng mga tao, paano may iba ang inyong pamamahala sa kay Presidente Aquino? Maaari ko po ba niyong sabihin na yung tatlong bagay na kung saan nagkulang o kaya ay nagkamali ang Aquino administration, at paano nyo ang magiging strategies nyo para hindi na maulit ang mga pagkakamali o pagkukulong na ito? Ang daang matuwid ay isang proseso. Step by step ito. Parang gumagawa tayo ng isang gusali. Sinimulan ni Pangulong Pinoy ito sa pundasyon, paglinis sa pamamahala. Hindi pa tapos yan, kaya kailangan ituloy ang ating laban sa korupsyon. Meron pa rin korupsyon. Aminado tayo, hindi pa nalilinis 100%, pero malayo na ang narating dating dyan. May mga napakulong na tayo, may mga kaso nang na-file, at tuloy-tuloy ang paglitis dito sa mga korap na ito. Pangalawa, tututukan ko ang pinakamahalaga sa ating mga kababayan, pagkakakitaan, trabaho, hanap buhay. Yan ang punto ng lahat ng gawain ng daang matuwid. Tinatanggal natin ang korupsyon para magkaroon ng trabaho ang ating mga kababayan. Para ang mga serbisyo ay makaparating sa kanila ng buong buo. Sinimulan natin ito sa pagbibigay natin ng sapat na edukasyon sa napakaraming mga tao na dati-rati ay hindi nakakatapos ng kanilang pag-aaral. Edukasyon bilang tulay sa isang mas magandang trabaho sa kinabukasan. Dadalhin natin ang pera ng gobyerno sa pinakaliblib na lugar, yung ating BUB Plus, dadalhin natin sa bawat barangay. 100 bilyong piso ito para yung front line ay wala sa Malacanang, wala sa Manila. Dadalhin natin ang front line, ang ating laban para sa kontra sa kahirapan sa mga kabaranggayan. Ang pera, dadalhin natin sa kabaranggayan, dadalhin natin sa mga bayan. All 1,490 towns, all 42,000 barangays ay magkakaroon ng pondo para sila mismo ang makapagsimula ng tulong sa kanilang kapaligiran para magkaroon ng trabaho, hanap buhay, lalo na sa ating mga magsasaka, mangingisda, doon sa mga liblib at malalayong lugar. Itutuloy natin ang ating para sa infrastruktura kung saan itong mga kalyeng ito na nagdadala ng mga produkto ng mga kababayan natin ay magawa para makarating sa mga pamilihan. Trabaho at pagkakakitaan ang ating gagawin. Ano po yung gagawin yung differently from the Aquino administration? Marichu, with all due respect, Mayor Duterte would like to react. Yes, Mar, we are friends. I thought so. Oh, we are not enemies. I thought so, yes. Your thought is right. Yes. I would just like to thank you for talking about my program more extensively. Which maybe you copied from me in one of our talks as I friends. said I'm willing to plagiarize. But that was my original program. I wonder if you copied it. Secretary Rojas, any more reactions from the other candidates? Well, tulad ng sinabi ko, no, itong BUB Plus, ito ang pamamaraan, parang bibingka yan eh. Habang kumikilos ang national government sa macro, sa mga policies,
ay dapat naman na merong kumikilos sa baba sa ating mga kabaranggayan, sa ating mga bayan. Hindi natin malalaman lahat ng problema at lahat ng paglutas dito sa mga problemang ito. Sila ang mga nakatira doon, sila ang nakakaalam. Ang kailangan lang nila ay pondo para matugunan ang kanilang mga pangangailangan. Secretary Mar, maganda yung prinsipyo ng BUB. Pero hindi ba sa BUB, meron din mga menu kung ano lamang ang pwede nilang piliin ng mga proyekto? Pangalawa, hindi ba kaduda-duda na nagkakaroon tayo ng BUB ngayon na malapit ng eleksyon na parang nagiging insentibo sa local government na maging panig sa administrasyon ngayon? Senadora Grace, hindi po totoo yan. 2011 pa lang meron ng BUB. Sinimulan natin ito dahil nais natin dalhin ang development, ang capital expenditure sa pinakamalalayong lugar sa ating bansa. Kabahagi ito ng empowerment na bahagi ng programa ng Daang Matuwid na kung saan ini-empower natin, binibigyan natin ng kakayahan ang mga komunidad, ang mga pamayanan para sila mismo ang makatulong sa sarili nila. Ang pera ay mapaparating natin sa kanila, walang kupit, walang kaltas, walang kickback. Pero may menu. Ano? May menu. May menu naman po. Anong Okay, masama pero- sa menu? hindi, pero ibig Classroom, ko sabihin, farm-to-market ang ibig road, ko sabihin, rural minsan health kasi- unit. Kasi hindi natin gusto na gagastusin nila ang pera para sa mga ARCO. Welcome, thank you, come again. Eh di ba sayang yung pera na yun? Tama po, ang pero- gusto po natin ay malagay sa tama ang paggastos nitong mga Pero pera sinabi nito. ninyo na alam nila, pero meron din mga bagay na pwede nilang makita na hindi natin nailagay dito sa menu na ito. Maaari po ba silang isama rin Meron. dito? Meron pong proseso na kung meron silang nakikitang paraan para makalutas sa kanilang problema na hindi kasama doon sa menu, ay nagagawa po yun. May proseso po yun. Mayor Duterte, you were going to react. Mar, you might want to add the phrase, this is a recording. Alam nyo, paulit-ulit kong sinasabi ito dahil tunay ako naniniwala dito. Ito ang aking gagawin. Ito ang aking tututukan at ito ang mangyayari sakaling ako'y maging Pangulo. VP Binay, nais niyo po bang sumama sa boses ng mga nagre-react kay Secretary Mar? Ay, Kung kami? nais niyo lamang po. I've heard it several times. I thought it was a recording. That's why I suggested to him. No? All right. So, VP, may reaction po ba kayo? We will pass if you don't have a reaction. All right. At sa puntong ito po ay natanong na po ang lahat ng ating pong mga kandidato, pero isang ikot pa lang po tayo. Unang bugso pa lamang po yan ang ating debate. Sa aming pagbabalik, mas paiinitin pa po natin ang balitaktakan ng ating mga kandidato. Diyan lamang po kayo, magbabalik po ang Pilipinas Debates 2016. This program is presented to you by Metro Pacific Investments Corporation. We invest, we manage, we transform. DJ First Love mo, hamon nga isipo na, agwakan, agmubukon ka na. Cebuana Luwilier, pera padala. Basta pera, ipasibuana. Cum laude sa Philippine Military Academy. Naging tagapagligtas ng mga napinsala sa sakuna at krimen. Umaklas laban sa katiwalian sa militar. Nabilanggo sa pagsisiwalat ng mga anomalyan ng gobyerno. Nahalal na senador. Siya ang may pinakamaraming naisabatas sa Senado. From now on, no one is untouchable. Patuloy na naninindigan laban sa korupsyon, krimen at kahirapan. Antonio Trillanes para Vice Presidente. Ipaglalabang ka. Lumalabas ang aming galing-galing paghaharap sa matinding hugasin. Tanggal ang sebo, tanggal bakterya. Tanggaling, smart dishwashing. Parami na ng parami ang smart sa hugasin. Kaya #1 na ang Smart Dishwashing Paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bacteria. Tanggaling, smart dishwashing. Tanggaling galing sa presyong magaling din. Water, electricity, toll roads,
hospitals. Our nation is getting stronger every day. Metro Pacific Investments Corporation. Harnessing the potential of a growing Philippines. Together, let's move the nation forward. Pag may lagnat si Mommy, pinapadama ko agad ang ingat ko sa Biogesic. Kitang-kita kasing bumababa agad ang lagnat, damang-dama ang paggaling. Kaya sa lagnat, ipadama agad ang ingat. I-Biogesic. Life is good. Yes, there's less hair and a few more inches around the waist. But there's also weekends, naps on the couch, and lots of private jokes. I have no regrets. Zero. You see, that's the secret. Let go of the bitterness. Life is good, and life at 40, even better. Gusto mo ba ng sweet life? Pangalagaan ito. Dapat less rice for exercise. Konting bawas sa desserts. At less bisyo. At para balance sa sweet life mo, minsan okay lang maging bitter. Tulad ng ampalaya na makakatulong sa pagkontrol ng blood sugar. Ang Bitter Go ay may sangkap na ampalaya, luyang dilaw, banaba at samahan mo pa ng garlic. O diba? Kaya for only $7.50 per capsule, go na go with Bitter Go. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Bitter Go ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Ma'am, itong aircon. Na 1 HP, window type mala, 5 pesos lang ang kusumo. Cost per hour. Alamin sa isang tingin. Meralco Orange Tag. Sarap ng matulog. Never in my life have I been more sure. You're everything I wanted. You were the sun in my skies. You were the days in my nights, baby. You're everything I wanted. Modern Filipinas, transformed by Cream Silk. Bilyon-bilyong pondo, hindi nakakarating sa inyo. Kaya sa Senado, ipaglalaban natin maging batas na ang 4Ps para mas marami pang matulungan. Laging nang maasahan at wala ng palakasan. Para may dagdag kayo pang paaral, pangkain, at pampagamot. Ibalik ang malasakit sa bayan. Martin Romualdez para Senador. Bakit nga ba ang sarap ng Chicken Joy? Kasi mula sa timpla at luto, crispy-licious, juicy-licious, Jollibee Chicken Joy. In every step, made of joy. Ever since she was born, What do you want, Papi? you shared her every moment at home. Now that she's older, you still can. Ready for the field trip? With a new PLDT Home DSL Speedster Fam Plan. Share 6 gigabytes with your family's smartphone. So you can connect and continue sharing beyond the home. Only through the reliable family-sized connection of PLDT Home DSL. This program is brought to you by the reliable family-size connection of PLDT Home DSL. Share like never before. Nagbabalik po ang PiliPinas Debates 2016 at live pa rin po tayong napapanood sa TV5 Action TV at naka-livestream sa news5.com.ph at bilangpilipino.com. Ituloy na po natin ang pagtatanong ng mga panelista at ang mga tanong na ito po ay may kinalaman sa income tax, infrastructure, Yolanda Rehabilitation at Kalusugan. At ang magtatanong po ngayon ay ang Bloomberg anchor na si Tony Abad. Tony. My question is for Vice President Binay. Mr. Vice President, in your tax reform program, you said you were going to exempt taxpayers earning $30,000 a month or below. But you have also said that you will embark on a massive infrastructure and public spending program to make the Philippines
like Makati. How do you reconcile a tax reform program with your massive infrastructure and public spending program? In the first place, you're assuming, Tony, that there are no compensatory measures when we have to reduce, if we have not to collect this income tax for 30,000 and below salaried employees. May compensatory measure naman yan, Tony. For one, do you know that we are losing 250 billion pesos from agricultural smuggling? Do you know that yung mawawala yung income tax, yun naman gagastusin din ng tao. So, pag ginastos yun, kikita naman yung mga negosyante. O, di magkakaroon din ng pera babalik. Isa pa, kung kailangan magbenta tayo ng mga government offices na dapat na mga ibenta na. Pero, I assure you, after all the amount involved, when you do not collect the income tax for 30,000 and below salaried employees, it cannot create a dent in the budget itself. Ang dami nating savings. The government is guilty of underspending. May pera, trillions of pesos. That's what I cannot understand. You know, tanong mo sa NEDA, ba't hindi natin taasan ang sweldo ng mga empleyado? Sir, taon-taon nag-aaway ho kami dyan, nagkakasigawan. Ang dami ho nating savings. This government wanted to be known as a government na maraming savings. Pero hindi yan ang trabaho ng government. Ang trabaho ng government, after all, sa GNP, kasama yung government consumption para makapagbigay ka ng dekalidad na serbisyo. Huwag kang matakot, Tony. Hindi mawawala yung pera. Secretary Mar, would you like to react to that since he brought up the question about savings and underspending? Mahirap mag-react. Hindi ko medyo convoluted yung analysis or thinking. No? Pero simple lang po ito. Unang-una, sa lahat sa amin dito, ako lang ang nakapagpasa ng batas kung saan ang minimum wage earner, in fact, exemptions up to the first 100,000 pesos ng tax earner per year ay hindi na bubuwisan. Yan, nagawa ko yan nung ako'y nasa Senado. Bukas ako sa pag-review ng tax code para pababain ang singil sa ating mga empleyado, subalit hindi during election period. VP Binay. Hindi ko maintindihan kung ano relasyon na sa election period. That is a continuing request, demand of salaried employees na alisin na yung income tax sa kanila. Kasi talagang, alam mo, yung 30,000, 1,000 per day. 30 days, 30,000. Kailangan ho yung mabawasan ho yung binabayaran sa buwis. Double taxation no, inaabot ng salaried employees. May income tax, meron pa sabat. Ms. Lucci, sa tingin ko ang punto nito ay ito. Dapat may permanenteng trabaho ang ating mga kababayan at wastong kita. At kahit nababaan natin ang kanilang mabuwis na importanteng gawin natin, kailangan rin natin maglikha ng trabaho. Kasabay ng pagbaba ng income tax, kailangan din natin babaan ang corporate income taxes. Bakit? Sapagkat dito sa Pilipinas, nasa 30% ang ating corporate income tax. Sa ibang bansa sa ASEAN, ang average ay 25%. Ba't sila mamumuhunan dito kung sa ibang bansa mas mura? Ms. Lucci, dadagdagan ko lang. Ang importante dito, ang pinagkakakitaan ng ating mga kababayan. Buwis ang pinag-uusapan dito. Anong bubuwisin mo kung wala naman silang kinikita? Ang importante dito ay yung kikitain ng ating mga kababayan. Yung ating mga housewives, yung ating mga wala pang trabaho, yung mga part-time, lahat po yan ay mahalaga na meron silang kakayahan, meron silang kapital na magagamit para kumita sila. Lahat yan ay walang buwis dahil lahat yan ay hindi naman sakop sa ating formal economy. Mayor Duterte. Yes, it is a very sad commentary that actually, year after year, the appropriations are good. The problem is in the implementation. Because corruption estimated about 30% of the total budget for it goes to corruption. Kung walang corruption, straight implementation, there's really no problem in our country.
We can survive and we can do it. Natutuwa ako na si Mayor Digong ay sinasabi niya yung aming motto na kung walang korap, walang mahirap. Yan ang ating ginagawa sa Daang Matuwid. Sinimulan natin yan noong 2010. Hindi ko sinasabi na narating na natin ang perpekto. Hindi ko sinasabi na narating na natin ang paradiso. Pero malayo nang narating natin. Marami ng mga tagas ang natsarhan natin. Marami na tayong nakasuhan at itutuloy natin yan kung magpatuloy ang Daang Matuwid. Yes, Mayor. I'd like to thank Secretary Rojas for using my sloganeering. Kung walang hirap, walang mahirap. And dami pa rin mahirap. Ano, kung walang hirap, walang mahirap. Kung walang korap, walang mahirap. Alam niyo po, Senator po. yun nga, yun ang kanilang slogan. Pero nakakalungkot na hanggang slogan. Sapagkat bagamat marami na rin nagawa, yung freedom of information hindi pa rin napapasa. At ang napapansin ko, kung hindi ka kaalyado, may kaso ka. Kung ikaw ay kaalyado, may project ka. Parang hindi naman yata tama yun. Ang katotohanan, Lucy, Senadora, ay LP, non-LP, lahat kinakasuhan. Ang aking sariling gobernador, ang ating... Miss Lucci, doon na lang sa DOTC. Ang mga train natin... Oras ko po ito. Unang-una, oras ko po ito at mayroon tayong civility na pinag-uusapan. Okay. Una, LP, non-LP, lahat nakakasuhan. Natatanggal sa pwesto at makikita po niya yan. Yan ang record. Yan ang totoo. Hindi po yung katang-isip. Miss Lucci, ang mga kinakasuhan lang ng LP ay ang mga latak nilang miyembro. Pero yung mga miyembro nila na importante sa kanila, katulad ni Secretary June Abaya, na pumirma ng maintenance contract ng Sumitomo, ng APT Global, ay nandyan pa rin at hindi man lang kinasuhan ng ombudsman. Kaya para sa akin, kung hindi ka nila kailangan, kakasuhan ka nila. Pero kung importante ka sa kanila, wala kang kaso. Matanong ko kay Senadora, hiniring niya ito, nakita kuno niya ang mga ebidensya, sinasabi niya dapat kasuhan. Siya ba ay naghain ng kaso? Ako ay naghain ng rekomendasyon sa ombudsman. Ano ang pero nangyari importante ngayon? nito, hindi May ebidensya. Pero may mga iba na naghain ng kaso, pero ang mahirap, hindi nakakakita, nagbubulag-bulagan at hindi nakakarinig ang nagbibingi-bingihan. Ang sinasabi niyo po ngayon ay yung ombudsman ngayon ay kasabwat. Yan po bang sinasabi ninyo? Ang sinasabi ko ngayon ay yung sinasabi ninyong daang matuwid ay hindi natutupad sa lahat ng ahensya ng ating gobyerno. We will have to bring it back to the usapin of the tax. VP Binay, you have not spoken on any of the reactions from your fellow candidates. Ano pong masasabi niyo doon? Yun hong kailangan ho na talagang huwag nang kunan ng income tax. Yun hong mga 30,000 and below sweldo every month. Kasi marami pa hong dapat gastusan. Kung hindi nyo pagpapatuloy income tax, marami pa hong mapaharap na magagastusan yung ating mga mamamayan. Mayor Duterte, you were going to say something. I said I am insisting on my statement. My declaration is that if there is no corruption, every year yung appropriations tama-tama, it would bring good to the country. The problem is, I said, 30% of the total 100 million, the 30 niyan goes to corruption. Miss Lucci, That is the sad reality of this country. alam mo sa Go ahead. meron kasing proposal na dapat ilipat na yung bilibid sa Nueva Ecija. Sa tingin ko, magdagdag na tayo doon ng mga kwarto para sa mga nangungulimbat ng pera ng mga nasa gobyerno ngayon. Kasi yan talaga ang problema natin. Hanggang ngayon, nandyan pa rin ang corruption at sila ay nasa pwesto. Dapat makulong, masintensyahan. Eto, Miss Lucci. International na. Hindi tayo. Hindi mga katunggali ko. International. World Bank, Transparency International, lahat World Economic Forum, lahat yan ang nagsabi na ang Pilipinas ay malaki at malayo na ang narating sa paglilinis ng pamamahala, sa pagpa-file ng mga kaso, sa pag-aayos, pagsasara ng mga tagas ng ating pera. Hindi ko sinasabi na narating na natin ang perpekto, pero malayo nang narating natin at itutuloy natin ito. Tama, ikukulong natin lahat itong mga nagnanakaw sa gobyerno. We shall now move on to the next question. Meron lang isang bagay. Yes, Mr. VP. Tuloy-tuloy ang paghihirap ng ating mga kababayan. Milyon pa ho, Mr. Rojas, ang naghihirap.
So, huwag mong sabihin na maganda lang nagawa ninyo, etc., etc. Eh kung sinasabi ninyong walang mahirap kung walang korap, ay, dumadami nga ho ang mahirap. Eh kasi lagana po ang corruption kasi yung mga kaalyado mo, katulad ni, yung mga naglanakaw doon sa minahan, eh nandyan, hindi nahahabla. Lahat po ng mga hinahabla ay pantay sa tingin ng batas. lahat po yan. Kung dapat nakasuhan, kinakasuhan. Makikita po ninyo ang record ng Sandigan Bayan. Alam po ninyo yung Sandigan Bayan. Diyan po may kaso ang inyong pamilya sa pagnanakaw. No? Diyan po sa Sandigan Bayan, makikita po nila Liberal Party, Non-Liberal Party. Basta nagnakaw ka, basta may ebidensya, kakasuhan ka at dyan huhusgahan ka kung guilty o not guilty. Yan po ang patakaran natin. Yun. Pagkatapos magkaroon ng paglilitis, saka mo sabihin kung magnanakaw nga o hindi. Ititigil na po natin dito dahil bintang. nalilihis na po ang ating usapan na babalik po sa korupsyon. Ang tanong lang naman po ay kung anong paninindigan tungkol po sa pagbabawas ng income tax, particular sa mga 30,000 at kung papaanong babawiin sa budget ito. We will now move on to the next question. Ang susunod pong magtatanong Ma'am, sandali, ma'am. He gave a very short there was a cut in his statement. Sino yung mga kasabat niya? The people are entitled to know. Sabi mo, sino yung kasabat ni Mar sa corruption? Sino nga? Eh, alam mo naman, dahil sa Mindanao nangyayari yun. Yung mga sila Eric Gutierrez, yung mga Sir, with all due respect, Eric I will have to Gutierrez. stop this discussion here. Wala po tayong babanggitin na wala po dito ngayon sa forum. Baka po may masabi pa pong pangalan na hindi po mabibigyan ng pagkakataon magpaliwanag dahil korupsyon nga po ang napag-uusapan. We will now move on to excuse the me lang, next... Lucia. Kung ganyan ang patakaran, ba't naman ang anak ko hindi naman wala dito sa forum? Eh, sinasama doon. May kaso po, Luchi, ang anak po ni Vice President Binay ay may kaso. May kaso sa Sandigan Ang Bayan. sinasabi ni Napailan Luchi, ng kaso. May aktual na yung wala kaso. Napupunta na po pagnanakaw kasi sa mga politiko sa Mindanao at nalilihis na po ng malayo doon sa 30,000. With all due respect, Mr. VP, I think that the question on the income tax and how you're going to That's compensate for the loss in income tax with the Tama yan, added Luchi. infrastructure. Kasi And sinasabi mo, it has been baka ho sufficiently tayo addressed. mapunta na magbanggit sa mga tao na wala naman dito sa forum. Nabanggit ko lang po dahil po napahiwatig po ni Mayor Duterte kung sino ang mga politiko sa Mindanao at ayoko na pong mapunta pa po doon ang usapan. With all due respect, again, I apologize that I have to stop this discussion just now. want the truth. We'll move on po to the next question. Ang Pero susunod po... TV5, parang ganito yung format na gusto ninyo, di ba? Opo. Yes, but we also have to control the time. As you know, you also have your own schedules. Thank you very much. The next question will come from Cebu-based broadcaster Rufil Banyok of RMN Cebu. Rufil? Kaya ako pautana para ni Secretary Mar. May almost 200 billion budget para sa rehabilitation ng Yolanda. Ngunit, nasa 90 billion pa lang ang na-release, sabi ng DBM. 90 billion. Kaya may marami pang mga biktima dito sa Visayas kasama ng Cebu na hanggang ngayon ay naghintay pa ng tulong galing sa pamahalaan. Bakit po ang private sector ay ang call po nila ay voluntary lang, pero mas nangunguna sa pagtulong as compared to the government na may mandate to serve its people? Sa ngayon, as of end 2015, aking pagkaalala ay humigit kumulang 90 billion ang na-release na tulong para sa Yolanda Rehabilitation. Diyan sa 90 billion na yan, 4 na billion ang dumaan sa DILG. Yang 4 na billion na yan ay dinownload to the last centimo to provinces, cities, municipalities, and barangays para ayusin nila ang kanilang mga munisipyo, ang kanilang mga evacuation center, civic center, multipurpose halls, ang kanilang mga palengke. 4 na bilyong piso yan ang dumaan sa DILG. As of now, mahigit 93% na ang completed dyan sa mga projects na yan. Ngayon pa man, tama na ba yan? Hindi pa. Meron pa rin mga nangangailangan, lalong-lalo na sa housing. Ang alam ko, sa 2016, there is 46 billion pesos na i-release at dyan sa 46 billion pesos na yan, 30 billion ay mapupunta sa NHA para magpatayo ng mga bahay para dito sa mga nasalanta ng Yolanda. Yan ang aking pagkaalam.
ang importante dito yung ating no-build zone. Mahalaga po na hindi natin hayaan na manatili sila sa mapanganib na mga lugar. Dalhin natin sila sa mga mas ligtas na lugar para hindi mauulit yung nangyari ng Yolanda. Rufil, nandun ako sa Tacloban bago pa dumating ang Yolanda, habang at matapos ang Yolanda. Nakita ko yung bilang ng istatistika, nakita ko yung mga bangkay mismo, naranasan ko yung angas sa hangin ng mga bangkay na kung saan mahigit 6,000 na mga tao ang namatay doon. More than 1,500,000 families ang affected doon. Ginawa natin ang lahat. More than 10 million food packs ang ipinamahagi natin dyan sa mga kababayan natin dyan. Mahaba itong prosesong ito, pero ginagampanan ito ng gobyerno. Senator po, you were going to react. Mayor Duterte. Yes, ma'am. I disagree. The COA says of the total money, 33% have been completed. 33.7 nandyan on deck ang pera about to be started yung project. Then 37, wala pa. Secretary. That's the figures of COA. Baka iba ang tinutukoy ni Mayor Duterte dahil doon po, the same COA says na doon sa dumaan sa DILG, mahigit 90% na po ang natapos. Nakatayo po yan, may listahan po yan, may mga lugar po yan, may mga inauguration yan, lahat po yan ay nagawa. Yung perang dumaan sa DILG na humigit kumulang ay 4 na bilyong piso. Well, I'm sorry. Meron pa bang I mga think ibang you're right. projects? Meron pa bang ibang mga projects na hindi natatapos? Maaari sa agrikultura, sa housing, sa iba pa. Pero yung sa pera na dumaan sa DILG na sinasakupan ng aking kapangyarihan noong panahong yon, ay yan po ang record. Go ahead, Mayor Duterte. I would like to apologize. You were talking about the billions that were downloaded sa DILG. That's correct. I'm talking about the whole of the money. I'm sorry, I got lost along the way. Apology Ms. Lucci, accepted, Senator po. Parang sa NEDA yata yung figures nila, kailangan pa natin ng about 154,000 housing units na kailangan matapos, 250 classrooms, at about 54 or about more than 40,000 hectares na kailangan tamnan ng mga niyog na nawala dahil sa bagyo. Marami pang kailangan gawin. Pero ang importante talaga ay may komunikasyon tayo sana ng bagyo. Ang problema kasi, cellphone lang ang ginagamit, wala man lang sat phone. Talagang kailangan ng pagplano. Pag kukuha tayo ng isang leader, kailangan isang leader na may management style. Luigi, VP, yes. Mr. Ross, kung totoong yung pera na ibinadget, ginastos na ninyo, bakit hanggang ngayon hindi ka pa nakapag-liquidate doon sa 7 billion pesos na napunta sa opisina mo? Ang liquidation po ay nasa sa COA na. Tapos na po yun. Ang binabasa po ninyo ay 2014. As of 2016 na po tayo. Nangyari lahat ito, yung paggawa nito lahat, 2015. Yun po ang nangyari. Iba yata ang sagot mo, Mr. Rojas. Hindi po. Kasi ang pinalabas mo sa dyaryo, hindi pa namin ito nililiquidate kasi hindi pa tapos ang project. Yung 7% doon sa 90, kasi 100% po ang kabuuan. 93% tapos na. Yung 7% na hindi pa tapos, obviously, hindi pa may liquidate yan. Pero yung 93% na tapos na, na-liquidate na yan. Ang papeles ay naandun na sa COA at tapos na po yan. As of 2015, yung datos na pinapanood po, na binabasa po ninyo ay 2014. Vice President, kung gusto mo lang na siraan ako or magtapong ka ng putik, at least gamitin mo current data. Alam mo, Mr. Rojas, ang statistics po laging hindi totoo eh. Kung ano-ano mga binibintang mo, may sinasabi mo sa amin doon sa Makati. Yan po ang 2015 na katotohanan. Ang binabasa po ninyo ay 2014. Sabihin niyo sa staff ninyo na maging up-to-date sa kanilang pag-aaral. Hindi. Sagutin mo lang yung COA. Yun na lang. Okay. Okay, we will move on now. Bago po tayo mag-break, isa pa pong tanong na hindi na po hihinga ng paliwanag pa. Ito po ay tatawagin naming taas kamay segment. Sa segment pong ito, taas kamay lang po ang kailangan natin para malaman kung ano po ang posisyon ng ating mga kandidato sa issue. Ang ating unang taas kamay question ay, payag ba kayong gawing legal ang diborsyo sa bansa? Taas kamay lang po kung pabor.
Alright, wala pong pabor. Maraming salamat. Huwag po kayong bibitiw mga kapatid dahil sa aming pagbabalik, mas matinding mga tanong pa ang ibabato natin sa ating mga kandidato sa pagpapatuloy po ng Pilipinas Debates 2016. This program is brought to you by Meralco. Cost per wash. Alamin sa isang tingin. Meralco Orange Tag. Lumalabas ang aming galing-galing paghaharap sa matinding hugasin. Tanggal ang sebo, tanggal bakterya. Tanggaling, smart dishwashing. Parami na ng parami ang smart sa hugasin. Kaya #1 na ang Smart Dishwashing Paste. May double tanggaling formula. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bacteria. Tanggaling, smart dishwashing. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. ACS. Samahan natin si Grace po sa kanyang gobyernong may puso. Walang aayos sa Pilipinas, kundi tayo mismo. Kay Grace po tayo, mahalin po natin, ayusin natin ang Pilipinas. Ma'am, itong aircon. Na 1 HP, window type mala. 5 pesos lang ang kusumo. Cost per hour. Alamin sa isang tingin. Meralco Orange Tag. Sarap ng matulog. Pag may hyperacidity, di natatanggal ang asido sa tubig o pahid-pahid lang. Baka mabutas ng sikmura. Dapat Kreml S. Diretsyong umaatake sa acid. May 2 times acid stopping power. Kreml S. Ang aking tagumpay, tagumpay ng aking lahi. Ang minimit-hit hinahangad. Hangad ko'y tagumpay. Emperador, tagumpay nating lahat. Kahit biglang haba ang araw mo, kasama mo ang McDo. Mag-smoky cheeseburger meal. With fries dip. Whichever side you're on, enjoy the year's epic showdown with Smart Big Bites 50. Register for 3 days of free videos, mobile surfing, and more, plus the chance to win the ultimate Superman and Batman experience and cool collectibles. Dear Blade, you will. Side with Smart. Sabi ni nanay, huwag magnakaw. Sabi ni lola, huwag mangupit. Sabi ni tatay, huwag papatay. Sabi ni lolo, kung hindi panda, huwag pilitin. Pero sabi nila, may kandidatong magnanakaw. May kandidato daw na kupitero. May kandidato daw na papatay ng tao. Bakit may kandidato na hindi panda? Tanong lang po. Sila po ba ang dapat asahan para sa aming kinabukasan? Para sa milyong-milyong naghihirap na hindi nakasali sa 4-piece, pag presidente na si Binay, lahat, pati mga seniors, kasali na. Dahil ang 4-piece, gagawin ng 5-piece ni Binay. Pinalawak na pantawid program. Maganda yan Tuloy ang pag-aaral ng mga anak ko. May pambili lagi na akong ng gamot. May dagdag pangkain na rin.
Ay, Diyos ko, salamat. 5-piece ni President Binay, ginhawang dama ng milyong-milyong Pilipino. Iba-ibang roles, iba-iba rin ang hairstyle. But wax and gel buildup could lead to dandruff. Sira ang style. Clear men. Clear cleans wax and gel buildup, keeping you fresh and dandruff-proof. Style ko, dandruff-proof. I have nothing to hide. Water. Electricity. Toll roads. Hospitals. Our nation is getting stronger every day. Metro Pacific Investments Corporation. Harnessing the potential of a growing Philippines. Together, let's move the nation forward. Ingat kapag nagko-commute, ingatan mo yung bag mo, alerto ka lagi. Cebuana Luwilier, pera padala. Basta pera, ipa-Cebuana. Naku, may sipon na. Baka maging pisik at halak pa yan. Ano bang epektibong gamot para dito? Etong gamit ko. Magandang umaga ho. Para sa sipon, pisik at halak, Promoxtil. Ano ang pinagkaiba sa gamit niya? Amoxicillin? Tylosin? Pareho lang pala. Eh bakit Romoxtil ang recommended nyo, Doc? Mas murang Romoxtil, pero singgaling ng iba. Romoxtil by Thunderbird. Sa bisa at presyo, tapat! Mga loved ones ko, sobrang importante talaga nila sa akin. Kaya tuwing may sipon ako, ni Josep. Ayoko silang mahawa eh. Laging lola ko. Since nawala yung mami ko, siya na yung tumayong nanay ko. And yung mga kapatid ko naman, sila yung lagi kong kakulitan. Hira ko na nga lang sila makasama, ahawaan ko pa. Don't worry! Sagot ka lagi sa ginhawa ng Niosep. Loved ones ko, di mahahawa. More of my ginhawa stories sa Niosep Facebook. Trusted quality healthcare. Unilab yan. Uy! Gutom na pala si June. Ang bilis ni Mommy with Pure Foods Chicken Breast Nuggets. From the freezer, just pop in the toaster for crispy and juicy nuggets. It's so easy. Si Laila de Lima, tumulong magpakulong ng mga kriminal at corrupt na government officials. Ito ang justice without fear or favor. Laila de Lima, yan ang hustisya. Iboto po natin. Life begins like a blank canvas. Now, paint your story. Your smartphone should make your story come to life. Live your story. Star Mobile. Si Jeremy Tisanico, 16 years old, from Rodriguez, Rizal. Liparin mo! Yung pagkanta po yung nagdadala talaga sa akin sa iba't ibang lugar. Pero po, yung nakakalungkot na side po doon, hindi po kami makapag-establish ng sarili po naming bahay kasi syempre, palipat-lipat po kami ng lugar. Ngayon pong sasali ako sa Born to be a Star, nakita ko po na ito na po yung chance para mag-shine po ako. Born to be a Star! Saturdays and Sundays at 8 p.m. Dito lang sa TV5. Lumayo ka kay Samantha. She's dangerous. Gusto ko niyang kainin. At kainin ang literal. Tiwala ko kay Samantha. Bakit? Mahal ko na siya. Kapag ikay kanyang natuklaw, wala kang takas. Kami na ni Samantha. Nadidigan ka na ba, ha? Nasa pangayag ka. Makinig ka naman sa akin. Ahas ka. Charlie, kung hindi ka na gusto ni Third, tangkapin mo na lang. Subukan mo mang magpumiglas. May dumi ka ata sa bibig. Promise ko sa'yo, hindi kita sasaktan. Ayaw rin kitang saktan. Hindi pa rin talaga ako over kay Charlie. Kung puluputan ka niya ng wagas. Bakit? Ayaw mo sa akin. Bakit? Dahil pahalima mo. Hashtag Paranormal Activity Fright Night. Pagkatapos ng PBA sa TV5.
Pag tumama ang iba't ibang pain, dapat Alaksan FR. May pinagsamang lakas ng ibuprofen at paracetamol para ang severe headache, body pain at iba pa tumba. Alaksan FR. Tay, alis na po ako bukas. Ito anak, kumpagana. Galing mo sa abroad, ha? Alam niyo naman nagmana ako sa'yo eh. Ginebra San Miguel, ganado sa buhay. May urgent interview tayo, Catherine. Ay, ang usok! Girls, ayusin natin hair nyo! No need. Feel confident with smooth and fragrant hair. Sunsilk smooth and manageable with fresh floral fragrance. Nakakagigil! This summer, get close. Get intensely close. One last time. This is the freshest! The freshest! Night of our lives! Close up forever summer. Yeah, once a week lang ang laba. With all due respect, ma'am, this 8-kilo automatic washing machine, isang laba, mala 2 pesos lang ang konsumo. Cost per wash. Alamin sa isang tingin. Meralco Orange Tag. Laba ka more! This program is presented to you by Metro Pacific Investments Corporation. We invest, we manage, we transform. Star Mobile, reach for the star. Nagpapatuloy po ang PiliPinas Debates 2016. Live pa rin po tayo dito sa University of the Philippines, Cebu. Mga kapatid, painit ng painit ang ating tanungan at sagutan at sa puntong ito magtatanong naman po tayo ng mga bagay na may kinalaman sa pagsugpo sa krimen, COCO levy funds at edukasyon. Narito po si Ed Lingao para sa kanyang ikalawang tanong. My question is for Mayor Duterte. Ang sabi po raw ninyo, tatapusin niyo ang krimen sa buong Pilipinas sa loob lamang ng 6 na buwan. Magnificent target po yan. Pero ayon po sa Philippine Statistics Authority, Davao City ang may pinakamataas na crime rate sa buong Davao Region noong 2010 at 2012. Ang tanong po ng ilan siguro, paano niyo tutuldakan ang krimen sa buong bansa sa loob lang ng 6 na buwan kung sa Davao City, where you have been mayor for 2 decades already, may problema pa rin pala sa krimen? Alam mo, yung report na yan was just really a bit malicious. Ano mo, sinasabi mo doon ng naninigarilyo eh. Those are violations of law, penal sanctions. Yun lang naman. But I'd like to say something. Sabi nga ni Mar, pupunta ka ng Davao, may makita ka ng Cebu. You know, this is a very porous country. And we are not a fascistic nation. We do not confront people in public. Kaya sinabi niya may Cebu sa Davao, pati sabi ko sa Maynila. So 1 week after, there was a raid. Dito sa Davao, pati dito sa Maynila. Look what happened. Yung doon sa Malabon, nakita, hinuli, buhay. Yung akon sa Davao nahuli, patay, 4. I said, I wipe out, I'm still wiping out. Ako, sabi mo, how can I do it in 3 to 6 months? Well, ibahin mo ako sa iba. Gagawin ko yung anong ginawa ko sa Davao. If I say, do not come here, do not come here. If I say, leave Davao, you leave Davao. If you do not do that, you are dead. Ngayon lang naman ang istorya dyan. Marami pa tayong drama. And if I am into the presidency, look, if I am president for 2 months, and nobody would believe me. Nobody would follow me. Even if you give me 10 years, I cannot really hack it. Ngayon, hintayin mo ako. Kung ako ma-presidente, 3 to 6 months. Sinabi ko sa inyo, I'll do it. I will do it. Just like what I did to Davao. Panoorin mo ang Davao, panoorin mo ang buong Pilipinas, and you will see. Kung may sali statistic, pati yung panigarilyo, urinating in public, you get arrested, it goes into the statistics. Magpunta ka muna ng Davao, tanungin mo mga tao. Maraming salamat, Mayor Duterte. Any reactions from any of the candidates, please?
Secretary Mark? Naalala ko nung DILG ako, sumulat ako sa kay Mayor Digong para sabihin na halos sa 40 ata, hindi ko masiguro yung bilang ng barangay. I think it's either 30 or 40 barangays were deemed by the PDEA to be drug infested. Magmula noon hanggang sa ngayon, ay nandiyan pa rin yung mga barangay na yan, drug infested pa rin. Hindi ko kini-question ang kanyang pagnanais na tanggalin ang droga sa Davao o sa buong Pilipinas. Ang kini-question ko, yung kakayahan na magawa ito in 6 months. At hindi basta-bastang mangyayari ito. Yes, Mayor. Secretary has forgot that he was the DILG secretary. He controls the police. He has the administrative control of everybody. Kaming city mayor, Philippine National, kami yung mga mayor, we only give the guidance to the police. We do not exercise control over the police. Kayo ang nagpipili ng mga tao. It is not us. We do not have control the PDEA. Let me finish. Hindi na tuloy na kasi tulog si Mar. Nakalimutan siguro ni Mayor yung local government code na kung saan ang mayor po ang chief executive ng isang lugar. Nung ako po ay nanunungkulan sa DILG, ang halaga po na nakumpiska namin na droga sa buong Pilipinas was 7.5 billion pesos. Tama na ba ito? Hindi pa. Kontento na ba tayo? Hindi pa. Pero yan ang aming actual na accomplishment. 7.5 billion pesos of confiscations and arrests. All of these have arrests. May mga tao na nasa prisuhan ngayon na naaresto dyan sa mga drug busts na yan. Yes, Mayor Duterte. Yes, inaresto mo. Pero anong ginawa ninyo? This administration allowed shabu to be cooked inside the National Penitentiary. Is that your performance? Kaya nahuli nga di ba? Ikaw yung chief of police, pinaka-chief DILG, it's under you. Philippine National Police. Hindi naman na... It's still his time. Wala. Alam mo, wala kang ginawa. And you are claiming credit which is not yours. Ang mahirap sa iyo, Mar, you are always a pretentious leader. Hindi totoo yan. Ang hirap sa iyo. Secretary Mar is talking. No, it's my time. It's my time. Oras ko na Yes, ngayon. your time. Ang hirap sa iyo, Digong, ay hindi mo sinasabi ang totoo. Ang totoo ay nahuli nga eh. Di ba nahuli? Kaya ginawa natin, nahuli yan. Kung pinabayaan namin yan, edi yun ang masasabi mo. Pero nahuli yan eh. Naaresto, tinigil. At patuloy ang ating laban sa droga. Hindi yan pagiging pretentious. Nangyari yan. Nasa dyaryo yan. Totoong nahuli yung mga gumagawa ng droga sa loob ng prisuhan. Hindi dyaryo yun, tabloid yun. Alam mo, is this there for the people to see? This is a republic. This is nationwide. Kaya alam nila how hard it is really to work for government. You're a fraud. You're pretentious. Name calling. Pati edukasyon mo, sinangali mo yung Wharton, hindi ka pala taga-Wharton eh. Let's stay on the subject. We're on the subject of how to beat drugs in 3 to 6 months. Hindi ko problema na hindi maunawaan ni Mayor Duterte kung ano ibig sabihin ng pag-graduate sa Wharton. Hindi ko na malinaw. Wharton mismo nagsabi, graduate ako dun sa kanila. Kung ayaw maniwala, yan ang brand ng Duterte Justice. Kung anong nasa isip niya, kahit hindi totoo, yan ang kanyang papaniwalaan at yan ang kanyang gagawin. We asked Wharton, and they said it would be inappropriate for Mr. Rojas to claim that he was a Wharton graduate with an MBA. Hindi, umattend yata siya ng seminar. Ang Wharton. Ayun. Eto naman si Vice President Binay. Sumama pa, sumausaw pa. Ang importante, importante dito, ang Wharton mismo nagsabi, nag-graduate ako doon. Hindi, never ko sinabi na nag-MBA ako. Ikaw lang nag-isip noon. Ikaw ang nag-isip na hindi mo maunawaan kung anong ibig sabihin na nag-graduate ako sa Wharton. Pero balik tayo sa totoo. Balik ka sa Wharton. Excuse me, oras ko ito. Kung ano ang pumasok sa isip mo, serado ng isip mo, yan ang Duterte Justice. Wala nang katotohanan. Kung ano lang pumasok sa isip mo, pigit mata, gagawin mo, baka may mamatay pang tao. Hindi ko gusto para sa Pilipinas yan. Yan ang problema. Kung hindi ka marunong pumatay ng tao at takot kang mamatay, yan ang problema. You cannot be a president. Hindi ako. Believe me.
Huwag na lang yan. Maghanap ka na lang ibang... Hindi ako takot mamatay. Ako mismo pumunta sa Yolanda, ako mismo pumunta sa Zamboanga, doon ako tumira 3 linggo para subaybayan ang ating mga kapulisan, ang ating mga kasundaluhan doon. Hindi po ako takot mamatay. Ang aking ay hindi pwede na basta-basta tayong mamatay ng tao na walang proseso. Ang mga mahihirap lang ang pinapatay dyan. Sino mga malalaking tao ang pinatay mo? Sino mga malalaking tao ang binangga mo? Hindi mo lang alam. Kasi wala kang alam talaga. Ang problema na... Patutsadahan ito ay pagkapangulo ang pinag-uusapan dito. Pagkapangulo ang pinag-uusapan dito. Hindi pwede na basta-basta Maraming salamat po. na lang po Tapos yan. na po tayo dun sa topic na yan. We'll just move on to But I said Senator I was Post. there. Remember I just said I was there in Yolanda Day 2. This guy cannot handle stress. Ay, naku. He's a weak leader. You were there. You were asking us for coffee and we were there accommodating you. Nandun ako nagpapatakbo ng meeting. Nandun ang mga general, nandun si Secretary Bolts Gasmin, nandun Secretary Dinky Soliman. On the second day, nandun ang Pangulo. Paano mo sasabihin na nawala ako doon? Nandun ako, I was the central player doon sa mga meeting na yon. Okay, Ikaw Mayor. ang nawala. Dumating ka doon, ilang oras, nagpa-photo op, umalis. Yan ang uri ng liderato mo. Okay, Mayor Duterte, the last word from Because you. I was among imuronder na hindi malaman kung anong gawin. I said you were there, you were lost like a zombie. I was there for I 2 said, weeks. Mar. Araw-araw ako nagpatakbo ng meeting. May lahat ng tingnan mo mga ano tao, nangyari. may mga tao Okay, doon na titigil na po tayo dito. Mawalang galang na lang po ulit. Kasi magiging he says, she Hindi says yung po. walang galang eh. We'd like to hear from Senator Po. nakikita ng tao kung sino yung walang galang dito. Senator Po, masasabi your ko. 30 seconds now, Okay, please. ito ang problema natin. May mga, sa bawat isang pulis, may mga 650 na Pilipino ang nakadepende dito. At hindi lahat ng pulis na yan ay patrol. Yung iba ay mga administrative work. Kulang tayo ng pulis, kulang ang allowance natin sa mga munisipyo. Pangalawa, iniisip ng iba na kung ako ay magiging pangulo, hindi ko kaya sugpuin ang droga. Hindi po totoo yan. Ako ay magtatalaga ng isang crime czar na mapapagkatiwalaan at matapang si Colonel Ariel Querubin, ang aking magiging crime czar. Maraming salamat po. VP Binay, just in the interest of fair play, VP Alam po Binay, ninyo, on drugs, please. Alam po ninyo, pag ako naging Pangulo, ang ilalagay kong cabinet member, yung naintindihan doon sa kanyang departamentong pupuntahan. Kagaya nito, si Secretary Ross, wala naman itong nalalaman sa local government. Hindi niya sinagot yung sinasabi ni Mayor Duterte. Sinasabi niya, hindi, nandun kami, mga pulis. Mr. Rojas, ang pulis po sa amin sa local government, supervision lamang. Wala po kaming control. Ang kapulisan po nagre-report sa mayor ng lungsod. Gayon po ang katotohanan, Vice President. Pangalawa, balik lang po ako doon sa sinabi ni Senadora Grace. Tayo po, ito totoo ito. Sa aking panunungkulan ng DILG, out of 946 na most wanted, nahuli natin, nasa piitan yung mga yan, may arrest warrant yung mga yan, nahuli natin 746. Yan ay totoo. Hindi katang-isip yan. Lahat yan ay mga totoong nahuli ng mga kriminal. Bakit masasabi natin? Senator Po, please. Senator Po, please. Okay. Bakit sa PDEA, 2,000 ang may arrest warrant na hanggang ngayon ay hindi pa rin nakukuha? Yan ang nasa ilalim ng DILG. Kaya talagang kailangan ng palitan ang mga sistema na yan. Papakita po, Senadora Grace, Senador po kayo, ang PDEA po hindi nasa ilalim ng DILG. Nasa ilalim po ng Office of the Pero President. ang kriminal ay responsibilidad pa rin ng Kaya DILG dahil hawak nila ang hinuhuli PNP. po namin ang It's sakop ng Senator DILG. Post time. Pero yung Hawak PDEA ng po ay DILG hindi. ang PNP na Ang nagpimintina PDEA po. ng peace and order sa ating bansa. Ikaw man ay drug pusher o kriminal. Pananagutan ko po, kaya meron tayong lambat sa bat. Kung saan, from 919 incidents per week, yan po ay napababa natin to 253 incidents per week. Naka-blatter po yan. Actual Tanungin po yan. natin, Totoo sino po yan. ang gumagawa, Excuse sino me, ang oras po gumagawa ito. ng statistika Oras na po yan? po.
Gobyerno, hindi ba? Hindi ba? Yan ay galing sa blotter mismo. Hindi yan kung ano-anong mga nire-report ng mga chief of police. Pinalitan ko nga ang sistema dahil nakita ko na dinodoktor nila ang data. So nung pumasok ako, pinalitan ko. Sabi ko, blotter-based. May nag-o-audit dyan sa mga report na yan. Yang bilang na yan na 253 ay totoo. Bakit yan ang hanggang ngayon, katotohanan sa problema nabilang pa sa rin ang Manila. riding and tandem, problema pa rin ang Kontento na ba nananakawan ako ng sa cellphone, 253? problema pa Hindi rin po. ang krimen sa ating bansa. Senator, post time Totoong now. nabawasan na yan. Okay, Mayor Rodrigo. Assuming, Secretary Rojas, na yung nahuli ninyo nasa Bilibid Prison, ano kaya ginagawa? Ang Bilibid ho ay nasa ilalim ng Department of Justice. Abogado po kayo. Alam po ninyo Kasama yan. ka sa administrasyon. You are the apologist of this administration. I'm not the apologist. You answer me. Proud ako sa na-accomplish nitong administrasyon na ito. Perpekto ba kami? Hindi. Kami ang pinakaunang magsasabi, hindi kami perpekto. Pero 4.5 milyong pamilya na ngayon ang natutulungan nitong administrasyon nito sa 4Ps. Just answer me. 6.5 Pero milyong pamilya ng 25 milyong mga Pilipino ang nananatiling mahirap at 15 milyong Pilipino ang patuloy na Yan po ang nagugutom. ating nagawa. My Kung dati question natin ay is, what are 170 they billion. doing Okay, in papatigilin ko Muntinlupa? lang po muna kayong lahat dahil nagsasapawan na rin po. Ako Okay, ang I tanong. think- Uy, Sabi ko, anong ginagawa sa Muntinlupa? Di simple, nagluluto ng Cebu hanggang ngayon. Maraming salamat po. Tayo po ay tutungo na sa susunod na issue Bagay mo dahil si meron pa Presidente. pong isang kandidato na hindi pa po natatanong sa ating ikalawang ikot. At pakinggan naman po natin ang ikalawang tanong ni Lord De Vera. Lord? Ang tanong ko po ay para kay Senadora Grace po. Aminado ka na pinahihiram ka ng eroplano ng San Miguel Corporation. Suportado rin po kayo ng NPC. At sa umunay pagtatanggol kay Mr. Danding Coangco sa issue ng COCO levy funds, itinawag pa kayo ng kampo ni Mayor Duterte na puppet. Ang tanong, pabor ka ba na bawiin pa ng gobyerno ang natitira at hanggang ngayon pinagtatalo ng COCO levy assets? Kung oo, paano mo babalansin ang interes ng San Miguel, ni Ramon Ang, ni Danding Coangco, sa interes ng lampas 3.5 million coconut farmers? Ilang dekada na rin po silang naghihintay. Okay. Lord, unang-una nais kong sabihin ito, hindi ko dinidepensahan si Danding Coangco. Ang pera na yan, na halos 70 billion, ay panghawak na ng gobyerno. At gusto ko rin sabihin, hindi si Mayor Duterte ang nagsabing akong puppet, kung hindi isang miyembro ng kanyang campaign team. Na siya mismo nagsabi, hindi naman siya. Ngayon, paano natin gagawin yan? Ang pera na yan ay hawak na ng gobyerno ngayon. Gusto ni President Aquino na magkaroon ng executive order kung paano gagastusin yan. Pero ito ay pinitisyon ng mga magsasaka, nagtatanim ng mga niyog, na sinasabing hindi pwede yan. Kaya ang Korte Suprema ay nagdesisyon na dapat isang batas ang ipapasa kung paano gagastusin ang pera na yan. Ngayon, itong batas na ito ay dinidebate pa rin sa Senado. Hindi ko pinirma ng batas na ito sa simpleng pananaw lamang na kailangan may representasyon ang mga magsasaka, nagpatatanim ng niyog, kailangan mapunta sa kanila ang pera, kailangan research and development, at kailangan ng scholarships para sa kanilang mga anak. Tinatayang 95 million coconut trees ang sinayal sa ating bansa na kailangan palitan. Ito, ilang dekada na, kinamatayan na ng mga magsasaka ang fund na ito, dapat mapunta sa kanila. Malinaw na ang pera na ito ay wala na kay Danding Coangco at kahit nasa kanya pa man, ako ay magiging patas, tumulong ka man sa akin o hindi, pinatunayan ko sa aking mga pagdinig, kaibigan man kita o hindi, ang aking unang-unang responsibilidad ay sa mga taong naghalal sa akin. Luchi, pwede ba ako man? Mr. Vico. Ito ang mga pagkakataon talagang pangako ng pangako. Na itong perang ito gagamitin dito, magditing doon. Madam Senator, nandiyan pa ba yung pera? Nandyan po ang pera. Wala po na ang pera. Papel na lang ho ang natitira. Paano niyo nalaman? Pinag-aralan po din namin yan. Pinag-aralan o dinaan na sa PhilRem? Ang layo naman ng PhilRem. Ikaw talaga, isa ka pa sa kasama ni Goebbels. Ikaw, halimbawa. Bakit sasabihin? Ano naman ang relasyon ng PhilRem dito? Sinasabi ko sa iyo. Nailipat Hindi, pa tingnan mo yung na. pera. Ako naman nasasagot, ha? Kaya tanong mo siya, PhilRem. Ano naman ang relasyon sa PhilRem? Pinatatanong ko lamang sa iyo
kung alam mo ba na wala ng pera na ipapangako mong gagastusin. Kasi puros papel na lang ang natitira. Papel. Alam niyo, Vice President, mismo ang Korte Suprema ang nagsabi, gumawa kayo ng batas kung paano gagastusin ito. Kung ang Korte Suprema mismo ay nagsabing nandyan ang pera, kung walang pera, abay malaking investigasyon yan. Basta itong malinaw na turnover yan. Dati nag-umpisa ang pera yan na 9 billion, pero na-invest at naging 70 billion. Kung kulang-kulang man, edi imbestigahan natin. Pero ang importante, hindi napunta sa bulsa ko yan. Ang hirap hindi naman ko sinasabi ko lamang sa iyo, yung pangako mo mangyayari ba? Dapat Kasi walang mangyari. pera. Pero alam mo kasi, Korte Suprema, sinasama mo dito. Hindi ko naman sasamantalahin at sabihin sa tao na hindi ka naman abogado. Kailan ba yung desisyon ng Korte Suprema? Ang sinasabi ko sa iyo, wala ng pera sa ngayon. Ngayon, ganito na lang sasabihin ko. Kung wala na yung 70 billion, ang underspending ng ating gobyerno ay 723 billion magmula 2011 hanggang 2016. Pupunuan ko ang 70 billion para ibigay sa ating mga coconut farmers. Kahit na paunti-unti, mararating yan sapagkat tayo ang isa sa pinakamataas na exporter ng coconut sa mundo. Kailangan natin sila tulungan. Tinatanong Kung ko wala sa na inyo yun, yung coconut ibabalik levy. natin sa kanila ang pera na yan. Pero ang mahalaga, wala akong pinoprotektahan na kahit sinong interes. Sekmar. Ang pinag-uusapan dito yung kinabukasan ng lahat ng ating mga nangnunyo. 70 billion pesos ito. Hindi pinasa ito ng Kamara de Representante, itong panukalang batas, hindi pinasa sa Senado. Ang ginawa ng Pangulong Pinoy ay gumawa siya ng executive order para mapasa kanila itong perang ito. Gumawa siya ng council kung saan ang mga mangnunyog mismo ay kabahagi ng council na yan. May mga profesor, may mga dalubhasa sa finance, at may mga taga-sektor ng nyog. Yan ang nilalaman ng executive So, order Secretary na yan. Mar, sinasabi ninyo na ang gobyerno na ito ay gusto talaga tulungan ang ating mga coconut farmers, hindi ba? Tama naman. So, bakit ang Gumawa ng executive order kung saan dahil hindi na ipasa ito ng Senado, dahil ang sesyon ngayon, siguro ang susunod na sesyon ay matapos ng halalan, kawawa ang mga mangnunyog. Kaya ginawa ng executive order ng Pangulo ito para sa lalong madaling panahon ay mapasa kanila itong pera. Sekmar, that was a rhetorical scholarships? question. I think it Ms. was her Lucci, time. Go ahead. Seryoso siguro ang gobyerno. Pero bakit ganon ang kanilang mensahe? Kung Philippine Coconut Authority na dating may 4 billion na budget, ay kanilang pinutol at ginawa nilang 1 billion na lang. Kung talagang seryoso sila na tulungan ng ating mga coconut farmers. Na ngayon ay pinupuntirya pa ng El Nino at Cocolisap. Kaya para sa akin, siguro hindi na lang salita, gawa ang importante. May 70 billion pesos nga para sa coconut farmers at yan ang pondong gagamitin para sa pagtulong sa kanila. Pero alam naman natin na hindi pinayagan yan ng Korte Suprema sa isang executive order. Kaya yan ay dumaan sa Senado. Ginawa ang lahat ng administrasyon para itong perang ito ay mapunta sa ating mga coconut Sino ang farmers. Senate President at ano ang kanyang partido, Mr. Secretary? Ilan ba ang boto namin sa Senado? Kayo ho ba ay present Kayo ng po mga ang hearings na yun? majority. Palagi ako nandun. So, ano ho ba ang boto? Ano ho ba ang boto ninyo dito sa panukalang Hindi ito? lang basta-basta boto, kailangan malaman ang inyong mga panukala. Kaya para maraming sa dahilan akin, pala eh. Kung may hindi gusto, pwedeng- kung gusto, mabilis. Pero kung ayaw, maraming dahilan. Ang importante dito ay kung totoo po, ay pwede naman pong hatakin mula sa komitian. Kung interesado po talaga kayo bilang senador, alam niyo yung Senate Alam rules. niyo, meron Pwede na po, nga. pwede pong bakit hatakin yan hindi mula sa schedule komite. ng inyong Senate President kung Kayo talaga po, napaka-importante? kayo po ang nakatayo dito. Kayo po ang nagsasabi na interesado kayo Basta sa ating ganito na mga lang, Ms. mangnunyog. Lucci. Okay, last Kung answer talagang- from Senator po. Kung talagang importante, Philippine Coconut Authority, 4 billion ang budget, tinanggal ng 3 billion. Alam naman nila na hindi ganon kabilis magpasa sa Senado sapagkat meron pa hanggang Kongreso at bicameral. Kaya hindi sila pwedeng umasa doon kung talagang sila ay seryoso. Matagal na po ito. 2012 pa ay nasa Kongreso na po ito. House and Senate. Thank you po, Secretary Mar. We will just hear from Mayor Duterte kasi kanina pa po nagtataas ng kamay. This has been about too many years ago while the coconut farmers are waiting for their money. Pati nanay ko. Bakit ganito? There is a Supreme Court decision. Baka ikutin uli. This is a rigmarole actually. Why don't you just say, sa uli mo sa coconut farmers? Tapos. O, Presidente Dapat ako. yan. Opo, tama si Mayor. Council. Kunin mo yung pera mo.
Senator Po, would you like to Kaya answer nga, because you were dapat also talaga. chair of that committee and that No, law I'm not never chair of that passed? committee. I'm a member of the Committee on Agriculture. Pero importante ay ito, research and development, scholarships para sa kanilang mga anak. Namatayan na nila eh. Si Efren Villaseñor, na member ng head ng Coconut Farmers Association, tayo po ang inendorso dahil nga sa ating advokasya, tulungan ang ating mga magsasaka ng coconuts. All right, maraming salamat po. I think we have just about exhausted the topic on Coco Levy. At ngayon naman po, isa pang round ng taas kamay question. Taas kamay na lamang po kung kayo ay sang-ayon. Pabor po ba kayong ibalik ang death penalty sa ating bansa? Taas kamay po ang pabor dito. For heinous crimes and drugs and multiple crimes. No paliwanag po. Maraming salamat po. Hindi pa po tapos ang debate mga kapatid sa aming pagbabalik. Pasasagutan naman natin muli sina Vice President Jojo Marbinay at Marojas dito pa rin sa ikalawang bahagi ng Pilipinas Debates 2016. Mayroon akong panaginip, Meron akong minimithing isang bansang taglay ang pangako ng kapayapaan at pag-asa. This program is brought to you by Meralco. Cost per hour. Alamin sa isang tingin. Meralco Orange Tag. Ang kagandar suros nagmanmalewa kiti sunsunbro kati sinita. Cebuana Luwilier, pera padala. Basta pera, ipa-Cebuana. Uy! Gutom na pala si June. Ang bilis ni Mommy! With Pure Foods Chicken Breast Nuggets. From the freezer, just pop in the toaster for crispy and juicy nuggets. It's so easy. Ma'am, itong aircon. Na 1 HP, window type mala, 5 pesos lang ang kusumo. Cost per hour. Alamin sa isang tingin. Meralco Orange Tag. Sarap ng matulog. Ganito kalaki? Ayos! Uy! Winner! Salamat sa Diyos! Magandang balita, sa milyong-milyong empleyadong sumusweldo ng 30,000 pababa, pag presidente na si Pinay, wala na kayong tax. Magkakainis na ako ng 2,000 plus. Ako halos 3,000. Ako 4,000. Ako 6,000 pesos a month. No tax ni President Pinay, ginhawang dama ng milyong-milyong Pilipino. Ang aking tagumpay, tagumpay ng aking lahi, ang minimit-hit hinahangad. Hangad ko'y tagumpay. Emperador, tagumpay nating lahat. I'm better off with Conzis. A multivitamin that activates more immunity cells, helping fight germs and viruses better than vitamin C. Upgrade your immunity. Choose Conzis. Whichever side you're on, enjoy the year's epic showdown with Smart Big Bites 50. Register for 3 days of free videos, mobile surfing, and more, plus the chance to win the ultimate Superman and Batman experience and cool collectibles. Do you bleed? You will. Side with Smart. The new look of Copico Blanca. Experience delicious creamy coffee. Wallow in its creamy goodness. It's creamy. It's delicious. Yeah, it's creamy. This is what I've been waiting for. Copico Blanca. Make your day more creamy-licious. Sa piling ng iba. Oo! Takot ako magpil! Ang mukhang to! Iba ang Eskinol! It's a gentle decleanser that's derma-tested. No peeling. Iyang sa skin. Eskinol. Sa unang hakbang pa lang niya, sa'yo na siya papunta. Sa pagpikit ng kanyang mata, tanggal ang takot niya. Sa kanyang mga katanungan, buo ang kanyang tiwala sa'yo.
huwag mo siyang biguin. Absolute ang pagkatiwalaan mo. High-quality distilled water na sigurado mapagkakatiwalaan. Ang natatanging certified ng World Standard National Sanitation Foundation sa buong Pilipinas. The purest expression of love is absolute trust. Pure water, pure love. Si Laila de Lima, tumulong magpakulong ng mga kriminal at corrupt na government officials. Ito ang justice without fear or favor. Laila de Lima, yan ang hustisya. Iboto po natin. Nanalo ka na. Gusto ko pa! Pare, nakarami ka na. Gusto ko pa! Finish line ng iba. Para sa'yo, simula pa lang. Yan ang lakas ng leader. Tunay na lakas ng Cobra. Gusto ko pa! Ikaw! Cobra! Hello, is it me you're looking for? Ang Mang Inasal Pinoy Halo-Halo. May extra creamy gatas na nagpapasarap sa bawat sangkap. Mang Inasal Pinoy Halo-Halo. So creamy, so sarap. New Dove Men Plus Care Shampoo fortifies your hair. Infused with caffeine, makes your hair stronger plus less hair fall. Care makes a man stronger. Kaya mo na ang Red Horse Beer. Lakas ng tama pero di wasak. Number 1 beer. Yan ang sarap ng Red Horse Beer. The number 1 beer o ang tama. Yung ibang burger, Kailang, pero kulang ang kailang. Dapat langhap sarap. Tulad ng Jollibee Yum Burger. Lasap ang beefy sarap. Mula langhap hanggang bawat kagat. Ang nag-iisang langhap sarap. Jollibee Yum Burger. Ever since she was born, What do you want, Papi? you shared her every moment at home. Now that she's older, you still can. Ready for the field trip? With a new PLDT Home DSL Speedster Fan Plan. Share 6 gigabytes with your family's smartphone. So you can connect and continue sharing beyond the home. Only through the reliable family-sized connection of PLDT Home DSL. Gusto mo ba ng sweet life? Pangalagaan ito. Dapat less rice for exercise. Konting bawas sa desserts. At less bisyo. At para balance sa sweet life mo, minsan okay lang maging bitter. Tulad ng ampalaya na makakatulong sa pagkontrol ng blood sugar. Ang Bitter Go ay may sangkap na ampalaya, luyang dilaw, banaba at samahan mo pa ng garlic. O diba? Kaya for only $7.50 per capsule, go na go with Bitter Go. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Bitter Go ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Guys, kanino to? Hot seat? Chillax! Mag-Nesty Lemon. Refreshing! 19 calories lang. Pinahahalagahan namin ang bawat patak. Na siniguro naming malinis at ligtas. Nagpapalago ng mga likas yaman na nagbibigay kabuhayan at edukasyon. Nagdudulot ng ginhawa. Maging sa sakuna, ang bawat patak ay handog sa Pilipino. May nilad, higit sa tubig ang aming serbisyo. Nakatutuwang isipin na ang mga naglilingkod ngayon sa atin ay minsan ding mga batang nangarap na makapag-aral ng tuloy-tuloy, makapagtapos, makamit ang profesyong kanilang pinangarap. Huwag nating hayaang ito'y maging pangarap lamang. Ako po si Kuya Win Gatchalian. Magtulungan po tayo na makamit ang magandang edukasyon na pinapangarap po ninyo sa inyong mga anak at apo. Napangarap ko rin sa bawat kabataan. Palakpakan po natin si Kuya Win! Iboto si Win Gatchalian sa Senado. Never in my life have I been more sure you're everything I wanted. You were the sun in my skies. You were the days in my nights, baby. You're everything I wanted. Modern Filipinas transformed by Cream Silk. Robust Dietary Supplement para ito sa mga kalalakihan. Ito ay may mga sangkap na epimedium extract, ginseng at L-arginine. Robust
Para sa akin, ang tunay na lalaki, matibay. Magaling. Matigas. Robust. Astig to. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. New Milo Nutri-Up for grown-ups. Up your protein. Up your calcium. Up your energy. New Milo Nutri-Up for grown-ups. Because the game just got bigger. Tawag sa akin ni boss. Bata! Bata, karga mo na. Bata, maikpit! Pagtrabaho sa garan, dapat walang atrasan. Kaya araw-araw ko naka-Revicon Forte para lakas agad. Buhay ang dugo, matibay ang buto. Malakas ang muscle. Basta trabaho, tapos ko yan. Bata, kaya pa? Boss, ako pa. Oh, bukas ulit. Brad? Ako si Ryan, Revicon man. Ang aking tagumpay, tagumpay ng aking lahi. Ang minimit-hit hinahangad. Hangad ko'y tagumpay. Emperador, tagumpay nating lahat. Yeah, once a week lang ang laba. With all due respect, ma'am, this 8-kilo automatic washing machine, isang laba, mala 2 pesos lang ang konsumo. Cost per wash. Alamin sa isang tingin. Meralco Orange Tag. Laba ka more! Ma, pwede akong magpa-ice cream sa birthday ko? Kasama best friend ko, si Jean. Si Jean lang. At classmates ko din. Best friend ko silang lahat. Madaming friends? Kaya-kaya yan sa Selecta Birthday 3-in-1 + 1. 149 lang. Wow! Ice cream! Madaming flavors. May bagong keso kung lang ka pa. Happy, happy, happy kaarawan! Thank you, Ma! New Selecta Birthday 3-in-1 + 1. 149 lang. Si Bong, doble kayod. Estudyante sa umaga, empleyado sa gabi. Pag may exams, crunch time. Pag maraming customer, double time. Kaya pag nagkasakit, doble din. Inuubo na, sinisipon pa. Buti na lang, gamot niya, kaya ang dalawa. Pang-ubo at pang-sipon. Yan ang 2-in-1 Tusiran. Kaya naabot niya, di lang graduation, pati promotion. Sa ubon-sipon, 2-in-1 Tusiran. Water. Electricity. Toll roads. Hospitals. Our nation is getting stronger every day. Metro Pacific Investments Corporation. Harnessing the potential of a growing Philippines. Together, let's move the nation forward. Bilyon-bilyong pondo, hindi nakakarating sa inyo. Kaya sa Senado, ipaglalaban natin maging batas na ang 4Ps para mas marami pang matulungan. Laging nang maasahan at wala ng palakasan. Para may dagdag kayo pang paaral, pangkain at pampagamot. Ibalik ang malasakit sa bayan. Martin Romualdez para Senador. Ever since she was born, What do you want, Papi? you shared her every moment at home. Now that she's older, you still can. Ready for the field trip? With a new PLDT Home DSL Speedster Fam Plan. Share 6 gigabytes with your family's smartphone. So you can connect and continue sharing beyond the home. Only through the reliable family-size connection of PLDT Home DSL. A face so fair, a back worth bearing, and legs so alluring. With skin like this, she's the next it girl. Who's the next Koji-san girl? We all are. Because we know you've got it. Bring out your skin's beauty with Koji-san, the country's #1 Kojic soap, with a lightening range to cover your skincare needs.
The results? Millions sold. See it for yourself. Koji-san. May urgent interview tayo, Catherine. Ay, ang usok! Girls, ayusin natin hair nyo. No need. Feel confident with smooth and fragrant hair. Sunsilk Smooth and Manageable with fresh floral fragrance. Nakakagigil! Mahirap, mahirap, mahirap ang maging guwapo. Mahirap, mahirap. Ay, may tigyawat. Bro, after washing your face, use Master Deep Cleanser. It removes deep-seated dirt na naiiwan ng sabon. Kitang-kita sa cotton ball. Pag walang oil and pimples, ang dating, guwapo. Mahirap, mahirap, mahirap ang maging guwapo. Master, sikreto ng mga guwapo. Ate, tulips for the lady. Hanggang saan naabot ang 20 pesos mo? 1 lip, 2 lips. For 20 pesos, mag-New Cornetto Mango Tango. Refreshing mango ice cream. Now in a cone with graham toppings and a white chocolate tip. New Cornetto Mango Tango. Sarap magpakilig. Sagot sa magulong sistema, leader na matino. Leader na matino. Dapat mabilis na tulong para sa mga biktima ng kalamidad. Suporta para sa mga community college. Leader na matino. Farm subsidy para makasiguradong may sapat na pagkain. Health insurance para sa mga estudyante. Leader na matino. Sa Senado, ipaglalaban ko matinong mga batas para sa ikabubuti ng bawat Pilipino. Francis Tolentino, Senador. May urgent interview tayo, Catherine. Ay, ang usok! Girls, ayusin natin hair nyo. No need. Feel confident with smooth and fragrant hair. Sunsilk Smooth and Manageable with fresh floral fragrance. Nakakagigil! Naku, may sipon na. Baka maging pisik at halak pa yan. Ano bang epektibong gamot para dito? Etong gamit ko. Magandang umaga ho. Para sa sipon, pisik at halak, Romox Steel. Ano ang pinagkaiba sa gamit niya? Amoxicillin? Tylosin? Pareho lang pala. Eh bakit Romox Steel ang recommended nyo, Doc? Mas murang Romox Steel, pero singgaling ng iba. Romox Steel by Thunderbird. Sa bisa at presyo, tapat! This program is brought to you by Romox Steel. Sa bisa at presyo, tapat. Smart. Live more. Nagbabalik po ang Pilipinas Debates 2016, mga kapatid. Ito na ang inaabangan nating bahagi ng ating debate dahil dito sa ating second round, sila na po mismo ang magtatanungan. Nagbunutan na po kanina ang mga kandidato, actually nung isang linggo pa, kung sino ang kanilang tatanungin. May 15 segundo po ang bawat kandidato para magtanong at 3 minuto po naman ang ilalaan para sagutin ito ng tinanong na kandidato. 1 minuto o 1 minuto ang rebuttal ng nagtanong at 1 minuto rin ang magiging sagot ng tinanong. At mag-uumpisa na po tayo kaagad. Ang una pong magtatanong ay si VP Binay at ang tatanungin po niya ay si Mayor Duterte. Mga kababayan, wala po kong itatanong kay Mayor Duterte kasi pareho kaming qualified to become President of the Philippines. Ano pong sagot niyo dyan sa puri ni VP Binay sa inyo? Wala rin ho akong masagot. Mas qualified siya kaysa akin maging Presidente. There are 4 of us here. Mamili kayo. As equally beautiful lady. Matagal na mayor kagaya ko. Si Sek naman, sige, giti. Tumawa ka rin. Hindi ka na kasi mabiro eh. Umiinit ulo mo. It's not because there is nothing to answer. Except also to return the complaint by saying that he is more qualified than me to be president. Ang sagot po niyo doon, Mr. VP. Wala kayo. Hindi, totoo yan, totoo.
Wala nang iba, di, magbiruan na lang. Ang naging sagot to, nagkamayan na po kami. Kung wala na pong tapatan sa inyong dalawa, tayo po ay magtutungo na kay Mayor Duterte na magtatanong naman po kay Senator Grace po. Ito, Grace, kasi you'll have a chance really. May I ask you a very important issues about our country? Ito yung Spratly. What would happen if one night, gusingin ka tapos sabihin, ma'am, ang dalawa nating Coast Guard pinasabog, what would be the first 3 steps that you'd do? Okay, Mike, please. Salamat sa pagkakataon. Unang-una talaga, dapat talaga palakasin natin ang ating AFP. Ito ang problema. Ang ating bansa, maliit ang budget para sa defense. Ang China, halimbawa, napakalaki. Nagiging practical lang tayo, nagpa-file tayo ng kaso. Pero hindi nangangahulugan na dahil mas maliit ang ating bansa, ay hindi natin pwedeng pag-ipunan na depensa ng ating sarili. Ang Singapore, 4 million people lamang sila, pero walang nagbubuli sa kanila sapagkat malakas ang kanilang maritime at ang kanilang air defense. Sa ating bansa, pwede tayong lumaban, pero ito lang ang ating kailangan tanggapin. Talo tayo talaga sa China ngayon pag tayo lumaban. Kailangan natin talaga na magdesisyon na ang arbitration court at sabihin na since ang China ay pumurma dito, kailangan nilang tanggapin ang kanilang kasunduan sa ating bansa. Ito naman ng Pilipinas, kailangan ay makipagsapalaran kasama ng mga ibang ASEAN countries katulad ng Vietnam, Indonesia at Malaysia para constructively engage ang China to follow a code of conduct. Hindi ko papayagan na mamamatay ang ating mga sundalo na walang kalaban-laban. Pero ito yung problema. Ang budget ng ating AFP, dapat bibili na tayo ng surface-to-air missile para man lamang madepensa ng ating sarili. Pero nung ginawa ng administrasyon na ito, pinalitan at sinabi ang bibili lang natin ay bulletproof vest at sombrero. Importante din yun. Pero bakit hindi pareho natin pwedeng bilhin yun? Pagkakataon na natin. Kaya sa atin ngayon, nakakalungkot. Hindi natin kaya, pero kailangan ay pag-ipunan na natin at siguraduhin natin sa darating na mga taon ay kaya na nating depensahan ang ating sarili. At hindi tayo papayag kung kinakailangan bilang isang Pangulo ay katakin ko ang pinto ng bawat bansa para tayuan nila ang pagkasunduan dito sa UNCLOS ay gagawin ko. Sapagkat ito ang realidad, pero sa tingin ko, pag nagsama-sama ang mga bansa para sabihin sa China, mali ka, tayo ay mananaig pa rin sa sitwasyon na ito. Mayor Duterte, do you have a follow-up question? Ma'am, I'm just talking about the worst case scenario. Ang tanong ko kasi, what would be the first 3 steps that you would do if you are informed in the middle of the night, you're awakened, that yung dalawang Coast Guard cutter natin, pinasabog ng China with missiles, what would be the first 3 steps that you would do? Ang kailangan natin gawin ay, syempre, ang Presidente, kailangan bumangon agad. At kasama, di ba? Hindi naman pwedeng, ay, mamaya na yan, mamaya ng alas 5, mamaya ng alas 6. Mabilis na babangon ang Presidente at itatawag ang head ng AFP at ang head ng DOTC sapagkat nandyan, napapailalim ang Coast Guard. Kaya nga napakahina at napakabulok. Pasensya na po. Kaya nga po, dapat mag-uusap kung paano gagawin. Ngayon, meron tayong Visiting Forces Agreement. Meron tayong kasunduan sa ibang bansa kung paano tayo dedepensahan. Totoo, ayaw natin umasa sa kanila. Pero tayo lamang hindi natin kaya kung ano ang pwede natin gawin sa pagkakataon na yon. Kailangan ay depensahan natin ang ating bansa. Pero ang totoo, kailangan din natin ang tulong ng ibang komunidad para tayo madepensahan. Pero hindi nangangahulugan na hindi natin palalakasin ang ating military. Thank you. Thank you, sir. All right, now, Senator Poe will ask Secretary Mar. Secretary Mar. Yes. Kayo po ang inatasan noon bilang DILG na mamahala noon sa Yolanda at pagkatapos naman noon ay dun sa Zamboanga Siege. At hindi lamang yon, bago noon kayo po ay DOTC kung saan nagdesisyon na palitan na ang maintenance provider, alisin ang Sumitomo at gawin ang APT Global o kung ano pa man yan. Sa lahat ng mga nangyari, may mga kakulangan. Tanong ko lang po,
Secretary. Hindi kaya yan ang dahilan kung bakit hindi kayo pinagkatiwalaan ng Pangulo na malaman ang operasyon ng Mama Sapano at mas pinili pa niya pagkatiwalaan Mahaba na ang po ang isang tanong. suspendidong officer katulad ni Senator po. General Alan Purisima. Ayon sa unang-una, ayon sa Pangulo, siya ay hindi akala niya alam ko at ni-report sa akin ni Purisima. Excuse me. At ni-report at ginawa ni Purisima ang kanyang utos. Kayo mismo ang chairman ng hearing. Hindi nyo mababali ang nangyari doon. Aktual, sinabi ni Purisima, sinabi ni Peñas, sa hearing po ninyo, sinabi nila na inutusan siya na saka mo na sabihan yung dalawa. Hindi ba totoo yun? Ilang beses na po yun. Nadinig po ninyo yun aktual. Kayo mismo ang gumawa ng report. At yan, kabahagi ng report ninyo. Secretary, Hindi pa po tapos ang kanyang oras. Yan po ay kabahagi ng report nyo. Itinago po sa akin itong Mama Sapano issue na ito or gawain, operation na ito. Ngayon, nabanggit po ninyo na itong sa Zamboanga. Tama po kayo, nandun ako. 3 linggo po ako doon, kasama ni Secretary Bolts Gasmin. Hindi po kami umuwi. Siniguro po natin. Ilan bang hostages doon? 200 mahigit. Ilan ang namatay? 1. Ilan ang mga namatay ng mga sundalo? 10. Ilan ang namatay ng mga pulis? 8. Yan po ang mga casualty sa pagsisiguro na minimal ang civilian casualties doon sa pagsakop ng Zamboanga ng mga Muslim na mananakop. More than 260 ang nakapreso ngayon. More than 200 ang bangkay. I-addition mo yung dalawa na yon, halos 500 fully armed na tao ang pumasok sa Zamboanga at tinangkang sakupin ang Zamboanga. Nandun tayo. Madali magpasabog ng mortar. Madali mag-drop ng bomba. Pero ang ginawa natin ay surgical para house to house at street by street, mailikas natin, maisalba natin yung mga mahigit 200 hostage doon. Yan ang success ng Zamboanga. Yan po ang ginawa natin, nandun tayo, at masasabi ko sa inyo na sa aking tingin, successful yung operation na yon. Nasalba natin ang mga hostages, matagumpay natin na retake at na-establish yung law and order sa kabuuan ng Zamboanga. Ngayon, I still have 35 seconds now. Ngayon, nabanggit po ninyo yung Mama Sapano. Napakalungkot na pangyayari po ito. Alam na alam ko, mahusay po at close ang aming relasyon ni Secretary Bolts Gasmin. Wala pong intrigahan, wala pong inggitan. Magkasama kami sa Bohol, magkasama kami sa Yolanda, magkasama kami sa Zamboanga. Kung nalaman ko ito, then malalaman din ito ni Secretary Gasmin. Sentido common lang ito. Armed Forces of the Philippines lang ang may mga helicopter, mortar, bomba, armored personnel carrier na siyang makakapagsalba sa ating mga tropa doon. Maraming salamat, Secretary Mar. Senator po, your follow-up question, please. Ang totoo po diyan, ang Pangulo mismo ay kinailangan pang pumunta sa Zamboanga para talagang tignan na maayos ang operasyon. Kung tunay na nagtitiwala sa mga namumuno nung panahon na yon, bakit pa niya kinailangan mismo pumunta ron? Hanggang ngayon, marami pa rin ang wala sa kanilang permanenteng tirahan, kakagaling ko lamang doon, at mismong doon sa Yolanda, ilang daang libong mga bahay pa rin ang kailangan itayo at ilang libong hektarya pa rin ang kailangan tamnan. So para sa akin lamang ay ito, maaring nabigyan ka ng maraming pagkakataon, pero sa tinagal-tagal ng pagkakataon na binigay sa'yo, ano ba ang mga naiambag mo? So para malaki ang mga naibigay sa kanya, DOTC, DILG. Pero parang kulang pa rin. Yan po ay gagaling sa isang katunggali ko po. Lahat po tayo rito nakatayo, tumatakbo sa pagkapangulo. Ikaw ho ba bilang Pangulo, kung yan ang nangyayari sa Zamboanga, hindi po ba napupunta ka rin doon? Ako pupunta ron. Bilang Secretary, pupunta ako doon. Ang Pangulo pumunta, trabaho ng Pangulo, ang moral, ang pagsiguro na lahat ng puwersa ng pamahalaan ay nakatutok sa
seryosong problema na nagaganap sa Zamboanga. Putukan ito, more than 500 ang tinangkang sakupin ang Zamboanga City. Hindi basta-basta nangyari ito. 3 linggo ang mga tropa, mga scout rangers, ang iba pang mga specialized units sa iba't ibang bahagi ng bansa natin, kinailangan na ilipad doon para lamang masugpo itong pagsakop na Zamboanga. Bilang Pangulo, dapat lamang na pumunta siya ron. Nandun siya, 9 na araw. Kami nandun 3 linggo. Pumunta lamang ako doon, kaagad-agad, kung hindi ko pinagkakatiwalaan ng mga tao na naroroon. Sapagkat ang isang Pangulo ay kailangan ligtas at ginagawa ang kanyang trabaho sa isang lugar kung saan siya ay hindi mamimiligro. Hindi kailangan ng Pangulo na siya mismo ang mag-uutos sa mga sundalo at mga pulis kung anong gagawin. Kaya para sa akin, ang mismong pahiwatig na ang Pangulo pa ang kinailangang pumunta ron ay kakulungan ng tiwala sa mga namumuno sa panahon na yon. Last answer, please, Secretary. Ibig sabihin, ang sinasabi po ba ninyo, wala siyang tiwala sa AFP Chief of Staff, sa Air Force, sa Navy, sa Marines, lahat po ng mga pinuno nandun, sa kay Secretary Bolts Gasmin. So, hindi naman kasi pwede na isang patakaran para sa akin, sa pagtingin po ninyo, at iba naman pong patakaran sa kabuuan ng Armed Forces of the Philippines. Pero ito pa At, trabaho po ng Pangulo para palakasin ang loob ng ating mga nasa front lines. Yan man ay nasa sakuna, yan nasa gera, sa kapulisan. Siguro yan po ang kaibahan natin. Pag ako naging Pangulo, pupuntahan ko. Yan ang pinakita ko nung DOTC ako, yan ang pinakita ko nung DILG ako. Hindi ko makakayanan na makita na may problema, na may magagawa naman ako. Kung wala akong magawa, di hahayaan ko. Pero kung may magagawa naman ako, ay pupuntahan ko at gagawin kong lahat. Papangatawanan ko ang aking trabaho at ang ating responsibilidad na gawin ang lahat para sa kapakanan ng ating mga kababayan. Maraming salamat po, I will have to keep this to 15 seconds, Senator po, and another 30 seconds to answer, and that's it. Pawalang galang na po. Ito ba, Luchi, pwede ba kami makapagsalita rin? Kami, wala na. Alam mo kasi, hindi buo ang katotohanan sa sinasabi ni Secretary Rojas. Mr. VP, and I think we all agreed before we started the face-off that there will be no more reactions from the other two candidates. So, for the sake of interest and fair play, once again, I will have to confine it to the sagutan of Senator Po and Secretary Mar. And we're already overtiming here, Senator Po. So, 15 seconds, please, just on that, and another 30 seconds, and that's the last. We are not satisfied by the answer. I think maybe, okay, why don't, we've given you also certain concessions because we started late. Why don't we give also a chance to... Sure. If there is a the consensus Vice here, President and Secretary also Mar, the are you in Secretary? agreement that they will also react? But he's only Alam mo- one and 2 of them want Alam mo, to speak. lahat tayo, We're 3. lahat But we tayo agreed nagsasabi, before the segment po. lahat We tayo agreed before nagsasabi, the segment rule of po. law. Lahat tayo nagsasabi, susunod, ipapatupad natin ang batas. So we shall Lahat keep tayo- to the debate lahat tayo rules that we lahat agreed tayo upon before this nagsasabi, segment. Masunurin tayo sa batas at Secretary sa mga Mar, reglamento. yes, that's a Tapos, given po. ngayon, Yes po. ayusan, aregluhan, hindi yan ang Pilipinas Secretary na Mar, nais kong pamunuhan. We are hearing you. Hindi po, hindi po aregluhan ito po ay pagboto ng mayorya. Senator na ating po. dinadaan sa pagboboto. Meron po tayong mga patakaran I just have to na, say, na we already pinagkasunduan. Kayo po ang nagsabi, Senadora Yes, we Grace, already dapat agreed we that must there be will be out no at 8 p.m. Kayo po ang nanguna doon. Okay. Kayo po ang nagsabi, we must follow the rules. Secretary Mar, Sinusunod po yes. natin ang rules. Okay. Tapos ngayon, dahil... The decision is final. 15-second question and another 30-second answer, and that's the end of your tapatan. Thank you. No, I think I No, was giving the you floor thought, to them. I thought you Ay, hindi you ba were kami asking pwede one other magsalita na? question. Nag-agree na po Sige, tayo. Ibigay na Sir kay... VP. Vice President. kasi alam mo Ibigay ito, na. Now you have a chance to answer because Hindi, we can sasabihin now ko na. move on to the next questioner. Ang susunod pong magtatanong ay si Secretary Mar at ang tatanungin po ay si Mr. VP at pwede po kayo magtapatan dito sa inyong time. Okay. Secretary so, ako Mar. nang sasagot. Ako nang sasagot. Secretary Mar will now Vice President answer. Binay. Ay, oh, we're now, Secretary Mar si asking Senator po yata ang magsasalita. Rules. Hindi po. Sa Hindi rules po. po, ako po ang We're moving magtatanong sa on inyo. to the next pair who will Q&A each other. So, Secretary Mar, please. Okay. So, Secretary Mar, your question to VP Binay. ayun. Vice President, nandito sa harap ng sambayanan,
maaari nyo nang sabihin ang buong katotohanan. Hindi nyo hinarap ang Senado, sinabi nyo parating politika na lang ito. Pero COA, Ombudsman, Senado mismo nagsasabi na may katiwalian sa Makati nung kayo po'y nanunungkulan. Ito po ang pagkakataon ninyo. Mr. VP. Talagang kumbinsido na ako na ikaw ay isa sa namumuno dun sa pagsabi o paggawa ng demolition by perception. Ako dumating dito, kaya ko pinagigit-gitan, ilabas ko yung aking mga dokumento para pakita ko sa inyo ang aking salin, kung ano ho ang network ko, yung aking income tax returns, para malaman nyo kung saan galing yung network na yun. Yun kung sa AMLA sinasabi mo, na ito ay pinadidismiss na ng AMLA. Iyan, pero ang punot dulo nito, rule of law. Corruption is a criminal offense. Pero hindi ka pwede namang masabing guilty kung hindi walang hatol ang hukuman. Ang nangyayari sa ginagawa ninyo, bintang-bintang ng walang katotohanan. Yun, hindi naman sinasabing pag may findings, o may findings yung COA, bakit sinasabi ba doon, hukuman ba yung COA para magsabing guilty or not guilty? Ang hirap sa atin, sa bagay, ito talaga ang hirap na magtrabaho sa gobyerno. Pag pinagbintangan ka, na katulad ng magbibintang si Secretary Rojas, parang ang disipulo ho ito ni Goebbels, na yun ho ay kasasabi ng kasinungalingan, baka maniwala ang tao. Iba ho ang mga butante natin. Hindi ho ninyo madadala ang mga tao sa puros kasinungalingan. Tapos na po ang sagot ninyo. Secretary Mar, your reaction, please. Hindi po ako nagsasabi na may pagnanakaw. COA mismo ang nagsabi. Halimbawa, kalalabas lang, sabi ng COA. Isang parking building, 26,000 square meters lang po. Ang halaga, ang original budget, 280 million pesos. Tanong, paano lumobo ito tumahigit 2 billion pesos times 10? Simpleng-simple lang po. Kayo, itong pagkakataon ninyo, imbis na sinagot ninyo na, hindi ko alam, mahal, gold-plated, hindi ko alam kung anong ginawa ninyo doon, imbis na sinagot ninyo, si Goebbels o kung sino pa ang inyong nabanggit. Ito po, sabi ng COA mismo, COA nagsasabi nito, Senado nagsabi nito, hindi po ako. Ang kama po, 34,000 pesos. Ito po yung hospital bed. Para sa ospital ng Makati po ito. Nabili po ninyo, 500,000 pesos. Ito ay mga aktual na datos na lumabas sa COA report. Pagkakataon po ninyo, may isa pa kayong minuto ngayon para sagutin kung saan napunta itong perang ito. Oras mo yun, hindi ko oras yun. Ngayon, kung binibigay mo sa akin ng oras, dagdag pa natin. Mr. VP, kayo na po. Secretary Mar. 2 billion pesos. Ako na ho sasagot, di ba? Oras ko na ngayon. Yes. Kasi sinasabi niya, oras ko yun eh. Hindi, kanina po, nagro-roll pa po ang timer. Anyway, alam mo, Mr. Rojas, ang mga problema mo, ilang taon, kung mga 6 o 7 taon, sinabi ng COA, regular, tama ang pangyayari. Ngayon, dahil dito sa lumabas doon sa Senado, yung mga kasama mo, sinabi, COA, maglagay ka ng special audit. Special audit. Pero may sinabi doon, yung kayo, mga magkakaroon ng special audit, palalabasin ninyo na may kasalanan ang mga binay. At kung hindi, this is part of the record, excuse me kung hindi, ano sabi ni Senator Trillanes, isasama ka namin sa habla. Tumayo po sa katotohanan yung sa special audit, sabi ng special audit, everything was regular. O ngayon, pinasama sa habla, pinahabla yung COA. Ito yan, sabi ko nga sa iyo, COA position na ito naman taon-taon sinabing regular po yan. Ngayon, Tapos na po, Mr. VP, ang inyong oras. Meron po naman ngayong reaction si Secretary Mar. Isang minuto. Yes, 1 minute. Thank you. Simpleng-simple lang po, 16,000 pesos na sterilizer. Nabili ng ospital ng Makati, 1.5 million pesos. Meron po kayong ultrasound. Ang isang ultrasound, 1.3 million pesos. Yan yung nasa Bill of Particulars nung unang sinimulan ang project. Ang actual na nabili, 8 milyong piso.
COA po ang nagsabi niyan. Ngayon, sinasabi po ninyo walang malasakit itong palpak at walang malasakit itong pamahalaan na ito. Hindi po ba na yung palpak ay isang tao na bumibili ng 16,000 na sterilizer sa halagang 1.5 million pesos? Hindi ho ba na ang walang malasakit ay isang tao na para sa ospital ng Makati, para sa mga sakit, ay bibili ng sterilizer na 16,000 sa halagang 1.5 million pesos. Yan po ang lumabas sa Senado, yan po ay lumabas sa COA, yan po ang habla dyan sa Ombudsman ngayon. Hindi po ako nagsasabi niyan. Pagkakataon po sana nito, pero hindi mo ginamit na May linawin isang minuto ito. po kayo, Mr. VP, para sagutin. Alam mo, Mr. Rojas, sa Sandigan Bayan, maraming kaso ang natalo dahil sa yung COA nagte-table survey lang, nagtatanong kung ano. Alam mo, yung sinasabi yung presyo, yung kaibigan mo, si Senator Trillanes, Senator, ang mahal-mahal nito. Oops, we are entitled to buy mamahalin. Kasi you sell peanuts, you get monkeys. Hindi ko sa presyo natin titingnan kung tama ba ang kalidad ng binibili mo. So, anyway, nakabinbin pa ho yan. Ulitin ko lang, Mr. Rojas, mga kababayan, hukuman lamang ho ang makapagsasabi kung kami ho ay guilty or not. Hindi ho yung bintang mo, Mr. Rojas. Mr. Goebbels pala, sorry. Maraming salamat, Mr. VP. Dito na po magtatapos ang ating tapatan, pero hindi pa po tapos ang ating debate sa ating pagbabalik, mga kapatid. Pakinggan po natin ang mensahe ng ating mga kandidato sa sambayanang Pilipino. Ito pa rin po ang Pilipinas Debates 2016. Isang bansang taglay ang pangako ng Kapayapaan at pag-asa. dapat lang isipin at paghandaan ang halalan. This program is brought to you by Romox Steel. Sa bisa at presyo, tapat. Smart. Live more. Hi, Suke! Kumusta na? Mga manok ko, may sipon, pisik at halak. Yung dati ko pong gamot. Ate, ako po, Romoxil. Okay ba yan? Oo naman, sir. Tingnan niyo pa ang kahon. Amoxicillin, Tylosin? pareho lang. Masubukan nga ang Romoxtil. Ito po ang bayad. Sobra sukli ko. Tama yan, mas mura Romoxil. Ayos! Kaya yan ang binibili ko. Diba, Sir Nene? Romoxtil, sa bisa at presyo, tapat! Nung si Gordon, sekretary ng turismo, wow! Dagsa ang turista. Ang lakas ng negosyo. Ang daming nagtatrabaho. Nung si Gordon Senador, wow! Gumawa siya ng mga batas na direktang nakatulong sa mga tao. Sa panahon ng sakuna, si Gordon, wow! Nandun agad siya para tumulong. Ang mga biktima, pinagawan ng mga bahay. Ikaw, may nakapagpawaw na ba sa'yo tulad ni Gordon? Ibalik ang wow! Ibalik si Gordon sa Senado! Mag-toothbrush ka naman, istong matutod ka, pumigising ka. Cebuana Luwilier, pera padala. Basta pera, ipa-Cebuana. Ang aking tagumpay, tagumpay ng aking lahi. Ang minimit-hit hinahangad. Hangad ko'y tagumpay. Emperador, tagumpay nating lahat. Ever since she was born, What do you want, Papi? you shared her every moment at home. Now that she's older, you still can. Ready for the field trip? With a new PLDT Home DSL Speedster Fan Plan. Share 6 gigabytes with your family's smartphone. So you can connect and continue sharing beyond the home. Only through the reliable family-sized connection of PLDT Home DSL. Lumalabas ang aming galing-galing. Paghaharap sa matinding hugasin. Tanggal ang sebo, tanggal bakterya. Tanggaling, smart dishwashing. Parami na ng parami ang Smart sa hugasin. Kaya #1 na ang Smart Dishwashing Paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bacteria. Tanggaling, smart dishwashing. Tanggaling galing sa presyong magaling din. ACS. Bakit
nga ba gusto kita? Iba kasi pag ikaw nagiya, feeling ko safe ako. Pag ikaw kausap ko, may sense, masaya. Iba kang mag-alaga, malambing. Pagkasama kita, alam mo kung hanggang saan ka lang. Ikaw ang gusto ko, sincere. Wala kang katulad, parang San Miguel beer. Pag dehydrated, drain pati lakas mo. Yan ang double drain ng kakadiarrhea. Mag-Diatabs with Double Control Formula. Fights diarrhea. Kaya tapos ang dehydration at panghihina. Double Control Diatabs. Cum laude sa Philippine Military Academy. Naging tagapagligtas ng mga napinsala sa sakuna at krimen. Umaklas laban sa katiwalian sa militar. Nabilanggo sa pagsisiwalat ng mga anomalyan ng gobyerno. Nahalal na senador. Siya ang may pinakamaraming naisabatas sa Senado. From now on, no one is untouchable. Patuloy na naninindigan laban sa korupsyon, krimen at kahirapan. Antonio Trillanes para Vice Presidente. Ipaglalaban ka. Yeah, once a week lang ang laba. With all due respect, ma'am, this 8-kilo automatic washing machine, isang laba, mala 2 pesos lang ang konsumo. Cost per wash. Alamin sa isang tingin. Meralco Orange Tag. Laba ka more! Sun and stressful days make my skin look darker and haggard, so I use Pond's Men. With coffee bean extracts, Pond's Men Energy Charge Face Wash cleanses dirt, whitens skin, and energizes haggard skin. Get Pond's Men. Simulan mo ang fun ng barkada with San Miguel flavored beer. May refreshing apple and lemon flavors na may light beer buzz. My sparks! Sweet! San Miguel flavored beer. The seriously fun beer. No sweets before meals. No talking while eating. No elbows on the table. Whoops! Shucks, Mom. Hey, no fair. I also say yes, especially to this. Say yes to the new CDO Premium Hot Dog. Yes to 40% less sodium. Yes to 0-gram trans fat. Yes to 100% hot dog goodness. Do kids like it? No. New CDO Premium Hot Dog. The good hot dog. Pinahahalagahan namin ang bawat patak na siniguro naming malinis at ligtas. Nagpapalago ng mga likas yaman na nagbibigay kabuhayan at edukasyon. Nagdudulot ng ginhawa. Maging sa sakuna, ang bawat patak ay handog sa Pilipino. May nilad, higit sa tubig ang aming serbisyo. Anong nagagawa ng may prinsipyo? Naaksyonan agad ni Kiko Pangilinan ang problema at nagbigay ng dagdag na ani at trabaho. Maraming nagagawa ang may prinsipyo. Pangserbisyong tapat at totoo, Pangilinan. Pag tumama ang iba't ibang pain, dapat Alaksan FR. May pinagsamang lakas ng ibuprofen at paracetamol para ang severe headache, body pain at iba pa tumba. Alaksan FR. Yung ibang burger, kailang, pero kulang ang kailang. Dapat langhap sarap. Tulad ng Jollibee Yum Burger. Lasap ang beefy sarap. Mula langhap hanggang bawat kagat. Ang nag-iisang langhap sarap. Jollibee Yum Burger. Sabi ni nanay, huwag magnakaw. Sabi ni lola, huwag mangupit. Sabi ni tatay, huwag papatay. Sabi ni lolo, kung hindi panda, huwag pilitin. Pero sabi nila, may kandidatong magnanakaw. May kandidato daw na kupitero. May kandidato daw na papatay ng tao. Bakit may kandidato na hindi panda? Tanong lang po, sila po ba ang dapat asahan para sa aming kinabukasan? May urgent interview tayo, Catherine. Ay, ang usok! Girls, ayusin natin hair nyo! No need. Feel confident with smooth and fragrant hair. Sunsilk Smooth and Manageable with fresh floral fragrance. Nakakagigil! Whichever side you're on, enjoy the year's epic showdown with Smart Big Bites 50. Register for 3 days of free videos, mobile surfing, and more, plus the chance to win the ultimate Superman and Batman experience and cool collectibles. Do you bleed? You will. Side with Smart.
Nakatutuwang isipin na ang mga naglilingkod ngayon sa atin ay minsan ding mga batang nangarap na makapag-aral ng tuloy-tuloy, makapagtapos, makamit ang profesyong kanilang pinangarap. Huwag nating hayaang ito'y maging pangarap lamang. Ako po si Kuya Win Gatchalian. Magtulungan po tayo na makamit ang magandang edukasyon na pinapangarap po ninyo sa inyong mga anak at apo. Napangarap ko rin sa bawat kabataan. Palakpakan po natin si Kuya Win! Iboto si Win Gatchalian sa Senado. Yeah, once a week lang ang laba. With all due respect, ma'am, this 8-kilo automatic washing machine, isang laba, mala 2 pesos lang ang konsumo. Cost per wash. Alamin sa isang tingin. Meralco Orange Tag. Laba ka more! Ever since she was born, What do you want, Papi? you shared her every moment at home. Now that she's older, you still can. Ready for the field trip? With a new PLDT Home DSL Speedster Fan Plan. Share 6 gigabytes with your family's smartphone. So you can connect and continue sharing beyond the home. Only through the reliable family-sized connection of PLDT Home DSL. Ang aking tagumpay, tagumpay ng aking lahi, ang minimit-hit hinahangad. Hangad ko'y tagumpay. Emperador, tagumpay nating lahat. Does your deodorant leave yellow stains? Rexona Invisible Dry protects you against white marks, yellow stains, and sweat. From the #1 deodorant, Rexona Invisible Dry with motion sense. Rexona, it won't let you down. Chunky Choco Mallow Grahams, now in 10 peso sticks. Chunky Choco Mallow Grahams, now in 10 peso sticks. Si Laila de Lima, tumulong magpakulong ng mga kriminal at corrupt na government officials. Ito ang justice without fear or favor. Laila de Lima, yan ang hustisya. Iboto po natin. Life begins like a blank canvas. Now, paint your story. Your smartphone should make your story come to life. Live your story. Star Mobile. This program is presented to you by Metro Pacific Investments Corporation. We invest, we manage, we transform. Star Mobile. Reach for the star. Live pa rin po tayong napapanood mula dito sa University of the Philippines sa Cebu. At tayo po ay tutungo na sa panghuling pahayag ng ating mga kandidato. Pero bago po yan, magkakaroon lang po tayo ng huling taas kamay na tanong. Muli po, taas kamay lang po ito, walang paliwanag sa tanong na ito. Sino po dito ang pabor na ilibing si dating Pangulong Ferdinand Marcos sa libingan ng mga bayani? Itaas lang po ang kamay kung pabor. I will explain in my Wala own pong time. paliwanag. Sorry Yes. po, Mayor Duterte. Other venue. Okay. I said I would explain why. Mayor Duterte, I'm sorry. Wala pong paliwanag. Not here. All Other venue, right. I explain to the people why. All right. Salamat po, Mayor. That we Salamat have po to sa lahat end ng mga kandidato. the divisive Okay. issue. Sa puntong ito po, pakikinggan na po natin ang panghuling mensahe ng ating mga kandidato. May 2 minuto po ang bawat isang magsalita. Unahin na po natin si Vice President Jejomar Binay. Ako na naman ang una. Anyway, mga kababayan, enough of mediocrity in governance. Performance, hindi ko pangako. Gawa, hindi dada. Pag ako ang naging Pangulo, dala-dala ko po ang malawak kong karanasan sa pamahalaan. Mayor, Chairman, Governor ng Metro Manila, naging Vice President po ninyo. Kakayahan sa pamumuno,
Yung kakayahan ko po sa pamumuno, nung dumating ako sa Makati, maraming mahirap. Nung ako ho ang namuno, nabawasan ang mga mahihirap. Maraming walang trabaho. Sa aking pamumuno, maraming nagkatrabaho. Sa aking pamumuno, we were able to deliver quality basic services. Quality. Sabi nga namin, walang mamamatay sa Makati ng sakit dahil sa kahirapan. Libre libro, libre lahat ng pangangailangan ng mga bata. Noong dumating ho ako, malapit na mabangkarote ang Makati, 240 million pesos. Meron pang utang na 200 million. Nung ako ho ay umalis, yung 240 million, nagawa ko pong 11 billion pesos. Yun ho ang aking kakayahan manamamuno. Pero mas importante po ay yung malasakit sa bawat Pilipino. Ako po, ito ho ang sa aking palagay, the Filipino people deserve no less from the President. Ako po si Jojo Binay, ang inyong pangalawang Pangulo, ng kandidato po ngayon na pagkapangulo. At number 1 po ako sa balota. Maraming salamat po. At ngayon po, pakinggan po natin ang panghuling pahayag ni Mayor Rodrigo Duterte. Yes, thank you. In this country, there is trouble everywhere. There's corruption, there's criminality, and the flooding of drugs, which is really instilling fear in us, in the government. But, you know, if you cannot stop corruption, you cannot stop criminality, and you cannot stop drugs. Why? Because some people in the government, not all, are into crime, smuggling of rice, smuggling of everything, smuggling of airplanes and all. And we just cannot grow. I hold it as an article of faith, I said, that no progress can ever happen to this country with these things around. I will try to suppress crime. I could not promise you heaven. I will try to stop drugs. And if President, I said, in 3 to 6 months, I will stop corruption in government. I have to provide security for the present generation and the coming generation who take us into, I don't know where, but they would be now in command of society. We have to protect the children. We have to end crime. And I said, drugs must be suppressed. And I will, all of my opponents, they have presented a program. I made short remarks, bullet remarks, because all of these are platforms. I can tell you now that I will provide leadership. Not only the platforms, but leadership. And maybe copy the best of their programs at ayusin ko. What's good in this program, Grace pati Kaymar, I will adapt it if it's good. And leadership, I will do it. Maraming salamat, Mayor Rodrigo Duterte. At ngayon po, ang panghuling pahayag ni Senator Grace Poe. Unang-una, maraming salamat sa Cebu. Daghang salamat sa Visayas sa inyong pag-host ng debate na ito. Hindi natin napag-usapan. Pero ito mga plano natin sa Cebu kung sakasakaling ako ay maging Pangulo. Unang-una, itutuloy natin ang pangatlong bridge. Kailangan magkaroon tayo ng Mactan Bridge, ang circumferential road para mabawasan ang traffic. Ang problema sa tubig, dagdagan ng dams dito sa Visayas. Ngayon, doon naman sa ibang lugar, katulad sa Iloilo, dapat ay malagay na rin ang ating matagal nang iniintay ng mga tulay. Magmula Iloilo papuntang Guimaras at Guimaras papuntang Negros na konektado ng tulay. Yan po ay ating gagawin. Pagtulong na rin sa marami nating mga mangingisda na nahihirapan dito dahil na nga sa problema ng kakulangan ng isda na magtayo tayo ng mas marami marine sanctuary at trabaho para sa kanila. Yan po ay para sa Visayas. Pero sa buong bansa, marami pong kailangang gawin. 25 million po ng ating mga kababayan ay pareho-parehong naghihirap at mababa sa 330 pesos ang kinikita sa isang araw. 15 million pa rin ng ating mga kababayan ang nagugutom. Kailangan ay ayusin natin ang ating sistema. Ang korupsyon ay kailangan masugpo.
Bilang Pangulo, ako mismo ang pipirma. Kailangan mabilis at may determinasyon na hindi kasama ang aking pamilya o ako paman sa anumang transaksyon o kontrata sa gobyerno. Pangalawa, dadamihan ko ang mga preso kung saan ang mga tiwali sa gobyerno ay ilalagay ko mismo doon, kaibigan man o kaalyado. Pangatlo, yung mga iba ay nagdududa kung kaya ko bang labanan ang drugs. Kaya, bilang isang Pangulo na maraming inaasikaso, kailangan may mapagkakatiwalaang crime czar at ilalagay ko ang isang may Medal of Valor na talagang magaling na si Colonel Corobin na nirerespeto ng PNP at AFP na makipaglaban sa krimen at sa droga. Yan po ay ating gagawin at bilang Bisaya, nais ko pong sabihin, ako po gagawin ko ito. Akong isang pinanganak sa Iloilo. Maraming salamat po, Senator Po. At ngayon po, pakinggan po natin ang panghuling pahayag ni Secretary Mar Rojas. Madamong salamat mayong gabi sa aton tanan. Napamatian na nato ng tanan, kag nahambal naman ang tanan. Ibig sabihin nun ay nadinig na natin ang lahat at nasabi na rin ang lahat. Sa Pilipinas, napakahirap maging disente. Madalas ang mga disente, sila pa ang nahuhuli. Nahihirapan. Magbabanat ka ng buto sa pagsasaka, babarating ka ng trader, at ikaw pa ang lugi, may utang ka pa. Gagawin mo ng tama ang iyong trabaho, pero ang sip-sip o kamag-anak ni bossing, sila ang maganda ang schedule, sila ang mataas ang sweldo. Pipila ka, sisingitan ka naman. Magbabayad ka ng kuryente, kakabitan ng jumper ang linya mo. Itong sistemang ito ang nasimulan nating baguhin sa daang matuwid. Sinitan natin ang mga sumisingit at tinanggal natin ang mga jumper. Alam natin lahat, marami pa tayong kailangang gawin. Kailangan na mapasama natin sa 4Ps, napakarami pang milyong mga pamilya na nangangailangan. Kailangan masama natin sa PhilHealth ang coverage para sa napakarami pang iba. Marami pang mga tulay, kalye, at classroom na kailangan na mapagawa. Pero, alam nyo, umaaligid na naman itong mga nandiya-jumper, itong mga sumisingit. Dahil nais nilang hijackin yung ating magandang nasimulan na. Dapat natin ipaglaban ang daang matuwid. Kung may kulang, punuin natin. Kung may mali, itama natin. Para dito sa ating bansa, tuluyan na makapamuhay tayo kung saan nagtatagumpay ang disente. Iniimbita ko po kayo, ibalik natin ang Pilipinas sa mga disenteng tao. Maraming salamat. Magandang gabi sa ating Palakpakan po natin ang lahat ng ating mga kandidato. At dito po nagtatapos ang ating debate, pero hindi po nagtatapos ang ating programa sa telebisyon at pati na po sa online. Huwag pong aalis ang mga taga-subaybay dahil pagkatapos po nito ay ipakikita po namin sa inyo ang lahat po ng mga eksenang naganap bago po mag-umpisa ang debate. Kaya wag po kayong aalis, ang mga nanonood po sa telebisyon, nakikinig sa radyo at pati na po sa aming live stream. Samantala, maraming salamat po. Wag po kayong aalis. Magpapasalamat lang po ang aming COMELEC Chairman Andy Bautista at ang aming presidenteng si Noel Lorenzana. Mr. VP po. At si UP President Alfredo Pascual. Si VP. Please. Thank you. We're okay. Saan mang dako ng Pilipinas, sari-saring kultura, isang ibig, isang awit, alang-alang sa ng bayan, dapat lang isipin. Paano nga ba bumoto? Una, alamin ang iyong voting center at polling precinct sa voters list. Maaari rin itong makita sa www.comelec.gov.ph. Pumila sa holding area ng iyong presinto. Pagkatapos, lumapit sa Board of Election Inspector at sabihin ang iyong pangalan at presinto. Pagkatapos, hingi ng balota, folder at marker at saka tumuloy sa voting area. Pagkatapos ng pumili ng mga kandidatong iboboto, ipasok ang balota sa vote counting machine o VCM.
Mag-i-issue ito ng resibo. Kunin ito at tignan kung tama ang iyong binoto. Kung tama, ihulog ito sa nakatalagang kahon. Tandaan, huwag ilalabas ng presinto ang vote receipt. Huwag din kalimutang ibalik ang secrecy folder at marker. At panghuli, bago lumabas ng presinto, magpalagay ng indelible ink sa daliri. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Comelec at ng TV5. This program is brought to you by the reliable family-size connection of PLDT Home DSL. Share like never before. Huwag masyadong malapit sa TV. Masama sa kalusugan ng mata natin yan. Cebuana Luwilier, pera padala. Basta pera, ipasibuana. Line up your points for a chance to win one or all thrilling rides in Resorts World Manila's 21 Cars Grand Giveaway with raffle draws every Tuesday to Saturday this March. Resorts World Manila. Yeah, once a week lang ang laba. With all due respect, ma'am, this 8-kilo automatic washing machine, isang laba, mala 2 pesos lang ang konsumo. Cost per wash. Alamin sa isang tingin. Meralco Orange Tag. Laba ka more! Naku, may sipon na. Baka maging pisik at halak pa yan. Ano bang epektibong gamot para dito? Etong gamit ko. Magandang umaga ho. Para sa sipon, pisik at halak, Romoxtil. Ano ang pinakaiba sa gamit niya? Amoxicillin? Tylosin? Pareho lang pala. Eh bakit Romoxtil ang recommended nyo, Doc? Mas murang Romoxtil, pero singgaling ng iba. Romoxtil by Thunderbird. Sa bisa at presyo, tapat! The new look of Copico Blanca. Experience delicious creamy coffee. Wallow in its creamy goodness. It's creamy. It's delicious. Yeah, it's creamy. This is what I've been waiting for. Copico Blanca. Make your day more creamy-licious. Mefenamic acid versus IV Fluid Medical 400. Alin ang mas mabilis magpaginhawa ng matitinding sakit? Ang Medical 400 ay may Rapid 400 formula. Mas rapid kumalat. Mas rapid tumalab. Mas maaga ang ginhawa. Kaya laging lamang ka. The fastest medical for the worst pain. Medical 400. Whichever side you're on, enjoy the year's epic showdown with Smart Big Bites 50. Register for 3 days of free videos, mobile surfing, and more. Plus the chance to win the ultimate Superman and Batman experience and cool collectibles. Dear Blade, you will. Side with Smart. Lumalabas ang aming galing-galing paghaharap sa matinding hugasin. Tanggal ang sebo, tanggal bakterya. Tanggaling Smart Dishwashing. Parami na ng parami ang Smart sa hugasin. Kaya #1 na ang Smart Dishwashing Paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bacteria. Tanggaling Smart Dishwashing. Tanggaling galing sa presyong magaling din. Pag mutaas gani ang imuhang BP, ayog kalimot og palit dayon. Cebuana Luwilier, pera padala. Basta pera, ipasibuana. Robust Dietary Supplement. Para ito sa mga kalalakihan. Ito ay may mga sangkap na epimedium extract, ginseng at L-arginine. Robust. Para sa akin, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, matigas, robust.
Astig to. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Take the Dove Split End Test. Feels rough? That's a sign of split ends and damaged hair. Dove Intense Repair nourishes hair to the tips. No more worries from split ends and damaged hair. Just beautiful hair from end to end. Dove, the #1 in damage care. Look good, feel good, eat more. San Mig Light, 100 calories lang, magaan sa chan. All night, can you dig it? San Mig Light. Take the Dove Split End Test. Feels rough? That's a sign of split ends and damaged hair. Dove Intense Repair nourishes hair to the tips. No more worries from split ends and damaged hair. Just beautiful hair from end to end. Dove, the #1 in damage care. Init, para tayong piniprito. Wala yan. Sobrang init para tayong nasa oven. Wala kayong lahat. Sobrang init para tayong iniihaw. Sobrang init ba? Selecta katapat niyan. Beat the init with the new flavors from Selecta. Cheesy queso pastillas, refreshing ube lang kasoy, and chunky choco mallow grahams. Sobrang lamig, parang may snow. Sarap ng weekend. Selecta. Minsan, ang dala natin bagay sa buhay, mabigat, pahirap, tulad nito. Ganyan din ang lungs pag may ubong may plema. Mabigat, hirap huminga, dapat ilabas, kundi kaya mag-Solmux. May bacteria at virus expel action ang Solmux na nilalabas ang plemang pabigat para gumaan ang pakiramdam at balik sa ayos ang buhay. Solmux, ilabas mo. This summer, get close. Get intensely close. One last time. This is the freshest. The freshest Night of our lives. Close up forever summer. Sa unang hakbang pa lang niya, sa'yo na siya papunta. Sa pagpikit ng kanyang mata, tanggal ang takot niya. Sa kanyang mga katanungan, buo ang kanyang tiwala sa'yo. Huwag mo siyang biguin. Absolute ang pagkatiwalaan mo. High-quality distilled water na sigurado mapagkakatiwalaan. Ang natatanging certified ng World Standard National Sanitation Foundation sa buong Pilipinas. The purest expression of love is absolute trust. Pure water, pure love. Turog na, baby, si Mama pasaran. Cebuana Luwilier, pera padala. Basta pera, ipa-Cebuana. This program is brought to you by NLEX SC-TEX. One seamless journey. Nagbabalik po ang Pilipinas Debates 2016 at bagamat tapos na po ang debate, hindi pa po tapos ang ating programa. Sa mga nag-abang po sa aming debate na magsimula kaninang alas 5 ng hapon, mapapansin niyo pong naantala po kami ng higit 1 oras. Ito po ay dahil sa hindi pagkakaunawaang naganap sa kampo po ni Mr. Vice President Jejo Marbinay at ng News 5 at pati na po sa kampo ng iba pa pong kandidato. Nagsimula po ito sa isang miscommunication tungkol po sa regulasyon ng kung maaari daw pong magdala ng notes ang mga kandidato sa podium. Ang COMELEC rules po ay pinagbawal ang pagdala ng mga notes. Subalit sa isa pong miscommunication na ipahayag po namin, ako po in particular,
sa kampo po ni VP Binay na maaari po siyang magdala ng notes. Nagkaroon po ng maigting na debating naganap po at yan pong mga eksenang yan ay amin po namang na-record sa aming camera at nais po naming ihatid sa inyo dahil bagamat mainit nga po ang naging debate, naging mahusay din naman po ang naging usapan ng mga kandidato. At in the interest po of fairness and full disclosure, ipapalabas po namin ang mga eksenang yan ngayon. Maraming salamat po. What time are we supposed to start? We were told they were trying to resolve things. Bakit mo naman inaway? Bakit mo naman inaway? Wala akong inaaway. Hindi ba magkasama kayo sa isang kwarto? Ano nangyari? Wala. Sinabihan ako, gustong palitan ng rules, pero kaya nagantay lang kami nasabihan kung tuloy o hindi. Pero magkasama kayo sa isang holding room? No. Ay, hindi pala. Eh, bakit kami magkasama? Okay naman kami. Silang dalawa, kami ni Grace dito sa isang kwarto kasi bakit naman nila ayaw tayong magsama sa isang kwarto? Pwede naman. Nagtataka din ako eh. Ikaw ata nagsabi, huwag mong ipapasukin si Duterte dyan. Oo. Nauna ka sa akin dito. Yung convoy mo, sinusundan ko. Pero Ako, maski na sino makasama ko sa kwarto, basta matino. ako na yun. Kaya, in fairness, Mayor, okay yung ating pagsasamahan kanina. We stick to issues. We stick to issues. Walang nakasulat walang kodigo. Ano bang materials gusto niya dalhin? Mayor, sabihin mo yung prepared kang dalhin, ano nga? Ako, sabi sa, the rules of the game is that you cannot. Ngayon, if you allow this guy to have his dossiers, I will order for the dictionary to come here. I would like to make a clarification on TV5. So if we're starting late, are we still going to do the 2 full hours? I think it's confusing. 3 hours. It's 3 hours. 6, 7, 8, 9. 3 hours. Masama pa naman ang tiyan ko. 3 beses na ako bumalik doon. So if I feel like doing it again, you have to wait also. You waited for these guys. Can't you not wait for us? I think that's acceptable and reasonable, Mayor. Hindi, Grace, magkanta na lang tayo. Gusto ba? Sige, duet. Ikaw. Anong kanta? Ikaw. Bakit ngayon ka lang? Ayun pala yung panel natin Kayo pala dyan Nandito pala si Senator Gringo rin. Hello. Ayan. Ray. Para mga ano ito Senator. Okay. Hindi pa Yan naman... ba yung campaign outfit nyo? Sinabihan kami, according to the rules, mag-campaign outfit Bakit? Puti naman to pero dahil nakadami. Pwede pa rin. Pero ito hindi campaign outfit to ni Mayor. For sure. Huwag ka lang magalit, ha? Hindi pa. Pangluto yan Ano? Pangloto? Ano yun? Ha? Huwag mo nang lang. Mabuti na lang kung hindi ko alam kung ano yun. Pwede rin pang nurse. Di ba? Pang nurse. Actually, I'd like to describe you. Walang ano to, ha? Kami, lang, vignettes of life.
ikaw talaga pristine. Ang labas, kasi totoo, naka-white Kasi ka. nakaputi. Pero Hindi. kayo naman, nakaputi kayo ngayon. Off-white. Tangina, binirili ko ito dyan sa ano. Ready-made. Ito, oh. Binili ko sa... Kanina pa naman ako dito sa Cebu. Alauna. Ano na? Pwede ba tayo umupo? Ang liit pala nito. Maybe acknowledge the presence of Governor Davide. Ay, Good afternoon, sir. sir. Good Vice evening. Governor Agnes Magpale. Yes, Ma'am. Vice. Congressman Luigi Kisumbing. Congressman Advincula. Mayor Tommy Osmeña. Attorney Mike Toledo. Mr. Lourdes de Vera. Yes, Secretary Ace Durano. Wala ako nakilala dito. Ito. Ikaw. Si Mike Toledo. Actually, I'm not. I apologize, but hindi ko talaga kayo nakita agad. Hindi, may ano na rin Senator ako. Pimentel, Coco over there. I do not have the good odds. Lasered ako. Ito. Alam niyo, Especially with the lights dito, nagbabounce eh. Tita Annabelle nandito rin. I wonder who you're cheering for. Secret ba? Secret. Mr. Nick Dow? Mukhang talo na ako dito sa butuhan. Hindi, ganito na lang. Yung hindi natawag dito ng dalawa, dito na kayo sa akin. Bilangan ng mga fans, patay ako. All of you guys who are not mentioned, side with me. We have to start now in mentioning all of them. Naghahanap lang ako ng maganda. Okay na sa akin. Wala. Kung masyado, ano talaga, ang eyesight ko is affected by... I'm 70 years old. Bago lang ako nagpa-laser uli. Back job. Last time was when I was a congressman. Totoo. Kaya mo pula. Were you told what's the issue? You were told what's the issue. So the rules are the rules. The public rules are not for us to change. It is said that the greatest fear is fear itself. So what do you think is happening? Fear? There's somebody there who's fearful. Sir, para lang maka-entertain at makabawas sa supporters nyo. Mr. Pascual is also here. Sino pa ba yung mga kaibigan natin? Mr. Belmonte. Isali mo na rin ako. Sige, kasi magkasama na kami dito. Kaibigan ko si Art. Sino pa ba? Si Governor El Rey. Ito kakampi mo to. Lito Banayo. Ako na lang ang titingin para sa inyo, Mayor.
Alam mo, Grace, you started to i-practice here. Kasi yung hindi ninyo natatawag ngayong acknowledge yung presence, wala na sa iyo yan. It's okay. Pag-ibigay lang galang naman ito. Mr. Wallace, wala na tayo mapag-usapan. May joke ba kayo? Kaya nga, umasa may patindig-tindig kami dito na, Ano bang joke natin, sir? O kumanta na lang tayo. Sabi ninyo kanina. nung sabi ko sa airport, gusto mo ikwento ko? Wag na lang. Sige po, kayo naman yung may experience. Baka magwala itong buwang na ito. Pulot na ng basura. Pakpak ng pakpak kayo dyan. We won't mind if you guys would clap again for the three of us. Okay? Ikaw, Mar, I suggest punta tayong tatlo doon. Ano? Doon, puntahan natin. Tapos? Galing ka man doon. Tanongin natin. Kausapin natin. Ay, totoo. Ano ba? Isi or isi natin? Binir mo. Wala, hindi ko alam. Sinabihan lang ako na mag-antay, natatawagin ako. We'll tell you the truth. Pero nung nadinig ko nandito na kayo, naunahan ako ng dalawa. Lumabas na rin ako. Baka mahuli ka, ha? Sabihin na natin, Mayor, bakit? Ano yun? Gusto mo bubugin natin? Ha? Ikaw, tara. Tara. Baka may yung ano. Siguro sa TV5, tapusin na lang tayo ito. Meron bang floor? Who's the floor director? Floor director. Sino bang Luce. in charge? Yeah. Sino floor director? Pwede man lang mag-toilet break habang nag-aantay? Sige. Okay. Excuse me. Sir, kayo. Toilet break. Pangatlong ihi mo na yan, Mar. Pagka gano'n, na-nervyos ba niyan? Our majority floor leader. Sinong katabi mo, Alan? Si ano? Si Mabi. Ay! Oh, si Prof. De Vera, nandyan Si rin pala. Vince, sila. Si Mabi, si... Rufil Banyo, Cebu's very own. I can see you from here. Miss Marichu. Iyan sa po. Hindi kasi maganda yung sinusulat niya pa. Babak masyado yung paypay mo. Lumalaki na yung braso mo, ma'am. Mainit ba? No. Okay, thank you. This program is brought to you by Maynilad.
Pinahahalagahan namin ang bawat patak na siniguro naming malinis at ligtas. Nagpapalago ng mga likas yaman na nagbibigay kabuhayan at edukasyon. Nagdudulot ng ginhawa. Maging sa sakuna, ang bawat patak ay handog sa Pilipino. May nilad, higit sa tubig ang aming serbisyo. There's only one way to settle this. Ang sarap na totoo, hindi natatalo. Table's yours. And this is yours. Huwag masyadong malapit sa TV. Masama sa kalusugan ng mata natin yan. Cebuana Luwilier, pera padala. Basta pera, ipasibuana. Sabi nila, life begins at 40. Dumadami pa yung pwede mong gawin at this stage. Yun nga lang, mabilis na ako mapagod, madalas ako magkasakit, kaya I tried Enervon. Ang laki ng difference. Happy ako being a mommy, a wifey. Kung lahat ng mommies nag-e-Enervon, ang dami pa nating pwedeng ma-achieve. Don't divide your energy. Multiply it. Si Carmina po, happy Enervon user. Whichever side you're on, enjoy the year's epic showdown with Smart Big Bites 50. Register for 3 days of free videos, mobile surfing, and more, plus the chance to win the ultimate Superman and Batman experience and cool collectibles. Do you bleed? You will. Side with Smart. Silang creamy, may flavors din. Tony G! Sino nga to? Reunion, ha? Oo nga pala. French vanilla. Flavors of caramel, chocolate, and French vanilla in one creamy cup. May! What? Nescafe Creamy Latte. Bilang Pilipino At isang babae, katungkulan mo ipaglaban ang karapatan ng mga kababaihan. Tungkulin mong alamin ang plataforma at kilalanin ang ating mga kandidato. Bilang Pilipino, karapatan kong hindi insultuhin ng mga kumakandidato ang aking talino. Huwag nating sasayangin karapatan para sa atin. Ngunit kahit na magkakaiba, 100 milyo'y magkakaisa. Oh, oh, oh. Bilang Pilipino, oh, oh. Bilang Pilipino, oh, oh. Bilang Pilipino. Ngayong Lunes sa 2016 Oppo PBA Commissioner's Cup. We Not Me Mantra ng Alaska makakasagupa ang mga enforcers. Alaska Aces versus Mahindra Enforcer 3 p.m. Susundan naman ng last year's Commissioner's Cup Finals rematch between the Tropang PNT and the Rain or Shine Elasta Painters 5 p.m. March 21. Monday, Smart Araneta Coliseum. Ito ang Liga ng mga Bida. This program is brought to you by Oppo F1 Selfie Expert. Ako po si Jeremy Tisa Nico, 16 years old, from Rodriguez, Rizal. Liparin mo! Yung pagkanta po yung nagdadala talaga sa akin sa iba't ibang lugar. Pero po, yung nakakalungkot na side po doon, hindi po kami makapag-establish ng sarili po naming bahay kasi syempre, palipat-lipat po kami ng lugar. Ngayon pong sasali ako sa Born to be a Star, nakita ko po na ito na po yung chance para mag-shine po ako. Born to be a Star. Saturdays and Sundays at 8 p.m. Dito lang sa TV5. The UFC is back in Brisbane on March 20th. Australian knockout artist Mark Hunt battles two-time former UFC heavyweight champion Frank Mir. Oh, look at that! Unbelievable action! Plus, number 8 ranked welterweight Neil Magny squares off against former Olympian Hector Lombard. Plus, catch the featherweight bout of Filipino UFC star Mark Ediva versus Dan Hooker. UFC Fight Night, Mark Hunt versus Frank Mir. Encore telecast at 10 p.m. on TV5. Hi, Suke! Kumusta na? Mga manok ko, may sipon, pisik at halak. Yung dati ko pong gamot. Ate, ako po, Romoxil. Okay ba yan? Oo naman, sir. Tingnan niyo pa ang kahon.
amoxicillin, Silicin? pareho lang. Masubukan nga ang Romoxtil. Ito po ang bayad. Sobra sukli ko. Tama yan, mas mura Roboxtil. Ayos! Kaya yan ang binibili ko. Diba, Sir Nene? Romoxtil, sa bisa at presyo, tapat! This program is brought to you by Romoxtil. Sa bisa at presyo, tapat. Ano yan? And I would like to issue an apology on behalf of TV5. There has been serious miscommunication, the miscommunication being that the COMELEC rules had initially stated at the outset that there should be no notes or documents to be brought by the candidates during the debate. And so this was a standing rule that was not communicated to me. And about 4 or 5 days before this debate today, Congressman Toby called me up to ask whether the VP could bring notes. And in my earnest desire to make sure that all the candidates would be present, and not thinking that there was such a rule, I did say, I think so, of course. After which I had asked whether there was any rule on that, and I was not told that there was a rule. But now, Chairman Andy Bautista has said that this was a rule from the get-go. Because of this, all the other candidates, particularly Secretary Mar, has expressed his very strong protest against the violation of this rule. The VP, of course, has said that he has already prepared based on my statement that it would be allowed. That was the reason for the impasse. Now, the VP has stepped forward with his notes, and I'm just going to have to turn over the mic to Governor John Vic Remulla. He will be the one to explain the VP side. May I have a mic here, please? I think it's okay now. It's been explained. Just to clarify things, we had in the last 2 weeks asked permission and clarified the matter with Ms. Lucci if notes were allowed. And she did confirm that notes were allowed. So the VP had practiced in the last 2 weeks under the assumption and under the diligence of the team to clarify with her. And she did say it was allowed. And 15 minutes before the start of the debate, we had been informed that it is not allowed. So that leaves us in a pickle here on what to do. As much as everybody wants a debate to pursue, we feel that it is prejudicial against the Vice President for having been informed of what he can do, and at the last minute said that he cannot do the same. So I hope you understand, it's not meant against anyone in particular, but it is only meant in the interest of fairness that we accept that. Thank you. With all humility and with all due respect, I will now have to ask for an apology from all of the candidates. But at this point, we're just going to have to move on with the debates. But I will have to ask for the permission of the 3 other candidates if they will allow the VP to carry his notes through the debate. Secretary Mar. Okay. Senator Poe. Yes, go ahead, Secretary. I think let me speak. No? Let me speak. May we hear the Secretary, please? We are here as your guests. Inibita po ninyo kami rito. Sinabihan nyo kami, ito ang mga patakaran.
Itong mga patakaran na ito ay sinang-ayunan. Hindi lang na sinang-ayunan, ito ay nagmula sa COMELEC mismo. Nagmula ito sa Cagayan de Oro 1 month ago. 3-4 na meeting ang naganap sa pagitan ng lahat ng mga representatives ng mga kandidato. At no time, in fact, not only at no time was it said na magbabago ang rules, inulit doon na no notes ang pag-uusap. I think that the COMELEC will confirm that. No? Is that can we get a definitive statement from Chairman Bautista? What are the rules? This is being held under the auspices of the COMELEC. Alam mo, hindi ito yung kodigo o hindi. Ang issue dito, are we a rules-based society or not? May patakaran ba tayo o hindi? Ayun lang yun eh. Di ba? Excuse me, excuse me. I have the mic, sir. Excuse me. Kaya para sa akin, sundin lang natin kung ano ang patakaran ng COMELEC, ng proseso nitong mga debate na ito. That's my 2 cents worth. Salamat po, Secretary Mar. Senator Po, may we hear it from you? I was about to say, Luchi. Oh. I'm sorry. Sige, Maremi. Go ahead. Ladies first. Sir, go ahead because he I spoke was going to about ask you. I all think the he can reply. candidates, yes, Ah, about the reaction to the notes. Alam mo, firstly, yung auspices, it is as if ito is controlled only by COMELEC. Hindi ho ito eh. This is a joint venture. Kaya ho ito, makakadesisyon ho pareho. Hindi ho ang COMELEC lang ang magmamando. At gusto ko lang malaman, ano ba ho ang diferensya? Sila ho naghanda ng walang notes. Ako, dahil sa hindi, naniniwala naman kami na pwede. Biyernes pa ho ako nandito. May dala ho ako mga dokumento na gusto kong ipakita. Magiging mas maganda ang pagpapaliwanag ko kung meron akong dokumento. Ano ba ho ang diferensya? Ito ho ang... Secretary. Ito, yan ang sinasabi ko eh. Naman supposed to be, kayo, hindi ho kayo magpapakita ng partiality. Kaya nga ho, pinakiusap nga ho namin na yun hong palakpakan at kung ano. Pero patapusin nyo lang ako. Ano ba ang diferensya? Na ipagpatuloy natin to. Sila naghanda ng walang notes. Ako naghanda ng may notes. Pwede naman ho tayo magtuloy. Ang importante lamang ho nito, sumunod kami dun sa time requirement. Kailangan magpresenta ka in 2 minutes. Kailangan sumagot ka in 1 minute and 30 seconds. Yun lang naman ang issue dito eh. Bakit ba ho bawal ang notes? Hindi naman ho bawal in the first place. Senator Po, you were going to say something? Secretary, may I just... Pwede pong sumagot, no? Unang-una po, Mayor Duterte. in the first place, bawal ang notes. Yun ang patakaran ng COMELEC. Pangalawa, ang ating halalan ay hindi under the auspices ng TVP5. With due respect to TV5, it is under the auspices of the COMELEC. Ginaganap lahat ito under the auspices of the COMELEC. Kaya ang COMELEC po ang siyang sumusubaybay at siyang dapat na umiral dito yung rules nila. Kasi kung hindi, kanya-kanyang rules na lang ito eh. Yan ang isa sa mga dahilan kung bakit hindi tayo umuusad bilang isang bansa. Kanya-kanyang rules, kanya-kanyang interpretasyon. Mahalaga rito na sundin natin ang rules. Ngayon po, Ginong Vice President, sabi po ninyo may mga dokumento kayong gustong ipakita. Kung alam ko naman pala na pwede ako magpakita ng dokumento rito, dinala ko sana yung COA report. Diba? Natatakot ka atang ipakita ko yung dokumento na ikaw si Bitangkol, tinuturo ka rin. Wala akong takot. Meron din COA report. Sa kahit anong dokumento. We just really need to decide already because we need to go on air. We need to have moral courage here. What are the rules, Luchi? But ano ng moral courage dito? Come on. Let me just say something also, Yes, Luchi. please. Thank you. You know, with due respect, Mr. Vice President, you'd be adducing before the crowd documents. I understand that. The problem is, it is your document. And if you confront us with that document, we're at a loss whether it's authentic or not. Yan ang ano ko. I am being now a lawyer.
Okay. Pagka walang authenticity. Go ahead, please, Senator Po. For one, Ms. Lucci. ang document ko, Mr. VP, dokumento ko ito ng COA, ng AMLA, mga dokumento ko ito na public document na in that sense. Ako, I believe you. No doubt about it. But it's a matter of principle because you're the one who has the notes. The three of us has none. Pero ako, you want to go, go. Senator Po. Alam niyo, tama yung sinasabi ni Mayor Duterte at ni Secretary Mar. Ito yung ating rules para dito. Pero kaya tayo may debate para makilala tayong mga kandidato. Ang kinikilos ni Vice President ay magpapakilala sa kanyang uri ng pagkilala ng isang debate. So ganito rin siguro ang pagkilala rin niya ng ibang mga pagkakataong pamumuno sa ating bansa. Ang importante, tayo kung sino man ay tumaligsa sa anumang naging kasunduan natin. Payagan natin siya sapagkat kailangan malaman ng ating mga kababayan ang kanyang mga posisyon. Basta tayo, ako para sa akin, basta kami ginawa namin ang nararapat, bigyan siya ng pagkakataon na maexplika at ang taong bayan na ang huhusga. Mr. Chairman, I think it's incumbent upon you to state your position. I think we need to go on there with we need to go here because it's just... The rules are clear. From the beginning, the rule was you can have notes if you are at backstage. You can even consult with your advisors during breaks. But you cannot bring notes to the podium. Those rules were clear in the first debate. Those are the rules for all subsequent debates. However, I think it is also clear that when the camp of the Vice President asked TV5 whether or not they could bring notes, TV5 made the wrong, I'd say, advice that they could. And that is where we are right now. So we were hoping... Mr. Chairman, I'm just confused because TV5 also transacted with us, met with us a few times and never at any point did they say that notes were allowed. So I don't understand why the Vice President may have had a different information compared to all of us. No. Excuse me, What Madam. happened, Senator Excuse Poe, me, was that- Madam Senator. Excuse me lang, Hindi ho totoo yun. Hindi lang naman ikaw, Madam Senator, nagtanong. Kami nagtanong kausap Katunayan nga. Hindi kaya nga po, Mr. Vice President, Ako lang, bakit po saglit sa lang. inyo, Babae ganito ka, po? pero tatapusin mo lang ako, Huminga ako ng tawad sa amin si Lucci, sorry, kasalanan ko lahat. Oh, di ba ibig sabihin nun? Sinabihan kami na pwede. Huwag mo sasabihin na hindi kami nakipag-usap kay Lucci. Tama po yun, alam nyo. Siya na-dispensa sa amin. Sabi ko nga, ang maliwanag po is that in preparation for the second debate, we had 2 meetings. And again, it was clear to COMELEC as well as to the KBP that the rule of no notes was supposed to be observed for this second debate and also for subsequent debates. However, it is also true that the camp of the Vice President made a call to TV5, specifically to Ms. Lucci Cruz, and she gave the wrong information. That's basically where we are. Nobody's fault. So, Sir, who decides now? Mr. Mayor, just to clarify, all this was based on a series of emails that each candidate is sent at the end of every meeting. And we had asked for it to be transmitted twice. And we had asked after each transmission, after the second transmission of the emails, with the rules, everything. And we asked Channel 5 if it were allowed. And Ms. Lucci's exact words were, of course, it is allowed. And that's where the pickle is. As I said, I think Ms. Lucci has already apologized to the Vice President and to the camp. But can we go on now with the debate? Can we go on? I'll be presenting my documents. Can we have a happy compromise here? Sir, wag mo na lang gamitin yan. Diretso na tayo. Okay lang. If you read my memory, then you can have a press con after this and show the documents that were presented here. Para fair na. Matuloy na lang.
let's save the situation because... Alam mo, Tikong, naghanda ako dito na may babasahin ako. Bakit ako hindi pwede magbasa? Well, I said, I can understand that because it is not your fault. Nga. So nagdala ka dito, kami naman nag-o-object. But I want to go on with this program. And I said, a happy compromise would be for you not to use it. Pero, na lang yan, sir. Sorry. Ako, ito is a happy compromise. Kayo, gusto ninyo magpatuloy ng walang binabasa. Ako, gusto ko magpatuloy ng may babasahin. Pero pare-pareho naman tayo yung maharap dito. Ano ba ang diferensya? Di ba compromise yun? No, there's a misunderstanding here because I think everybody has explained and from that we can deduce that it's nobody's fault. So, kung ano... Alam nyo, sa isang debate, hindi lang naman yung mga alam natin plataforma ang pinapanood at pinapakinggan ng ating mga kababayan. Pati ang character ng isang leader ay tinitignan rin. Kaya ang problema kasi nito is we do not have the procedure or a modality where we can confront the authenticity of the report. I can only submit any document there and make it appear that it is true. Yan ang mahirap. And we cannot question the document kasi hindi man namin alam na there exists a document sa COA itself. Pero ako, ayun, as a matter of principle. Pero si Vice President Binay ay naging mayor ng Makati ng napakahabang panahon, naging Vice President. Sigurado naman ako, hindi siya kulang sa datos at kaalaman. At kaya na rin niya naman siguro to na hindi binabasa yon. There is an aberration here. I'm sure. If you allow the documents to be presented, there's going to be an aberration in the whole procedure. Excuse me. Ms. Lucci, we will finish this at 8 p.m. It's up to you when you want to start. If you want to take away from the commercials. Mag-uumpisa na po tayo sa ating programa. Tayo po ngayon ay magbo-broadcast na. Kung maaari lang pong manatiling nakaupo ang live audience. Salamat po. Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood. Hindi kami magpapahuli sa summer kulitan. Kaya please welcome Mark, Yasi, Pop, Andrew, and our summer foggy, Mr. Ogie at Nasir. This is Born to be a Star! When I met you in the summer, to my heartbeat sound, we fell in love as the leaves turn brown. We could be together better as long as skies all blue. You act so innocent now, but you lied so soon. When I met you in the summer,